One pass. Ready for instruction, sir. Okay, thank you very much. Para ilan yung absence? Nine ba? Tama? One pass, Before sir. you total actual is 53. So, siya bang wala? One po, sir. Pass. Yung pass. Okay. Sige, ilalanin muna kayong lahat para mamaya if ever na may tatanong ako, matawag ko yung mga pangalan ninyo. Asang karon na talog ka ng bodega? Yes, sir. Sa bodega po. Okay. Bakit itong walang video? Picture lang. Tungkol? Okay. Pag-video pala. Mag-check nga ako, kasi mag-change ako ng camera ko kasi magkakaroon tayo ng konting work. Check natin kung maririnig na ako. Naririnig po, sir. Narinig po, sir. Yes, sir. Yes, sir. Nanati ko kaya. Nakikita ba? Yes, sir. Yes, sir. Wala baliktad. Ano kaya ito? Hindi naman po sir baliktad. Hindi naman po baliktad. Mama. Tama. Sige muna natin Hindi naman, sir. Okay na, sir. Tama naman sa amin sir. Tama ba talaga? Sir, tama naman po. Okay po, sir. Tama. Ayos naman. Sa akin kasi nasa laptop ko baliktad. Ayun pala okay naman Dito lang pala sa tingnan mo ang gano'n kalaki kung saan ako. Para ma-adjust natin yung camera.
someone lead a prayer first? Sir, good morning, sir. Ano lang po, sir? Marker. Para sa amin, our Father who art in heaven, hallowed be your kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us, and bring us to the test, and deliver us from evil. Para sa Son, and Spirit, amen. So, thank you very much. So, please bear with me kasi this is, this is my first time to teach using Zoom, social media. So, mga po ako probably kasi hindi po ako sanay ng ganitong medium of instruction. Anyway, I will try my best para kaya nga I tried na magkaroon ng other device para magkaroon tayo ng at least board work because I cannot really present the lecture ng using PowerPoint presentation lang because we also need some computations and you need also to learn how to restrict the building plan. So, shall start now our lecture. Siguro mamaya kung magkaroon tayo ng konting delay dahil due to technical problem, please understand. So, we shall now start our lecture. So, nakikita niyo po? Is it okay? Yes, sir. So, our topic actually is the structural plan review. But yung structural kasi, kung isipin ninyo, halos wala tayong may pakialam sa structural plan. So, ang pinapakialaman po natin ay actually yung architectural plan, electrical plan, mechanical plan, and also the fire protection plan. So, the subject itself, yung name ng subject ay actually mali. It should be actually building plan review. So, ano po yung objective natin? So, at the end of the lecture, the students are able to read building plans, able to review or evaluate building plans in terms of fire safety, and for you to become, all of you to become plan evaluators. So, who among you are civil engineers or other fields of engineering and architects? Meron ba? Marcel, meron ba kayong classmate engineer? Last week, ano na lang po. Meron na, sir. Ilan ba ang engineers na nyo? Good morning, sir. Good morning. I already have details for graduate in civil engineering. Are you a licensed engineer? An electrician, Architect. not licensed. Licensed engineer ka? Ano nga yung pangalan mo? Already have been details, sir. Dilyosa, tama. Medyo choppy yung audio mo. Who else? Who else? Who else? Sir, medyo mahina yung sir. Sakdap ng audio. So anyway, going forward, it is really advantage na technical kayo or at least civil engineer or architect kahit electrical engineer because
dito lang sa party ng plan evaluator o chief ng party enforcement section. So, in lieu, with that, kailangan natin mag-training ng non-engineer to become plan evaluator. So, I hope you pay attention to my lectures kasi it will I will teach you how to become a plan evaluator and hopefully itong lecture natin hindi lang po ito for lecture but I will do activity will do actual building plan review or evaluation. So I will give you plans for you to evaluate. Then you will submit yung evaluate ng plano. Then it will be part of your grade. So I hope you will pay attention to my lecture now. During the evaluation, pag-submit mo yan, it will reflect yung kayo. Then by Friday, tatawag ako kung one of you, kaya mo to present your work. Is that okay? Yes, sir. Yes, sir. Actual na pag-evaluate. You can also ask the help of your office mates. But situation na if you present your output, kaya nyo i-present. Kasi pag hindi nyo na i-present ng maayos, so ito lang ibig sabihin niya. Diba? Hindi naman problema yung hihintay ng tulong. But situation na yung tumulong sa inyo, maturuan kayo. Cannot really teach you one by one. Hindi kaya ng face-to-face. Kasi sa face-to-face, ginagawa ko noon, binibigyan ko sila ng actual na building plan, blueprints, then ginugroup ko, then sila nagtutulungan, then ina-assist ko sila isa, nagagay ko sila on how to evaluate the plan. But in our setup, in our case, we cannot do groupings, mahirap yun. Diba? So, individual tayo. So, isa-isa kayo na hindi naman lahat kayo makakapresent, but you know, random nga, sabi ko sa inyo, so, pipiliin ko sa inyo kung sino ang yung work mo talagang service sa akin, keep one yung copy ninyo, yun ang i-present ninyo. Kasi pag hindi na binasa sa akin, makukulit pa yung ginawa ninyo. Diba? So, pasa nyo muna sa akin, then you present your work. Kaya sa ganon, wala na mawian. Diba? Anyway, let's go back. So what is building plan review? Reviewing and approving commercial and residential building plans for compliance with the building code and other applicable codes, structural, mechanical, electrical, plumbing, fire. So in our case, we will evaluate the building plans to comply with the fire code,
ganun ba? Sorry. Ako, sir. Kala ko na, ano na. Okay po, sir. Thank you. Thank you, Rona. Thank you, sir. I said, ang topic natin is building, structural strategy, but, this topic name is actually wrong. It's building plan review. Kasi wala naman tayong i-evaluate sa structural. Hindi naman tayo structural engineers or civil engineers na competent enough to evaluate the structural plan. So, there are different kinds of plans. May architectural plan, structural plan, mechanical plan, electrical, including architectural plan. So, all of those, ang tawag doon ay building plan. So, we will review building plan in compliance with the fire code. So, again, kanina pala hindi pa na formal information sa sarili ko. So, I am Chief Inspector Director Miraflor. I am the Chief Logistics Division of the R5 and the current City Commercial of the City Corridor. So, by profession, I am a civil structural engineer and also I am a registered master plumber. I am also an associate professor ng assistant professor ng PPSC. So I think this is my third or fourth batch na nagturo sa PAI. Pangilang batch na ba kayo? Tatlo ba o apat? Dito sa Bicol. Rona? Pangatlo po ata, sir. Pang-apat, sir. Apat. Lahat na nagpapait dito sa Bicol na handle sila. Obispo, di ba hindi na ito obispo? No, sir. Sa logistics ka lang na. Yes, sir. Akala ko. So, anong objective natin? At the end of the lecture, the students are able to read building plans. So, kaya nyo ba? Kaya, di ba? After this, we will know how to read the building plans. Then, able to evaluate, review, or evaluate building plans in terms of fire safety. And, dapat, after this lecture, sa Friday, pagkatapos natin sa Friday, building plan evaluators na kayo. Hindi na kayo mag-evaluate sa building plan. So, what is building plan review? First, reviewing and approving commercial and residential building plans for compliance with the building code and other applicable codes. Structural, mechanical, electrical, plumbing, fire. So, in our case, compliance with the fire code. No? Itong structural plan review, which is being done by the engineer's office or municipal office. They have civil engineers or structural engineers, as well as the mechanical plans. They also have mechanical engineers there. The electrical, they have electrical engineers, and the plumbing, they have registered master plumber or sanitary engineers to do the plan review for the plumbing plan. Then for the fire, we have the authority to evaluate the plan in terms of fire safety. We also do some review on electrical plans, but actually we are not the authority.
hospital. Move forward, so ito po muna natin yung device and implement rules and regulations ng fire code. Dito, rule 9, enforcement and administration of fire safety measures. Division 2, fire safety evaluation and inspection. Building plan review, inspection during and after construction and business routine inspection shall be in accordance with the citizen's charter. Section 9.0.2.1 building plan review. Letter A, the building plan evaluator shall undertake the necessary evaluation and review of the plans in accordance with the guidelines issued by the chief BFP for this purpose, indicating whether or not such plans conform to the fire safety and life safety requirements of RA 9514 or its IR. For this purpose, the fire safety checklist shall be used to facilitate the checking of the plan evaluated. The corresponding fire safety checklist shall then be submitted to the chief fire safety enforcement section or unit for review and recommendation to the chief, to the city or municipal fire marshal according to the jurisdiction. So, nakakita na ba kayo ng fire safety checklist? Ito po. Nakakita na ba kayo ng fire safety checklist? Yes, sir. So, later we will also discuss yung content ng fire safety checklist. But as of now, ginagamit na fire safety checklist natin ay yung balik sa old na fire code updated. Kaya yung ibang content ng fire safety checklist hindi na actually applicable with the revised IRR. I mean, yes. Moving forward, Rule 8, fire safety enforcers. Diba nalalit ko na rin sa inyo? Rona? Po, sir. Po. Nalalit sa inyo, diba? Tama ba? Yung kay sir, kahit delivery po, sir. Hindi ito, binililistor ko ngayon. Ano po, sir? Ito naka-flash sa screen. Nalilistor ko tayo sa inyo. Hindi po, Sa sir. fire code. Sir, hindi pa po ako. Not yet, sir. Not yet, sir. Hindi pa po ako nakapag-fire. Not yet. Kasi may ano kayo, di ba? May topic kayo fire code. Hindi pa po. Sir, yung nag-fire ko. Ay, hindi pa. Sa basics na mayroon naman yung ibang ano lang. Hindi lang yung Okay. Dapat sana nauna yung fire code. Before this. Kasi paano nyo maintindihan ng group ko kung hindi mo pa na katapin yung code, ano? Anyway, I will try to explain what yung provisions ng code in relation to fire safety enforcer for blood evaluators. Okay, let's move. So, evaluators, licensed architect or engineer, and shall have undergone and completed training for fire safety enforcement and other relevant fire safety procedures. So, are you qualified to become plant evaluators after the training? So that is why I'm here to teach you to become a plant evaluator. So
sa 3 days na ito, I hope na mas nyo at maging automatic ito. Halimbawa, ito tayo ngayon, licensed architect and engineer. Is it automatic that we can assign him as business plan coordinator? No, sir. 1 year in service natin na. Kailangan. Today. Yes, sir. Ka. I'm present, sir. Here can be designated administrator. No, sir. So what is the requirement? I have undergone and completed the first flight training of the DFE, the first enforcement. Diba, tingnan nyo yung letter A and letter C. Sabi dito, must be licensed architect or engineer. And shall have undergone and completed this flight training and biotech enforcement and other relevant activity training. So what is this this training or relevant biotech training? Okay. Sir. The hours, sir. The hours. Yung FO1, for the architect, FO1 siya, yung actor ng BFA, before designated as calculator or feature o VP, siya nakakalagan yung 40-hour training natin. Ano? Hindi niya ng automatic. Good. Decision to letter C, the city for marshal or municipal for marshal having the decision. The review, evaluate, and assess plan, study calculation, and education. The necessary environment, enforcement, and the environment evaluation sila the rate decision to the review of the permit by the office of the budget calculation that time and education in accordance with RA defined IRR. So, it is advantage to keeping on municipal farmer also because it is not, we will definitely rely sa municipal coordinator. So, paano kung mali yung pagka-evaluate ninyo, yung mali na yung napirmahan ng yung mga farmer dyan. So, kasi kalala yung municipal or city farmers terms of blood donation. Especially kung
The chief officer shall review the findings of fire safety inspector and recommend to the city municipal farmer shall have jurisdiction issuance of fire safety inspection certificate for occupancy or notice of disapproval. City municipal farmer shall have jurisdiction is either issue, abstract, or NOD, application in the Department of Appropriate Facilities. However, it appears during construction that the public establishment already occupied or operating a notice to comply shall be issued to the owner, administrator, occupant, and the procedure of full carting of this code shall be issued. 13. Testing and commissioning of fire protective and warning system of the building that is conducted by the installer contractor during inspection to be witnessed by the fire safety inspector. No abstract or occupancy shall be issued without submission of fire safety compliance information report. Kanina, ang requirement natin ay fire safety compliance report. Pag occupancy na, ang requirement na natin ay fire safety compliance and commissioning report. Understood? So, kailangan nyo kung maintindihan kung ano pagkakaiba niya, ano? Kasi eventually, yung nila require FSR. Nakakunik pa kayo isa, kutabag kapalo yun na sa gravity. Kasi isa na si JB sa gravity natin. The procedure for securing access for occupancy of the accordance Section after procedure instructor for occupancy, the city department certificate parking inspector, inspect, witness the city to the parking inspector shall prepare a document to what object or activity. The chief express review report of Division 3 party compliance report, Division and commissioning report, fire safety maintenance report. Ano po ang pagkakaiba nito? Ang pagkakaiba ng FSCR, FSCR, and FSMR. So itong FSCR, report natin ito, during application ng building permit, diba? Itong fire safety compliance requirement ito, Baka naka-open mic ako. sa application ng occupancy permit, tama? Ready?
ba? Ano mo lang yung kuya, oh. Yes, po, sir. Then, ano naman ito, party to maintenance report. Sa desktop ka na auto naman, hindi ko nagagamit na. Requirements during application ng business permit. Permit. Okay, no po that. Pero ang pinaka-important siguro sa mga gamit na galing sa ano, sa region. Outer to modified, declaration of the use, size and height are required to install any or combination of the following: wet, confined, then automatic, then automatic, then pursuant to Yung BGB standard kung dakol. revised Anak ko IRR, parang required to meet at the ano, message lang sa group chat. then practice compliance report of the future of for occupancy. Take note, Kung all, any or combination of the following. Yung residential ba required? electric pa nula CBA, kung wala sa GB. So, Residential building required pero of man DCR, ini so, ano man. aneng, Ay, right. Sulat na yung mga. Tulog kung mga ordinary station. Ito na ako baga. yung residential sa Rona, required ng FPCR, matawag kung tingin ko Yes, hindi na, sir. din na. Tapos, kanina sabi ni Sir Mel, Yung laptop kit yan, rotraot, nagamit Oh, pagpapatawag Ano ko yung hindi, ano? may camera, oh. Itong so, Tapuan. Ano na? Sa ano lang yan, hindi ko rin lang yung nagtapuan, tapahin, hindi lang siya nagtapuan. Estudyante ko yan. Yung ito kay JB. Oh, pagsulit na yung napag-aralan yan, kasi napag-aralan niya, yung old na, ano, contemporary IRR ng Newspaper Form. Huwag naman ka na rin yan. Pero may pata. So, is the residential building for CCR. Ah, Sabi niyo mga simulations nila. May may isang discussion mo na hindi pa nga rin required. nasa mo? Nakita ko kay sa duty. Sir, FSC ang residential building required. Ayan, kay Books. Ano, Sir Bong? Na James. Required ba? Hello? James? FSCR. Compliance report. Residential building are required. Malde, sabi. Yes, sir. Kay po, sir. One. Fire safety compliance report. Okay, mahila ka. Ang ito, Kang. walang problema. Kung residential building required. Required ba? Bakit? Required po siya sir kasi kukuha po siya ng building permit. Pero ano? Required ba? Residential? Al ini kanya nagray-ray signal. Kanina blackout ako digdi. Lahat. Editor, required pa? Fire safety compliance report. Fire safety compliance report, required pa residential. Yes, sir. Yes, sir. Building exercise baga, sir. Kung mga high-rise building, baga, sir, pwede yan. Mga, like, condo, Sino? Ito ba yan, Aneng? Aneng, ikaw yan? Ito na, Nagsalita? Sir Kariki, sir. Darius Kariki, sir. Okay. Oo, i-replicate mo lang suwali. So, Miss dyan. Alma Ditera. Required ba yung residential? So, kay JB, alam mo tan ano yung JB. Walang sagot. Yes, or no? Yes, sir. Yes po. Hindi naman ito. Sino ang nagsagot na yes? Lahat ba? Lahat? Karajit kay bubalik ka usap. Yun mo na lang. Sino yun mo? Peter. Anong sagot mo? Required ba, Peter? Peter John Bali? Yes, sir. Required po. Kasi po yung mga hotel and dormitories, kailangan siya, sir, any of itong tatlo, sir. Kaya kailangan siya ang residential po. Pero yung mga bahay, sir, hindi na po, sir. Hindi na.
Sino pa? Sino sagot? Sana na yung pagkatrot. Na nga. Tignan natin. Pagkain natin ha. Okay. All private and public buildings, facilities, and structures constructed. Altered or modified by reason, which by reason of their size. Walang by reason of their use size and height are required to install or combination. Abot ko itong mga duty, luin naman ang signal ko. Matagal na ito yung may So, ito, makikaw man lang siya. required, required. But, Anak niya, kulit pa kayo sa ngayon kanya. yan, ay Mapaisingan na ako kay PM kung pwede pag hindi sa mga duty kaya mapaisi ako sino na lang nire-require. kung pwede study Sino lang ako hindi. pag mga importante okay ni pero Yung kung residential, maaaring i-require, maaaring hindi. Aman, para kung Yung commercial naman, maaaring i-require, maaaring hindi. Halimbawa, commercial space, 2 by, 3 by 4. Ba, may nagtatayo din niya. Tapos gagawin lang tindahan. Halimbawa, bakery. Malit lang, pwesto lang talaga. So, require ba yan na PCR? Commercial yan, ha? No, sir. anong pwede sir? Ang hali sa Hindi. Ano na di si BA sa sabi? So, sino lang, i-require nyo. ini so ali talaga ni sa region Yung mga additional building sila sa tuya na required na Ano ganun para si ng sprinkler system, ng EDCAS, ng wet standpipe, and other system ng building, yung lahat na complex construction, yung mga building plans, mga high-rise paano ba ang kinawawala required lahat yan ng mga covered na? system na AFSS, yung sprinkler, EDCAS, required lahat yan. So required sila mag-sigit na dapat gabas na papel siguro kung pwede hindi so di ko lang tatawag sa iya wala di ba din ano ko PCR. Yung residential building, depende rin, di ba? Pwede yung required sa sila o hindi. kung may ano pa hindi ka lang Yung apartment, required ba sila o hindi? si para luto si Teo Pwede required po kata mo yan. wala tayo makaluto Kung mayroong kung yan na building, kung ang isang building na ina-apply for permit under fire code is required na mag-install ng wet standpipe system, automatic sprinkler system, and automatic fire detection and alarm system. Kung hindi naman yan Dragon ka pa required, piling sa helicopter na magkaroon ng ganitong mga system, huwag niyo po i-require na mag-submit ng FSCR. Aliwanag po ba? Yes, sir. Aliwanag na. Yes, sir. Kaya huwag kayong mag-require lang lahat, papatutunin nyo ng FSCR. Ano naman ang nililibig dyan? Halimbawa, napakaliit na kubo. Diba? Okay, moving forward. All existing private and public buildings, facilities, or structures covered by Para A thereof shall be required to submit fire safety maintenance report annually to the city municipal commercial service securing SSIC for certificate of annual inspection for two enterprises, unit license, operate, say So, dala yung fire safety compliance report. Tapos dito, one set of the PCR say na si Ardo hindi City Municipal sa kanya Corporation. ang nawalak dyan kanina Aming jurisdiction. Siguro na natin dito yung di City binuhusan Fire Director for Ayun by City, like di kanya ang nawalak dyan ang marshal doon. Ang tinatawag na City Fire Director. ato tigtaw ko na kay Joga so iba By the building owner, duly signed by the engineer architect of record and two si kanya solo na sa hindi fire safety Pinaurulit niya na pala sa mga
trupa niya kasi contain pag detailed design analysis of all fire safety Tas, naabot ako rin, features ano, installed in nagpililig the ng mga- together with research plans. Mag-itulong mo talaga sa kanya. The FSDR is a requisite granting fire safety validation May lakaw ka sa pag-ibig si Isbel. certificate. Kung yun na agad. Pinulit niya na kasi banggi siguro. So detailed design analysis. So kung hindi ka ayun ang talagang Ba't na-block out ka kanina si kanya? Kurang signal ang Zoom kanina. survey the engineer Kanya, architect di- di- operator to fire safety Nagagawang signal. certified as a Sabi type ko nga niya, criteria may baka parang hindi pa of all diligan. fire safety features Pag nagwara-wara ng digdig. are appropriate to promote fire safety. Sabi sa Arrange and joke, support hindi naman ako joker. device IRR and other applicable law. Sabi ko, yung bro, pag yaong pa, di mo na, tigil na. Prior to the Wara na, being joker treated na. occupancy, Ano sino pa man naman? then after 25 days, Paano siya? one set of FS PR, fire safety compliance and commissioning report, together with certification of good sign by the construction manager, administered by fire safety practitioners, certificated commercial institution by the owner. The FSCR shall contain a certification of the plan, certification prescribed in the FSCR for signature is once fully and certification saying additional compilation plan specification and design analysis of the status shall be reflected in the actual plan. The FSCR is a prerequisite for granting fire safety certificate for occupancy. So, kung hindi tayo marunong magbasa ng plano at itong FSCR o susubmit, so we will rely more on the fire safety practitioner. So, importante rin na at least marunong tayo magbasa. Kasi kung mag-rely tayo sa fire safety practitioner, probably hindi natin na marinig kung tama nga yung ginawa ng pag-practitioner. Although, the responsibility lies in fire safety practitioner. But hindi tayo dyan, hindi tayo dyan exempted sa liability. Ito yung unang tao katamahan dyan, yung fire safety practitioner. But then, at fire safety evaluator, dito it na i-review yung ginawa ng fire safety practitioner. The contractor, construction manager, or person in charge of construction, and his/her fire safety practitioner shall certify that all fire protected sites safety features indicated in FSCR for building permit, including emergency control, which must be approved by concerned authorities, have been properly installed or so we shall also certify that the building complies with fire safety requirements. RA 9514 is IRR. So, sa maintenance naman, kung yung existing na yung building, so annually dapat yung fire safety practitioner o yung maintenance officer nila, the safety officer, shall see to it na annually i-inspect and tawag dito, i-inspect niya at pinapatakot niya yung test, i-inspect niya yung test. So, in that way, we will even without going to the establishment, checking the system, alam natin na yung system nila is working because of the annual maintenance being conducted by the fire safety officer to the So ito yung report FSCR, requisite sa FSEC, FSCCR, requisite sa SSID for occupancy, FSMR sa business permit,
certificate of annual inspection, being exercised to operate, other permits, exercise. Then the content, the number of submission, then the attachment. So, move forward. Only fire safety professionals issued with certificate of competency. The officials allowed to verify the certified SSCR, SSCR, and SSMR. Issuance of the official is pursuant to unit guidelines. Batayin na lang ito sa fire code, ano, para maka-expect tayo ng proper lecture natin. Ano pa lang ito, introduction pa lang ito. So we will have an idea kung ano yung gagawin natin. So, this is the format ng PCR. Nasa fire code naman ito. Sir, may question po ako. Sige, ano yung question mo? Sir, yung FSMR, kasama ba sa suspended na for submission? Wala pa tayo kasi wala pa tayong agreement sa party practitioners. Only party practitioners can sign yung SMR. Today? Yes, yes, sir. Ano ba? Ako, sir. Actually, sir, meron tayong suspension na in-issue, yung national. Pero about 6 months na yung nakalagay, nag-lapse na siya ng June. Pero nagka-COVID, siguro hindi na trabaho yung objective nila doon. Wala pa naman further memo for that. Ano kasi sir, ang sabi kasi sir, na so balita pa lang ay ano pa lang, hindi ko ma-confirm kung may memorandum talaga na yung FSMR talaga is suspended o kasama doon sa FSCCR. So, may pwede pa pahingin ng memorandum. Balikan, i-review ko po. Bigyan ko po kayo. Okay, pasang na lang po. Ako sir, yung slides mo po sir, hindi po gumagalaw pala sir. Hindi gumagalaw? Gumagalaw na ba? Gumagalaw naman sa amin, sir. Yung electronic mo ang problema. ano eh? Gumagalaw naman daw. Aneng? Okay na, Aneng? Aneng? Check ko pa po sir, check ko pa po. Sir, excuse me, sir. Gumagalaw. Mahina ano dyan, internet connection, Aneng. Sir, excuse me, sir. Sir? Yes. Sir, pwede kong mag-break. Tayo, tapusin muna natin ito. Ako nga, ano na rin ako eh. Gutom na rin ako. Thank you, sir. Ito lang na sa topic na ito. Sa fire code. After this, ibang topic naman tayo. We will go directly to the building plan na, hindi naman review kasi how to read building plan muna tayo. Familiarization of the different types of drawing. Kung sino naman na ito, basta ito yung content na tingnan nyo lang sa fire code. Kailangan, baka may importante tayo dito. Itong statement of the public standard view. Ano itong structural requirement separation of living spaces? Ano ba ito? Sino may idea ito? Ano ba ito? Separation of living spaces? Compartmentation. Structural requirement separation of living spaces. Kung dahil kayo yun din masuk yan.
Sir Miraflor? Yes, yes. Sir, yung sa structural requirements, separations of building spaces, yan ba yung compartmentation? Hindi, hindi. Salamat, sir. Structural requirements ito. Sino may idea? Sino may idea? Separation of building spaces. Sino may idea dito? Anay, ano idea mo dito, Anay? Wala? Wala nga idea. Anay? Negative, sir. Sino may idea dito? Structural requirement. Firewall daw po, sir. Wala. Ito natin. Okay. Kaya sa inyo natin para at least ito man lang na FSCR. So FSCR can contain among others the following short project description. Halimbawa, proposed 2-story residential building or 2-story commercial building, state of codes and standards used in the design. Marami ang pwedeng ilagay dito. Building codes to building codes, structural code to the Philippines, and others, fire code. Kasi yung particular like this feature, building classification and construction materials use. Anong kalagay dito? Sabi natin 2-story reinforced commercial building. Reinforced or building classification, 2-story, kung hindi siya reinforced concrete, steel structure. Ano ibig sabihin ng reinforced concrete? Ano yung fire station nyo, that's considered as reinforced concrete, di ba? It is the combination of concrete and reinforcement bar. That's why it's called reinforced concrete. The every hazard contains incompatible with security functionality accepted if design is performance based. Ano ba itong performance based? Ina-idea kung anong performance based. Yun sa Yarena, anong performance based? Yarena, performance based. Marinda, andyan ka pala. Marinda, Engineer Marinda. Andyan ka pala. Yes, sir. Video chat, sir. Unstable. Anong performance based? Sir, para sir yung actual na pagkakamit, sir. Based, yung design base, sir. Sir, idea. Ito ay hindi ng performance based. Wala? Sir, idea lang, sir. Yeah, okay. Yung strength, sir, ng material, for example, sir, ko, sa heat, kung gaano siya katagal sa init, bago siya nasira. Probably.
performance base, Soriano, naka-landscape, naka-portrait si ano eh. Kaya cabinet yung video ni Soriano. Ano yung performance base? Buras, dalawa kayo dyan. Sino ang estudyante natin dito? Si Buras o yung katabi? O ito ako, nakalalawas. Sir, andito na sir. Dito video, hindi picture. Galang. Galang. President, Yan, sige. Video mo, video. dalawa po kasi ang ano ko kasi gadget. Yung isa naka-video, yung isa po, Alam ba? isa. Anyway, okay. Ano ba yung performance base? Sino itong BFP R5 na test natin? Hindi. Sir, Sino itong BFP R5 na test hindi natin? ko sir malalaman kasi Sir, para training brio na sir. At sir, Briones pala yun. Sir, ano kasi sir yan? Monitoring lang sir, sa monitor lang. Wala kasi audio sir. Saka-video. Okay, guard. Opo sir. Thank you. Paano yung performance base? Siguro sir, yung pyrometadang properties. Air, land, air, sea. Okay, ginagawa ko ganitong tinatanong ko kayo para mag-instill sa utak ninyo, ano? Kasi kung hindi ko kayo tatanungin, hindi mag-instill at hindi mag-instill masyado sa utak ninyo. Ang ibig sabihin po ng performance base, dinisign mo yung building without complying sa code. Without complying sa code. Possible ba yun? Possible ba? Without complying sa code. Performance base ang tawag dyan. Mayroon tayong dalawang klase ng pag-design. Sorry, asan na yan? Number one, the code base. Sabihin, code base, rely on the code. The design parameter is based on the code. Halimbawa, building, as a structural engineer, to be safe, I adapt the natural structural code of the Philippines as basis of my design. Now, may mga buildings kasi na even without using the natural structure of the Philippines, kaya nilang mag-stand ng bawa ang natin pag-7 for 2 earthquake, kaya nilang mag-stand ng hindi nila sinunod yung code. So, nagbasa sila, maybe in their own experience, performance basis ang tawag doon. Sa certificate ko, Hindi kasi sunod sa code. Naintindihan? nagraray ako. Gamit man lang nagraray. Bigyan ko kayo ng example. Noong mga panahon, walang code, di ba? Marinda? Yes. Sir. Gusto Ano ko ang na. hindi code doon? Katanggalan. The later
isang part ng buhay ng tao, dahil sa experience natin, saka lang nag-shortcase ka ng mga code na yan. So, wala. Ano ang nagiging parameter noon ng mga tao sa pagtayo ng bahay? Number one, yung experience nila, di ba? Experience. Dinaanan sila doon ng malakas na lindol. Diba, 7.6. Nag-iba yung bahay nila. The next time, gagawa sila ng bahay. Sinisip rin na mas malakas, tumawag ka yung 6. Nagkaroon naman ng lindol, yung ginawa nilang bahay, nag-crack pa. Meron pang mga dami. Gagawa naman sila ng bahay na mas mawiwistan pa yung mas malakas na lindol. Until such time na yung pinakamalakas na lindol na doon, na tumama sa kanila, sabi natin, for 300 years return period, 500 years return period, ang pinakamalakas sa kanila ay 7.2 magnitude, or 8, sabihin pa natin, exaggerate natin. Yung building nila na tinayo, hindi na kayang dibatiin ng magnitude 7.2 or 8 magnitude direction. Wala silang sinunod na code, di ba? Wala silang sinunod. That's called performance code. Naintindihan? Naintindihan po? Sir, yes, sir. Yes, sir. Paano natin yan sa fire? Especially sa, sa means of defense. Paano natin yan ulit? Sabi dito, hazard of contents in composable including fire scenario adapted if design is performance based. Kaya nga nakalagay dito, including fire scenario. Ibig sabihin, ina-anticipate ko na kung ano mga possibility o possible na mangyari. And with that, mag-iisip ka ngayon. Halimbawa sa means of egress, you can without following the code, fire code, gagawa ka ngayon ng paraan. Kung ano-anong paraan. Lalagay ka ng napakawang isip. Lalagay ka na, bibili ka ng fire truck na hindi naman required code. Diba? Parang gano'n. So, yun po ang tinatawag na performance code. Hindi siya, kasi, alam nyo class, sabi nga, safety is beyond the code, right? Okay, mas okay pa sa atin maging overdesign, huwag lang underdesign. Tama? Safety is beyond the code. That is why, hindi ibig sabihin na if you comply the fire code or the other code, hindi na kayo magtulog. Kasi a-guarantee na pag comply mo yung fire code data, hindi ka na masusunog, hindi na masusunog sa dulo mo. Sa tingin ninyo, is that a-guarantee? Di ba data? Dato. Data. Naintindihan po? Yes, sir. Alam na yung performance rate sa code base, ano? It's not a guarantee na pag sinunod yung fire code, hindi naman sinunod sa code code. Walang, hindi yan that is why, meron tayong tinatawag na performance rate. Another option. But the bottom line here is, you can prove na
yan na area na yan, building na yan, pag magkaroon ng sunog, lahat na tao dyan, makakapag-evacuate. Yan na content na yan, kapag nag-start ang sunog, masusuppress agad. That's called performance. Occupancy classification, alam niyo na yan, anong occupancy classification, di ba? Structural requirements, separation of buildings, yung kanina saan natin. Structural requirements. Yung firewall, may structural requirements din yan. Alam niyo yung seismic gap? Alam niyo yung seismic gap? Jerry? Septic duct din. Hindi ko sila masyado ng septic duct sila. Seismic. Pag sinabi mo kasi seismic, ano yan? Lateral fault. Earthquake, kung madaling sabihin. Seismic gap. Marinda, explain ko nga kung anong seismic gap. Sir, yung may mga dalawang building, sir, may parang gap siya, sir. Hindi siya nagdikit yung building, sir. Para pag earthquake, hindi siya yung lobby tapos ka doon siya sa kabila, sir. Ano ba? Dilyusa, engineer Dilyusa. Yung seismic gap. Ano seismic gap? Sir, siguro yung pattern niya ng sa lintel cell ko. Yung seismic gap po, ito yung separation between building. Lahat ng building, ito constructed na may gap siya at least sabihin natin 2 inches or 4 inches depende sa taas ng building. Now, because of the earthquake, sa lateral fault, diba, the tendency of the high-rise building is to create sideward. Diba? Nag-duplicate siya. So, iba-ibang building, iba-iba rin yung behavior niya. Yung fingers ay yung medium rise at saka ito yung high rise. Ang frequency niya, pag nag-lindol, iba-iba ang frequency niya, diba? Tatamaan siya. So, kung wala siyang gap, magkalikit siya, anong mangyari? Magkakaroon ng pounding. Ano yung pounding? Diba? Magtatamaan yung building, diba? Magtatamaan siya. So, it is important na meron siya at least, depende sa height kasi. May tinatawag tayong story width, yung pag-move ng building. So, ang building dapat at least, pag mga residential two-story, mga 2 inches, dapat may distansya ang building to building. Yung kapitbahay mo, kung bumibig sa iyo, bawal yun. Dapat meron siyang yung firewall ng bahay ng kapitbahay mo. Dapat may awan siya. That's called seismic gap. Para pag nag-lindol, yung dalawang building hindi magtamaan. Kasi kung magkalikit siya, sa ibang building yan, ito malakas yung sway, ito mahina. Magtatamaan siya, that's called pumping. Naintindihan ako. So, yan ang structural requirement. Yes, sir. Separation of building. Usually sa mga ano yan, firewall, sa topic na. So, 38 description, base of design, number of feet, value distance, shift calculation, maybe project shift calculation, mamaya, baka i-discuss natin ito, time shift analysis, start operating system. So, marami pa. So, design criteria ng Spindler,
Right, sir. I-discuss niyo ito mamaya. Later sa mechanical plan, detection alarm, so on. So, break muna tayo. Actually, ano lang ang ito? FSCR, FSCR, So, ito ba? 10 minutes break tayo. Sir, last night, 10 minutes break kita. Time check, 10:22. 10:30. Balik po kita. Night. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Ito ba? So, pay attention na. Kailangan yung especially yung non-engineers, kailangan yung matutong yung magbasa ng plano. So, this is the part kung saan tuturuan ko na kayo paano o maging familiar kayo kung anong klase ng mga drawings or plans na sinasubit sa atin. Move. Review a building is environmentally regulated. Closed space. It begins with an structure but turns out to be built in the world of material reality. Building is designed to offer some spaces for use. Support and protect those spaces, foundation, structure, and enclosure. Their walls, roofs must be designed. To access those spaces, horizontal circulation and vertical transportation must be created. To propose a good environment and services to the spaces, heating, ventilation, Mga lollipops. plumbing, and electrical electricity. To have a safe environment, fire protection system is used for the building plan. To design a building, propose spaces or need to arrange those spaces based on the occupancy characteristics, to communicate the compartments, and to offer a comfortable and safe environment. So basically, we design a building depende sa purpose natin, ano? Depende sa purpose and use. Of course, we design a building into it when we use it to feel comfortable and safe. When planning a residential house, so we get the service of an architect or an engineer, and whatever requirements yung gusto natin, we tell the same to the professionals, and the professionals also comment or suggest to us kung ano yung tama based on the code. But basically, depende yan sa kagustuhan natin. Ano? Di na pa din. Building can have different layouts and different Sabi ng video kapag plans to integrate system to meet their original requirements. Even though various ingress systems can be code compliant, yet they will perform differently in their evacuation. Some may lead to a shorter evacuation time, some may prevent occupancy safety. In any type of plan design, there are always some critical spaces which will make the effective circulation. No matter how those spaces are blocked statically or dynamically, an appropriate configuration of plan design will still provide better evacuation. Therefore, different kinds of layouts can be prepared in their evacuation performance. Now, this is the common type that we use to build the structure. Number one is architectural drawing. What is architectural drawing? Number two is structural drawing. Architectural plan.
plumbing and sanitary drawing, electrical drawing, mechanical drawing. Meron pa nga dyan, sa electronic, may fire protection plan. But itong limang ito, yung basic, yung common. So, ano ang ibig sabihin ng architectural drawing? Architectural drawing is type of drawing with a complete view of building. It describes the location of the building and where to place every part of the building, etc. It holds many other drawing sheets of different names, such as plan, location, section. So, Rona, ano ang pagkakaintindi mo ng architectural drawing? Rona? Sir, yes sir. This type of drawing gives a complete view of building. Very good. Hindi ko sabihin. Onward. Onward. Ano ang nagalaw ko sa yung pagkakaroon? Feeling ko sir, so mga pag nagapalibong araw sir, na nagpapalibo sa mga architect. Yun, so, architect ang nagbibo. Feeling ko lang sir. Ito yung common na, naiintindihan na tao. Kasi Yung specifications ng building, sir. perspective, outline, di ba? Diyan man ka ang sira. Pero yung structural drawing, mahirap din intindihin kasi hindi na kayo o architect and format. Basta rin yung mga gamit na. Mga papers Right. na Sir, in short, ang architectural drawing, so simple lang na dahil sa yung schedule pa. short times lang. Yes. Aesthetic and building. Ano ka daw? Discuss Bungkuli na lang, bungkuli. it for the one. Kung madyo si Pepe. Para mo, May documentation. Kay Puno. sabi ang, Kay Puno. Sa mga Singapore. mag-queen yung mga sa mga manalig. Panakalib si JB na para si JB Lig. Diba? Nakikita nyo? Ino-open ko yung Kaya AutoCAD. nasabihan ko na lang. sa group Nakikita chat nyo na- ba? Last, nakikita nyo na? Yes sir. Yes, sir. Basta pasin na. Tapos na ito. Lahat, nakikita nyo na? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay. So, inopen ko po yung application, I-explain ko sa inyo, kung face-to-face sana, bibigyan ko kayo ng plano, and blueprint plan, pero, sa ngayon kasi hindi possible, kaya, so I see to it na ma-discuss dito sa inyo, kaya, through this AutoCAD, ito yung naisip ko para ma-explain ko sa inyo ng mabuti. So, anong nakikita nyo? Isa, anong nakikita? Building. Effective, sir. Ha? Effective, sir. Perspective, okay. O, nakikita na ng lahat? Nakikita na ng lahat? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Nakita na po. Okay, very good, very good. So, let's proceed. So,
Basically, the first page, the first sheet of the plan is included yan sa architectural plan. Kita nyo, perspective, may site development plan, may vicinity map, so ay part ng architectural plan. Naintindihan? And later, we will discuss one by one yung content ng excuse me, architectural plan. So, ano nakikita ninyo? Plot plan. Nakikita ninyo yung plot plan? Yes, sir. Yes, sir. So, ito yung normally nakikita at naiintindihan ng mga ng common na tao. Ano? Yung floor plan. Kasi basic naman ang content nito. You will see the floor plan kung ano yung use. Ang tawag ito, classroom. So basically, alam niyo na yung kung ano ang classroom, di ba? Ito, alam nito kung ano ito. Kasi, Bon. Rona. Rona. Hagdan? Hagdan. Opo. Hagdan niya? Sigurado ka? Parang sir na, kasi parang natanong ko yan dati kay na BNDS eh. Parang hagdan po ako yan. Ito, ano din mo ito? Bathroom? Bath? Okay. So ito, kailangan din malaman ninyo kung ano yung mga symbol para maintindihan nyo kung ano ang binabasa ng plano. Ito, ano to? Dito na, sir. Sana. Yung may gawin. Ito, anong symbol ito? Door, sir. Sir, door yan. Door. Okay. Tingnan natin kung ano mga symbol ko dito. So, ito yung floor plan, ano? Included siya, part siya ng architectural plan. Then the roof plan, the third floor plan, part pa rin siya ng architectural plan. Maliit ba man masyado? Maliit ano? Mamaya, i-discuss natin yan isa-isa. I-zoom ko na lang. Then, also this one. Sorry. Itong elevation, also part of the architectural plan. Section, part of architectural plan. Then ito rin yung schedule ng doors and windows, part ng architectural plan. Actually, marami ang part ng architectural plan. Especially yung mga detail. Halimbawa, detail ng ceiling, part pa yan ng architectural plan. Halimbawa, kung may cladding yan, ilalagay pa dyan. So, halos walang limit kung ilang pages ang architectural plan. Depende kasi, especially pag mga government projects, ang architectural plan, sudah detail talaga siya kasi yun ang kailangan na sundin ng mga kontraktor. Pero yung mga sa private, lalo na yung mga residential, yung basic na drawing lang na requirement ang linalagay dyan. Pero yung mga government project, talagang detail, pati detail ng stairs, kung ano ang handrails na ilalagay, kung ano ang klase ng ceiling na ilalagay, kung ano ang mga bulbs na ilalagay dyan, and yung mga fixtures na ilalagay na kamitin sa architectural.
So let's go to structural drawing. Its name describes about it. It explains everything about structure, such as strength of different parts of structure, structural material, placement, grade and size of reinforcement, etc. It also contains many other named drawing sheets inside it. So, anong pagkakaintindi niyo ng structural drawing? Karike? In your own words, anong structural drawing? Anong nakalagay dyan? Anong content dyan? So yung structural drawing, sir, na pwede ko na kaya paliwanag siya po yung datong about sa building, yung structural, yung explanation or details of the building. Is that yung size, kung anong gagawin ng materials, anong halimbawa yung semento, ay yung pagdano ng poste, kung ilang bakal, anong size ng bakal, that's all, sir. Okay, thank you. Peter. Sir. Marinda. Structural drawing. Yes, sir. Anong structural drawing? Okay, sir. Yung structural plan. Ano ang content ng structural plan? Yes, sir. Yung mga materials, sir. Yung RSD, yung dimension niya, kung anong kailangan. Yung strength niya, sir, para dun sa design ng building, sir. Then yung mga concrete. Sino pa? Then, Engineer Deluta. Yes, sir. Fire training Deluta, di ba? Yes, sir. Strength of material, sir. Particularly, size and length of Sige, anybody can give the complete definition, at least man lang yung content ng structural drawing. Volunteer. Wala. Aning. Sir, Aning, ano? sir, yung structural drawing, sir, kasama dun yung halimbawa may second floor slab. So, nandun yung details ng slab, paano nagawa. Okay. So basically, yung structural drawing, ang kasama niyan, number 1, foundation plan, di ba? Foundation plan. Paano itatayo yung building kung walang foundation plan? Yung floor framing plan, di ba? Ground floor. Yung second floor framing plan. Yan ang buto ng building. Hindi tatayo ang building kung walang buto. Diba? Tayo, yung buto natin, yun yung structural natin. Diba? Sa tao. Yung flesh natin, aesthetic. Yung mukha natin, nagwapo, aesthetic na lang yan. Architectural yan. Naintindihan? Naintindihan po? Yes, sir. Yung natin, sa loob na nagkatawa natin, yung mga system na yan, yan yung nagiging komportable tayo. Yung mga systems na incorporated sa building. Halimbawa, elevator, etc. So, ganyan yan. Kung sinabi mong structural drawing, yan yung compose yan ng structural plan, kagaya ng foundation plan, framing plan, design ng roof, roof truss, yung schedule ng beams, yung schedule ng columns, yan. Hindi tatayo ang building kung walang structural plan. Pero yung iba, kahit walang structural plan, kahit walang plano, nakakagawa ng building. Diba? Wala nang design pa. Mga foreman, kasi marunong na sila.
Kala nila, kung nakapagpatayo na sila ng building, applicable na yun sa lahat na klase ng building. Ano? Pero no, the most important aspect, the most important, consideration in constructing a building is the structural plan, structural design. Without it, sabihin natin mahina ang building mo. No matter how beautiful is your building, no matter how complex is your building, gaano man yung kataas, without structural design, kakabahan kayo. Kasi hindi kayo confident na it will withstand an earthquake or other natural calamities. Nakikita nyo na sa screen? Ano na nakikita nyo sa screen? Nakikita nyo sa screen? Maliit, sir. Yes, sir. Maliit. Ano na nakikita nyo na palagi ito? Ano nakikita nyo? Foundation plan. Foundation plan. Ito na yung susundin ngayon ng builder. Tatayo, magsisimula na siya magtayo ng building. Ang basis niya, foundation plan. Ano ito? Ano ito? Kudradong ito? Ito. Combined puting. Combined footing. Ito. Ano ito? Kudradong ito? Isolated. Isolated footing. Anong footing? Anong footing? Parang base ng foundation. Foundation. Yung buhok, sir. Buhok. So, lahat ng bagay kailangan ng paa para tumayo, including the building. Diba? Walang footing, wala kayong paa, paano yung patayo? Kailangan natin ng foundation or yung footing. So, basically, di naman natin ito kailangan review sa plano. Kaya nga mali, sabi ko nga sa inyo, mali yung title ng topic natin, structural plan review. Imagine, kaya nyo ba itong review? Kung hindi ka engineer, maiintindihan ba yan? So, mahirap, di ba? So, basically, i-explain ko ito sa inyo para maging familiar kayo kung ano ang iba-ibang klase ng plano. Tapos na tayo sa architectural. Now, ito naman, structural. Ito ang part ng structural plan, foundation plan. Itong ground floor framing plan, actually, ito ay grade beam. Ito, sa baba niya, sa foundation niya, ito ay tinatawag na tie beam. Tie beam. Ito naman, ground floor framing plan, ito naman tinatawag na grade beam. Ibig sabihin, nasa ibabaw siya ng, o hindi siya above, immediately above the footing. Ito kasing tie beam, this is placed immediately above the footing. Itong grade beam naman, this is placed on the grade or a little below the grade. Anong grade? Yung lupa, natural grade line. Yung lupa, yung natural grade line, ibig sabihin, hindi pa siya dinampingan, di ba? Hindi siya dinampingan. So another part of the structural plan, ito, second and third floor framing plan. Typical daw siya, typical. Ibig sabihin, yung second and third floor framing plan niya, parehas. So you can see here, ito ano tawag dito? Itong portion na ito. Itong part, itong element na ito. Ano to? Ano to? Ano rin ito?
Makikita nyo ito, na linyang ito, GB1. Yan ang label ng beam na ito, or girder. Diba? Yan ang label. Anong use nitong GB label na ito? May use po yan. If you will go to the schedule, and then yan, makikita nyo yung size ng beam at saka yung reinforcement ng beam. So makikita nyo ngayon, ang size pala ng beam na GB1 ay 350 mm, yung width niya, ito, at saka yung height niya ay 550 mm. Naintindihan po. Another part ng structural plan, ito, or framing plan, kita nyo dito, may label siyang FQ1. So, malalaman nyo kung ano ang materials na ginamit dyan. Diba? Malalaman nyo, anong FQ1? Tingnan nyo ito, FQ1, yan pala ay truss. FQ1, yan pala ay truss. Ano naman ang materials na ginamit sa truss? Ito pala ang ginamit dyan ay angle bar. Angle bar. Tapos pala, ang roofing pala, ginamitan ng C4 lens. So basically, alam nyo na yung type of materials na gagamitin during the construction. So part also ng structural plan, ito yung mga schedule of beams, schedule of column, schedule of stairs. So malalaman nyo rin kung anong klaseng stairs ang gagamitin dyan. Yan ba ay steel ang gagamitin? Konkreto. Dito nyo rin makikita. Makikita nyo dito yung yield strength ng bakal. Anong klaseng bakal ang gagamitin niya? Gano ba katigas or anong strength ng concrete dapat na gawin? Itong yield strength niya, tawag ito yield strength, ito yung grade ng bakal. Ang bakal ay may tatlong grade, grade 33, grade 40, grade 60. Ano naman yung ibig sabihin niya? Yung grade 33 ay structural grade, yung grade 40 ay intermediate grade, yung grade 60 ay grade. Yung lang pa rin. Ay ko na. Pare-parehas ang size niyan, pero yung lakas niyan, magkakaiba. Ibig sabihin, kung ang 200 sa 30 MPa, kung i-convert na ito sa English, that is grade 33, that's unit 30,000 PSI. Alam mo yung PSI, ba? Yung force. Yung force. Kailangan nyo ng 33,000 PSI dito kasi sa kongreso ito sa bakal ito. Nakikita nyo ang cursor ng ng mouse? Sir. Nakikita nyo ang mouse? Sir. Kailangan nyo ng 33,000 PSI na force bago yung rebar ay mag-yield. Ibig sabihin, iba yung bakal natin ay bilog, di ba? Bilog siya. Kapag tigpul mo siya, yung both ends, pag naabot na yung 33,000 PSI, unti-unti na po siyang nailin nyo ang balikutsa. Ito mga akik kita. Balikutsa baga, nailin nyo dako. Nailin nyo dako. So balikutsa baga kayo ito mga akik kita, kumbunguta. Pag nasobrang takipod mo, tataho baga, nagsasadit. Ano daw? Naulat, sir. Ano? Until such time na maputol ito. Diba? Until such time na maputol. Ibig sabihin ng yield strength, sa bakal, pag naabot niya ang 33,000 PSI, pag tigpul mo yan both ends,
unti-unti na po siyang madideform na siya. Unti-unti na liliit sa gitna. Pag naabot niyo naman yung ultimate strength niya, sabihin natin ang ultimate strength niya na ay 414 MPa or natin 60,000 PSI, that's the time na mapuputol na yung bakal. Naintindihan? Ito naman, ano naman itong FC, compressive strength ang tawag dito. Compressive strength, 3,000 PSI. Ibig sabihin, kung ito yung slab mo, o konkreto, nakikita nyo itong cellphone to? Nakikita nyo? Yes. Okay. Yes, sir. Kapag in-apply natin yan, paano ba yan ma-achieve na 3,000 PSI? Depende po yan sa halog mo, sa cement, sand, and gravel, and water ratio. The lesser the water, the better. Ano, kasi tawag ito, 14. Cepat. hindi siya magiging malabnaw, diba? The more the cement, the lesser the gravel, so the stronger the concrete. Naintindihan nyo? The lesser the concrete, the lesser the cement, greater yung, marami yung buhangin nyo at nakabaybay kasi at graba kasi nagtitipid kayo, tapos napakarami pa ng tubig, ibig sabihin, yung compression nyo, mababa na ngayon yung compression nyo. So, ang ibig sabihin yan, yan ang designed na compressive strength ng concrete na gagamitin ko sa pagpapatay ng building ko. Halimbawa, yan ang ginamit ko, ito yung slab. Pag nag-apply ako ng force, pag inabot ng 3,000 PSI itong force, na in-apply ko dito, sa slab na ito, that's the time na magka-crack na yung slab or beam. Naintindihan? Naintindihan? Sa mga high-rise building, ito kasi medium rise lang ito, sa mga high-rise building, may designed concrete strength na inaabot na 10,000 PSI. Usually 4,000, 5,000, 6,000. Pero yung mga special structure, kahit 10,000 PSI meron. So, naintindihan na yung structural. So, ano rin yung use ng structural sa building plan natin, sa building plan, in terms of fire safety? Sa structural plan kasi, meron tayong detail ng stair. So, from here, makikita nyo rin kung ano yung width ng stair, kung ano yung height ng riser mo, at yung width ng stair. So, pag hindi mo ito nakita, sa architectural, hanapin mo siya sa structural. So, may use pa rin ang structural. Pero definitely, hindi structural plan review ang ginagawa natin. Hindi structural plan review. Kung hindi, building plan review. So, maliwanag na po itong structural plan. Maliwanag na po. So, plumbing and sanitary drawing. This type of drawing shows the location of sanitary and water supply piping and fixture and how to connect every fixture, etc. Rodel, ano yung sabihin ng sanitary and plumbing drawing? Sir, yan yung tubig ko, yung patubig ko. Saka sir, yung kung paano ko lumalabas yung mga dumi, kunyari sa CR po. Yun po yung plan. Okay, typically, yung plumbing, compose siya ng water supply and
sewer plan. Yung water, yung potable water na pumapasok sa drain po natin, di ba? Yung sa sewer naman, yun yung sa kubeta, yung sa CR natin, hanggang makapunta ng septic tank or SPP. Then, may storm drain plan pa yan. Ibig sabihin, yung sa bubong natin, paano lalabas yung rainwater from the roof hanggang makalabas sa street. Included yan sa plumbing. Nakikita nyo? Anong nakikita nyo sa sa screen? Rudy, anong nakikita mo sa screen? Sir, comfort room, sir. Comfort room. Tignan natin dito. Sabi dito, clean water line system layout. Clean water. Kita mo to, ito yung tubo, di ba? Itong blue ito yung tubo. Yes. Dito, ano ito? Anong symbol ito? Rudy? Sir, Symbol yan. Faucet, sir. faucet. Poste. Faucet, sir, faucet. Dito mo makikita yung layout ng tubo. Ng clean water pipe. O ito, ano ito, Rudy? GB. Sir? Ano ba yan? Valve. Gate valve. Valve. Gate. Ito, ano ito? Control valve. Check valve, di ba? Ito, ano to? Check valve. Ano to? Paano? Meter. Yan, dapat dinagay niya, WP. Actually, pump lang ito. Dinagay mo water pump. So ito naman, ano to? Itong bilog na ito. Sabi dyan, 3/4 diameter GI pipe, riser. Ibig sabihin, pataas ito, di ba? Pataas. Ito naman, 1/2 PVC pipe, down feet. So, from the water district, from the water source, papasok siya sa building. So, may water meter siya dito. So, basically, yan ang, plumbing plan. Naintindihan na po ang plumbing plan. So, at least, magkaroon man lang kayo ng, maging familiar man lang kayo kung ano yung plumbing plan, no? So, part of the plumbing plan is also the drain, waste, and vent system layout. Police. This is also called sewage or sanitary system layout. Ibig sabihin nito, saan pupunta yung halimbawa, si Lodi nag-ihi, sinilodi yung ihi niya, saan ngayon pupunta yung ihi ni Lodi? Ito yung tubo ngayon, yung tubo, diba? Sanitary layout yan. Hanggang makapunta siya dito sa septic tank. Naiintindihan na po kung ano ang sanitary layout. Ito nakalagay po dito, iba niya kasi waste and vent drain. Ito storm drain. Ibig sabihin, spout ito, galing sa roof, bumaba siya, meron siyang catch basin. Yung catch basin, connected pa sa isang catch basin, iba pang catch basin, hanggang, sana. Wala na yung isang sa mag-informate. Wala, supposed to be dapat may termination dito. Ano ba, from here, going outside the street. So, part also ng planning, the isometric plan. So, dito nyo makikita
kung paano interconnected yung lahat na plumbing fixtures sa pipes. Naintindihan po? Okay. Idea na kayo kung ano yung plumbing plan. No? Sir. Gusto nyo makikita o yung mga overflows, correct? Siya. Yung roof drain niya, ito. Pati yung details ng septic tank, hindi correct. So, that is aming plan. So next, electrical drawing. This kind of drawing describes the location and details of electrical wiring, fixtures, and substation, etc. It also shows the electrical load calculation. So, I believe, tapos na kayo ng electrical plan evaluation, tama? Electrical plan review. Yes, sir. Na kayo, di ba? Sino ang electrical engineer sa inyo? Engineer. Sino ang electrical engineer sa inyo? So, kailangan po ba natin i-discuss ang electrical drawing? Yari na. Engineer, yari na. Kailangan mo ba natin i-discuss? Sige, bigyan mo kayo ng at least idea man lang what is electrical drawing. So part of the electrical drawing is the lighting system layout. Itong nakikita ninyo dito, anong mga ito? Ano ito? Lighting outlet, sir. Lighting outlet. Lighting outlet. Anong lighting outlet? Patrice na? Patrice na. Sir, Anong lighting outlet? Ilaw. ilaw, sir. Ilaw. Opo. Dito yung connection ng mga ilaw, di ba? Yung mga connection ng mga ilaw. So, lighting. Ganito naman, power system layout. Ano naman ito? Halimbawa dito, anong nakikita niyo dito? Ito, ano ito? Ito, ano ito? Ano yung power layout? Yung mga ayun sir, yung electric fan ba yan sir? Yung ceiling fan. So yung mga power source ng electrical appliance natin, di ba? Halimbawa ito, convenience outlet ito. Ito, convenience outlet. Ito yung ceiling fan. Siyempre may power source din ng ceiling fan. Ito, dito. Ito, load. Familiar kayo dito? Ano to? Brilyo. Ano ito? Brilyo. Sir, Ano to? ano po, sir? Yung outlet ba yan? Yung sinasaksakan? Hindi yan. Outlet. Explain mo Ano ba yan? Ano yan? Ano yan? Circuit breaker yan. Yan yung control panel natin. Electrical panel box. Yung distribution sir ng amperes mo dahil sir, tapos may spec mga niya din sir.
Yaman baga si Engineer Pusuga. Hira mag-explain sa to, electrical engineer. Tigalat mo nga rin, sir. Riser diagram. Juliusan, electrical engineer ka pala? Explain mo ito. Explain mo sa classmate mo, ano ito? Juliusa. Engineer Juliusa. Saan ka na? Sir, Ano ito? Explain mo yung mabuti sa pusod classmate dyan. mo. Ha? Ano po sir, itong ano? Ito. Breaker? Opo, ano to? Explain mo sa classmate mo. Ano yan? Itong ano? Ha? Lighting outlet? Ito sir, breaker? Control panel? Schedule of load? Itong particular na ito. Sir, Kasi makikita nyo ito doon sa building mismo, di ba? Makikita nyo ito doon sa building mismo. ako, Ano to? circuit breaker board, Circuit breaker board. circuit breaker, Ah, panel board, board. ako panel board ng circuit breaker. Okay. Pero kung titingnan mo ito, marami ito, oh, marami. Ibig sabihin, okay, explain mo na ito, Dilosa. O ito, ang diagram na ito. Anong ibig sabihin niya na diagram, Dilosa? Talagyan natin ng konti. Ibig sabihin niya na diagram na yan. Dilosa. Grounding sir, grounding. O ngayon, ano? Sir, distribute ng Ano yung grounded? grounding niya sir, yan ang nasa porto ground. Ibig sabihin ito, yung building, meron siyang pinaka-main na panel board, di ba? Main distribution panel, at meron siyang, marami siyang panel board. Kulang isa, marami. In this case, 6, di ba? 6. Probably, in every floor, iba-iba yung panel board niya. Tama ba, Dilosa? Dilosa. Sir, yes sir, isang control lang yung control. Okay, isang pinaka-main niya, at yung iba, probably ang panel board may 4. Tignan natin kung saan ang panel board 4. Ito yung main na panel niya. C1, panel board 1, 2. Sa second floor niya, meron din siya 4. 5, 6 sa lighting. So marami siyang panel board. Pero isang main set range panel niya. So anong kulang dito? Dilosa. Anong sa palagay? 2
PC niya para sa ano, di ba? Sa generator. Wala. Dapat may walang transfer. meron siyang transfer kit na lang, di ba? Yes, sir. Yes, sir. Okay. So, ay po, at least meron na kayong idea kung ano yung content ng electrical drawing. Ano? Ito yung schedule of loads. Good, if you are an electrical engineer, you can understand the content of the schedule of loads. Say, for the panel board 1. So, that's all for the electrical now. Ano naman yung mechanical drawing? Ano naman yung mechanical drawing? This kind of drawing describes the location and details of mechanical equipment and fixtures. So, saan included yung AFSS, sprinkler system? Saan yung plano siya included? Rona? Rona? Yes, sir. Sprinkler, sabihin mo, saan included sa plano? Ang alin po, sir? Sprinkler. Sprinkler? Sa plano siya, sa electrical ba ito ka? O sa plumbing? Feeling ko, sir, sa electrical po. Ay, sprinkler, parang sa plumbing, kamay tubig. Included po siya sa mechanical, sir, because of this of the... May mechanical pa pala, sir? Because of equipment, sir, like yung my pump, yeah, included siya, sir. Then yung elevator and escalator is included in mechanical drawing, sir. The details of the yung details ng escalator, sir, and elevator, including sa mechanical drawing. Okay, sa mechanical siya, Rona ha, although natuto siya, nadaanan ng sa mechanical. Sabi ko, sige maulok, sir. Sabi ko dahil mo ko pag ko talaga araw, ako to mo ako sa plans. Kung saan nas pupunta? Sir, nakulong kapag ikukumply sa ko. Ha? Okay, o yung ano naman, yung FDAS, that's included. Tura. Siguro. That's included yung FDAS. Aning? Protection. Sa electrical, sir. Electrical. Fire protection plan, sir. Meron tayong fire protection plan. Actually, electrical siya. Although, may consider din yan as fire protection plan. Pero yung basic drawings talaga, included in the electrical. Sino ang teacher mo sa FDAS? Professional electronics engineer, sir. Di ba pwede yung PA? Kasi yan. Actually, sir, na-define na yan na yung electrical sa high voltage, tapos yung electronic engineer sa low voltage. Sa low voltage? Okay. Pero by ano kasi, in reality, yung gas, electrical pa rin ang tutumay. Yan din yung alam ko. Kasi dito sa Legaspi, yan pa rin ang natutunan, PE pa rin. Anyway, okay naman kung pirmahan niya ng PE o electronic engineer. So at least alam nila kung saan magpupul yung FDAS at saka yung sprinkler system. Yung sprinkler system ba, yung sprinkler plan, under mechanical, sino yung magpipirma? Sino magpipirma? Dilacroz? Dilacroz?
Sir! Yun na yung magpipigma sa mechanical drawing for sprinkler. May mechanical engineer din, sir. Mechanical engineer, sigurado ka? Sino mechanical engineer? Master, sir, master. Master mechanical engineer. Professional. Ang alam ko, sir, mechanical engineer. Mechanical engineer. Kasi meron tayong ano, classification ng ano, level mo kaya pagiging level ng professional, di ba? Sa electrical engineer, meron tayong registered master electrician, registered electrical engineer, meron din tayo so, sa plano, sa design, nag-superman ay professional electrical engineer. Sa supervision, either electrical engineer, professional, registered, or registered master electrician. Pagdating naman sa mechanical, ang nag-superman sa design, si professional mechanical engineer. Sa supervision naman yan, pwedeng professional electrical engineer, mechanical engineer, o registered mechanical engineer. Naintindihan? Naintindihan po? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Mechanical engineer, hindi lang registered mechanical engineer, ha? Naintindihan? Sa architectural, ano nagtituma? Turan. Architect, sir. Architect. Marinda, nagtituma ka ba sa architectural? Hindi ka ba? No, sir. No, sir. No, sir. Hindi ka ba nagtituma? So, pwede yan siguro at firma sa architectural. Pero ilalagay mo dyan, huwag mo lang lagyan ng sa sheet niya, instead na ilagay mo ay A as architectural. Pwedeng lagyan mo lang siya na, o ilang mo lang siya. Yung sheet number niya. Kasi pwede yung civil engineer mag-firma sa architectural plan. Kasi niya. Kasi noong araw, wala namang architect. Dalawa lang ang engineer noong mga araw. Ano yung klase ng mga engineer yung araw? Wala ang electrical engineer yung araw. Walang mechanical engineer, walang electrical engineer. Walang mine engineer. Walang meteorological engineer. Dalawa lang ang klase ng engineer noong araw. Ano yun? Marinda, anong klase? Sir. Noong araw, dalawa lang. Civil, sir. Engineer ko, alam mo ano? Military engineer at civil engineer. Pag sinabi kong civil engineer, lahat na sa kanya na. At mechanical yan, electrical yan, plumbing yan, electrical yan, at civil engineer yan. But later on, define yung specialization ng engineer. Hindi na lang siya civil. Yung specialization ay sa electrical, tinawag sa electrical engineer. Yung sa geodetic, yung public sa Pilipinas, silang geodetic engineer ko, civil engineer pa rin ang nagsisigil. Bakit inalis yan sa civil engineer, so nagkaroon ko ng geodetic engineer. So katulad din sa mechanical, lahat yan sa mga araw, civil engineer. Sinabi kong civil, anong civil? Anong civil? Civil works, ano ba? Civil. From the word civilian, military engineers, civilian engineers, diba?
For the government works, for the government works, guys, Oo. So, sa ngayon, ang trabaho ng engineer, marami pa rin. Napakarami pa. Number 1 na trabaho ng engineer ay structural. Structural, site engineer, bridge, sa water engineer, so technical engineer, ano pa? Ito marami pa, anin pang tutul-tutul ata engineer. Those are all civil engineers. Let's go na. Break muna tayo. Let's break. And we'll be back na. Anong oras tayo tumatid babalik? 1:30 sir, 1:30 sir, 1:30 sir. Ika ka ba Tristan? Ay, Bing. Sir? Iya ka? Hindi man, sir. Ano, Bing? Okay, ano na tayo? Break tayo. Let's break tayo na. And we'll be back at 1:30. So that is our lecture for this morning. Thank you very much. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you sir. Thank you, sir. Thank you po. Use the scale of 1:100 in metric or system international. But sabi ko nga, you need to learn how to use your scale ruler, or even without the scale ruler, you can use your ordinary ruler. So pagka natin siya. So ready na ba kayo? Now, okay, what is a size and scale? The size of drawing reflects the materials available and the size that is convenient to transport, rolled up or folded, laid out on a table or pinned up on a wall. The drawing process may impose limitations on the size that is realistically workable. Sizes are determined by consistent paper size. So, according to local use, normally the largest paper size used in modern architectural is ISO A0, or the size in millimeter is 841 mm by 1189 mm, or in inch, that is 33.1 inch by 46.8 inch. So, anong ibig sabihin po nito? Kung familiar kayo sa common na blueprint, ang size po nun is 20 by 30 inches. 20 by 30 inches. So, kapag malaki masyado ang building, sa atin, normally, ang ginagamit ng mga architects and engineers is 30 by 42 inches. O, sa atin nga, 30 by 40 lang ito. So, pero may mas malaki pa dyan na size. Pero, based on my experience, wala pa akong nakikitang sinubmit na 36 by 48 inches na plano sa station. So, usually, ang sinasubmit na plano sa station, familiar ba kayo ng puting papel na malaki na parang tatlo kalaki ng coupon band and short band paper? That is called A3. Familiar ba kayo doon? Familiar ba, Rona? Familiar ka ba doon? Yung ginagamit ng ano natin, sa engineering natin, yung na JR, na papel, na puti, na malaki. Diba? Rona? Yes, sir. Kita mo yun? I hope nakakita na kayo ng A3 and nakakita na rin kayo ng 20 by 30 size na paper at yung 30 by 40 size na paper. Usually, ang blueprint na pinapasa sa atin, yung naka-blueprint, ang size noon
yung pinakamaliit na blueprint ay 20 by 30 inches. Yung pinakamalaking blueprint na sinasubmit sa atin, usually, is 30 by 40 inches. Pero sa printer, kung makita nyo sa printer, if you use the AutoCAD, ito yung mga sizes niya makikita nyo. ISO A0, ISO A1, ISO A2, ISO A3. Kaya A3 yung tawag doon sa papel na parang coupon band siya na malaki. Mga tatlong kalaki ng long band paper. Architectural drawings are drawn to scale so that relative sizes are correctly represented. The scale is chosen both to ensure the whole building will fit on the chosen sheet size and to show the required amount of details. At the scale of 1/8 of an inch to 1 foot, 1 by 96 or in metric equivalent to 1 to 100, walls are typically shown as simple outlines corresponding to the overall thickness. At a larger scale, half an inch to 1 foot, 1 is 24, or the nearest common metric equivalent is 1 is to 20. The layers of different materials that make up the wall constructions are shown. Construction details are drawn to larger scale, in some cases full size as 1 is to 1. So pag-aaralan natin itong explanation dito, naka-paragraph, medyo mahirap siya intindihin. But if you will do it forward, I'll assure you na napakadali nitong intindihin. Ano? We will proceed. Scale drawing enable dimensions to be read of the drawing, measured directly. Imperial scale, feet and inches are equally readable using an ordinary ruler. On a 1/8 inch to 1 foot scale drawing, the 1/8 divisions of the ruler can be read as feet. Architects normally use a scale ruler with different scale marks on each edge. A third method used by builders in estimating is to measure directly off the drawing and multiply by the scale factor. So ano yung scale factor? Based on my understanding, ang scale factor is equal to the scale over 100. In metric system, ano? So anong ibig sabihin nito? Okay. Pupunta tayo sa anong nakikita nyo sa screen? Plano? Rona? Yes, sir. Plano, yung dating plano. Opo, sir. Tingnan nyo dito, scale is 1 is to 100. Anong ibig sabihin yan? Scale is 1 is to 100. Kunin nyo yung ruler ninyo. Disket yung ruler. Disket yung ruler. Kuha nyo na. Sa taas ng ruler nyo, may nakalagay dyan in millimeters, di ba? 10, 20, 30, 40, 50. Nakita nyo? Alan, La Cruz, classmate. Yes, sir. Nahiling ko, sir. Nalinin daw. Yes, sir. O, aliyon sa nanindo ang 0, that is 1 centimeter. Ha? Sa ang 10 kaya, in millimeters yan. Aliyon nyo sa 0, that is 1 centimeter. 1 is to 100, ibig sabihin kaan, ang 1 centimeter dyan, sa ruler nito, pag sinukol nyo sa plano, kaan, sa actual niyan, 1 meter ang haba or dimension ng sabihin natin, dimension ng wall. Naintindihan? Hindi pa naintindihan? Wait lang ha.
Pangilan ako na anak ang ulo. Wala na dito malinaw-linaw. So bakit kailangan po natin pag-aralan yung scale? Hindi lahat na dimension, hindi lahat na plano, maka-indicate yung dimension. Diba? So, paano natin malalaman yung dimension? Or yung travel distance? Diba? Hindi mo yan makikita dyan. Paano mo measure yung travel distance? Kailangan mo ng ruler. Or scale ruler, kung meron ka. In our case, hindi naman tayo lahat merong scale ruler. So, itong ruler lang ang kailangan natin. Kahit anong scale pa ng drawing na yan, kaya nating ma-measure kung gaano ba talaga ang dimension niyan in actual. So, paano ba ang paano gumagana ang scale, Say this is scale 1:100. Pag ini-scale ko ba siya na 1:50, ano kaya ang mangyayari? Lalaki ba yung drawing o liliit yung drawing? Laki po, sir. Lalaki. Pag ini-scale ko siya ng 1:100, 1:200, lalaki o liliit ang drawing? Liliit, sir. Liliit. Ibig sabihin yan, pag sa drawing, pinukat mo yan, halimbawa, sa drawing, sinukat mo ay 1 cm. Sa actual, sa tingin mo, ilan ang niyan? Ilan ang actual na dimension? So, yan ang pag-aaralan natin, So, ganito. Kung nakikita ninyo ito, cursor ko. Nakikita nyo ba yung cursor ko? Yes, sir. Sir. Yes, sir. Saan nakaturo yung cursor ko? 1:100, sir. 1:100. Tingnan nyo ha. Papalitan ko siya. One is to 200. So, anong nangyari sa drawing? Lumikit. Lumiit. Lumiit. Sa drawing lang po yan ha. Pero sa actual niyan, malaki pa rin yan ha. Tingnan natin, i-zoom in natin. Sorry. Lumiit yung drawing, pero yung dimension niya, ganun pa rin, di ba? Pa rin. Sa actual, ganun pa rin yan. So, ngayon, kung susukatin natin ang, halimbawa, sukatin ko ito, papunta dito, pero hindi nakikita. Dito, papunta dito. Walang naka-indicate na dimension dyan, di ba? Walang naka-indicate. Tama? Using the ruler, sabihin natin, okay, pupunta ako sa model para hindi ma-apekto yung drawing natin. Okay. So using the ruler, yung ruler nyo mismo kung sinukat mo siya, kung 1:100, kung ano ang sukat niyan, halimbawa 11
So kasi nasa ano ito eh, nasa millimeter. Nasa millimeter ito. Pero kung centimeter ito, ilan na lang ito? Kung sa meter ito, 11.379 meters. Nasa millimeter kasi ito. Ito, 3.5 meters ito or 3,500 millimeters. Ngayon, siyempre wala naman itong dimension, di ba? Sukatin nyo yan. Sabi natin dito. Kasi palabas. Sorry. Kasi kukunin mo yung travel distance. Nasa 9.27 meters. Using the ruler, yan talaga ang using the ruler, ang makukuha mo dyan is ilan? Nine 92.07 centimeter. 9.2, centimeter. Or kung sa ruler nyo, titingnan nyo, naka-millimeter yan, kasi naka-scale ito is 1:100, nasa 92. O, hanapin nyo yung 92 sa ruler ninyo. Mahirap kasi explain pag pag hindi face to face. O, pag sinukat ninyo yan using 1:100, from here to here, 92.07. Di mo naman yan makikita sa 007 sa ruler niyo. So, ma-approximate mo yan na 92 lang, di ba? 92 millimeters or 9.2 centimeters. That is 1:100. Paano naman kung 1:200? Kung 1:200, wala. Lumiit yung drawing natin. Lumiit yung drawing, di ba? Lumiit yung drawing. Kung lumiit yung drawing natin, siyempre, pag sinukat mo using your ruler, maiksi na rin, di ba? Yung 9.2 naging 4.6 na lang. Tama? Aneng? Aneng? Yes, sir. Sana naintindihan niyo yung sinasabi ko dito. But in reality, in actual, ilan talaga ang sukat nito? Ang scale natin na ay 1:200 lang. Ilan talaga? In actual. Ang totoong sukat nito, if ang scale nito is 1:200, all you have to do is to multiply the number doon sa scale factor. Ang scale factor natin is 200 divided by 100, ilan? 2 times itong distance, dimension, so that is the actual dimension. 9 meters. Yan. Kailangan, try kong ipaintindi sa inyo, try kong i-board work. Try kong i-board work ito.
Sabihin niyo sa akin, class, kung nakikita niyo ha, baka lumabas ako sa, sa border ng video. Ilan yung scale factor natin? Ano yung scale factor natin? Scale factor is equal to scale over 100, tama? Plus? Yes, sir. Okay. Ibig sabihin yan, kung ang scale ay 1 is to 200, ang scale factor natin, nakikita nyo ba? Ang scale factor natin is 200 over 100 is equal to 2. Yan ang scale factor natin. Gagamitin natin itong ruler. Nakikita nyo itong ruler ko? Yes, sir. Nakikita nyo? Okay. Yes, sir. Yes, sir. Ano ko yung laptop ko para makita ko rin yung sarili ko na nakikita nyo ako. Okay na? Nakikita ko na yung sarili ko. Okay. Ibig sabihin, kung yung drawing ay ganito, actual yan na nasa, nasa A3 or blueprint. Kung ang scale niya is 1 is to 200, gusto ko itong pukatin, gagamitin ko ang ruler ko. Ang sukat pa sa ruler ko ay 23.5. Ito, ang dimension nito ay, kita pa ba? 23.5 centimeter. Nakikita niyo ba, class? Yes, sir. Yes, sir. Sa 23.5. Sa inyo, kung naka-millimeter siya sa inyo, 230.5. Pero dapat, yung centimeter tayo, ano? So ito, kung sinukat ko ito, ang distance pala nito ay 23.5. Sabihin natin 24. O 24. So lang total. 24 cm kung sinukat ko ito. Sa actual size, kung i-implement ko na ito, ano ba talaga gaano ba talaga kahaba o ang dimension nito sa actual? So, ang gagawin ko, 24 times 2, 48. Kasi 1 is to 200 siya, di ba? 1 is to 200. 48 centimeter pala yan. Now, kung 48 centimeter yan, sa actual, ilan na yan? Kung 1 is to 100, 1 is So, to 200. ito. So, nag-inspection dyan. Teraflor. That is 48 ilan? Meters. 48 meters. Naintindihan? Parang hindi pa. Sige, ano muna tayo? Exercise muna tayo. Huwag muna kung 1 is to 200. 1 is to 100 muna tayo. So, ang scale factor natin, kung 1 is to 100, definitely, 100 over 100 is equal to 1.
Itong dimension na ito, kung 1 is to 100, kung susukatin ko ito, kung ito ay 24 cm, sa ruler ko, sa gamit kong ruler, sa actual, kung yan ay 1 is to 100, yan ay, ilan na yan? 24 meters. Naintindihan? Ano itong 1? Ano itong 100? Yes, sir. Ibig sabihin yan, ibig sabihin po yan, itong, nakikita niyo itong mga ito, One, two, three, 4, 5, 6, 7. Maliit, masyado. So hanggang 100. Ibig sabihin yan, itong 100 cm, yan ang 100 cm, di ba? Or 1 meter, di ba? 100 cm equals to 1 meter, di ba? Tama? Diba? 100 cm is equal to 1 meter. Ibig sabihin yan, ang 1 cm ko, pag sinukat ko siya, in actual, that is equivalent to 1 meter. Ang 1 meter ay 100 cm. So yan po ang ibig sabihin yan. 1 cm, ang 1 cm is equivalent to 100 cm. Ang 1 cm ko dito, sa ruler ko, in actual, ang equivalent niya ay 100 cm or 1 meter. Sample. Room ito, bedroom, bedroom. Yan ang bedroom. Ang scale niya is 1 is to 100. Pag sinukat ko siya ngayon, this is 28 cm. Sa actual, ilan ang size niya? Sa actual. Ano yun? Ilan ang size niya? 28 meters. Sa actual, that's equivalent to 28 meters. Diba? 28 meters. Kasi ang 1 cm ay equal to 100 ilan? 1 cm dito sa ruler ko, in actual, equivalent siya sa 100 cm or 1 meter. Naintindihan? Yes, sir. Yan po. So kaya, kapag sinusulat ko siya using the ruler, ito, pag lumabas yan ay 28 cm, sa actual, kapag yan ay tinustrap, that is 28 meters. Natuwa? Yes, sir. Nandito kayo, di ganito ang gawin nyo. I-multiply nyo ng 100. Kung nalilito kayo dito, 1 cm is equivalent to 1 meter, o 28 cm, ikanin po ng 100. Times 100. Ilan? 2,800. Tama? Ilan yung scale? In centimeter ito ilan yung scale factor mo? 1. 28 centimeter. O, divide mo ng 100. 128. 1 centimeter is equals to 100 centimeter is equals to 1 meter. O, nawala ngayon yung dalawang zero. So, 28. Di ba? Nawala na pala ano po. 28. So, maliwanag. Yes, sir. Hindi yan. Paano naman 200? 1 is to 200.
Ang isang guhit nito, na ito sa ruler nyo 10 mm ang nakalagay dyan, alisin lang yung 0, 1 cm. Ang 1 cm sa papel, sa actual pala ay ilan? 200 cm or 200. 2 meters. Nakuha mo? Kung 1 is to 200, sa papel ay 1 cm, pero in actual, that is 200 cm. Naintindihan? Sample. Sinukat ko ito, 20. Base dito, 20 cm. But ang scale dito is 1 is to 200. Ilan ba siya sa actual? Ilan siya sa actual? So, all you have to do is to multiply ng scale factor. 20 times 200 over 100. Baga, ang scale mo ay 200. So, divide mo ng 100 is 2. Alisin natin yung ito. Multiply mo ng 2. 40 cm. Kung 40 cm yan, actual, ito ay equivalent sa 14 meters. meters. Naintindihan? Naintindihan? Yes, sir. Example. 1 is to 50 ang scale ninyo. Tatawagin ko ang pangalan ninyo ha. Huwag kayong sasagot para makita ko kung na-intindihan nyo talaga. Ang scale nyo ay 1 is to 50. Itong linya ito, sinukat ko ay 24 cm. Sakto nga nila ito. Sakto nila yan. Alan? Ila Cruz? Sir, Natin, 1 is to 1 to... Di ba nakita? Nakikita nyo? Nakita nyo? 1 is to 50? Sir Sakop. Nakita sir, hindi ko nakita. Nakikita? Tapos sir, overhead. Dito. Scale is 1 to 50. Sinukat ko itong linya. Using my ruler. 24 cm. Actual ilan siya? Alan? 24 cm. Kung 1 is to 100, kung 1 is to 200, kung 1 is to 300, lahat balik dito. Sa 1 is to 50, 1 is to 100, 1 is to 200, 1 is to 300. O 40. Poste ito poste pa rin, sinukat ko. Sa plano ito ha, sinukat ko yung distansya ng poste to poste sa plano. O 24 cm using my ruler. Today, 1 is to 100, ilan? In meters, tayo, in meters. Murillo, 1 is to 100. Ilan? Marinda, 1 is to 300. Ilan? Tagal naman. Aning, 1 is to 500. Naglit lang, sir.
Creator. Sir, 48. Ano yun? Sir, 1 is to 300, sir. 72, sir. sir, 1 is to 500, 120. 1 is to 200, sir. 48 meters po, sir. Sorry, isa muna. Marita, 1 is to 2. Alinda. 1 is to 2, sir. Yes, sir. 72 meters, sir. 1 is to 300. 1 is to 300, 22 meters. Anay, 1 is to 500. 2045. Anay. Parang natatagalan kayo. Natatagalan. Sir, 120. 120, sir. Sir, pwede mag-simbag, sir. 120 meters, sir. 120 meters. 120. 120 sir, yung 1 is to 500, 120 meters. Nakita nyo na yung sagot ko. Yes, sir. Ibig sabihin, pag sinukat ko ito sa papel, 20% ang lumabas sa ruler ko, hindi balik niya sa actual ay 12 meters. Using 1 is to 100, sinukat ko siya, sabi ko baga sa inyo, ito, ruler natin, ang scale nito is 1 is to 100. Kung ang scale niya is 1 is to 100, kung 24 cm yan, ang actual niyan ay 24 meters, di ba? Kung 1 is to 200, lumiit siya, di ba? Lumiit yung size ng drawing mo. Nung sinukat mo siya, 24 cm, pero ang scale niya is 1 is to 200, in actual, 48 meters siya. So the more na malaki yung factor niya, the more na maliit yung drawing, pero pag ginamitan mo siya ng scale natin na 1 is to 100, and you use the scale factor para makuha mo yung correct na dimension yan, lalaki yung dimension niya in actual. Malaki ang dimension in actual. Anong ginawa ko? Tingnan nyo lang, simple lang. 1 is to 100, kung 24 cm yan, 24 meters. Pag 1 is to 50, ibig sabihin, lalaki yung drawing, di ba? Dapat sana lalaki. So, kung malaki yung drawing, ito kasi 1/2 ito ng 100, di ba? 1/2 ng 100. So, ang ginawa ko niyan, 24 times 0.5, 12. Ito naman, 24 times 1, 24. 24 times 2, 48. 24 times 3, 72. 24 times 5, 120. Ganun lang yan, kadali. Naintindihan? Yes sir. Yes, sir. Yes, sir. Kaya, marunong na kayo magamit ang ruler ninyo. Even without the scale ruler, you can already measure the dimension on plan and determine its actual dimension sa pag-implement yan. So, saan ito importante? Importante po ito, lalo na sa pag-measure ng ang travel distance. Naintindihan po? So, gusto niyo pa ng another example? Nga. 1 is to 1, 1 is to 2.
1:10. 1:25. So, ilan ito? Ilan ang measurement yan? Kung sinukat ko sa 1:1 na 24 cm, sa actual niyan, pag in-implement ko, ilan? Maritor. 8 times, sir, sa 0.01. Ito. 1:1. At 24 times 0.01. Ano? 0.24, sir. 0.24. 0.24. Yes, sir. 0.24 meters. Yes, sir. Tama? Yes, sir. Yes, sir. Kasi 1:1. 200. Yung din yung sa actual. Kung 24 cm yan, 24 cm din sa actual, di ba? O i-convert ko sa meter, 24 cm or 0.24 meters. Naintindihan? O kung paano naman kung ano, 1:2. Loading. Andiyan ka sa loob ng storage. Yes, sir. Nahirapan lang mag-in ng mic. Ay, audio. 0.48, sir. 48 centimeter. 0.48. Yes. Meters. O kung 1:10. 4.8, sir. 4.8. 1.8. Yes. Nalilito kayo, ang gawin ninyo, 24 times, scale, 10 over 100. Oh. Diba? Mali, 2.4, sir. 2.4. 2.4. 2.4, sir. Daw, nalito ako sa inyo. 2.4. 2.4. Sino din, 2.4 lang ito. Oh, kasi ito, 0.1, ito, 0.4. Ha? O, paano naman kung 1:125? 6. Sir, 6. 24 times 6. 25 over 100. O, ilan yan? Ilan? 6, sir. 6. O, kung ginamit ko sa scale ko, sa drawing, sinukat ko siya, ang scale niya is 1:25. Sa actual pala, ito 24 cm na sinukat ko sa ruler, sa actual pala ay 6 meters lang. Naintindihan po? Naintindihan? Yes, sir. Sino ang hindi pa nakakaintindi? Nakikita naman ba ang board ko? Nakikita nyo? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Oh, I hope na intindihan niyo na po kung paano gamitin ng kung ano ang ibig sabihin ng scale at paano gamitin ang ruler natin sa pag-measure ng dimension ng building plans using ruler lang So hindi na kailangan nating gumamit pa ng scale ruler. Alam niyo yung scale ruler? Alam niyo ba yung scale ruler? Sir. Yung parang Toblerone ang style na ruler. Nakikita na kayo niyan, ginagamit ng mga architects and engineers. Kasi yung mga architects hindi marunong ng ganyan. Sir. Ganito, sir. Yes, sir. Ganito po ba, sir? Salita. Si Aning. Nakita niyo yung ano niya, Aning. Pakita mo Aning.
Scale ruler. Ayan, parang Toblerone. So, hindi na kailangan natin yan ng ganyan. Kasi yan, limitado lang yan, di ba? Ilan ang ano niyan? Anong mga skills niya? 1 is to 50, 25, 200, and 100. Paano kung alanganin? Kung ang scale ng drawing ay 1 is to 55. Wala na yan, di ba? Wala na. So, kailangan malaman ninyo kung paano gamitin ang ruler natin. Okay? So, we'll proceed. Standard views used in architectural... Sorry. Nakikita nyo? No, sir. Sorry. Share screen muna pala ako. Nakikita nyo na po. Okay na, nakikita nyo na? Anong nakikita mo sa screen na name? Yung ano pa lang sir, yung sa ano. Yung file pa lang. Ha? Yung mga folder pa lang sir. Building and review. Ganun ba? Kailangan. Yan na sir, presentation of architectural drawing. Use yung architectural drawing, tama? Yes, sir. Sir. Okay. Explain natin isa-isa. So, architectural tayo ha, balik tayo. Isa-isahin natin. So, ito yung perspective. Perspective, di ba? So, ano itong perspective kasi pwede na may mga iba-iba klaseng perspective kasi depende sa anong view niya. Man's eye view, bird's eye view, and etc. May architect ba tayo dito? May architect tayo? Marcher, may architect tayo? No? Pag tinatanong kung may engineer, walang engineer. Pag tinatanong kung may architect, wala na naman architect. Criminologist, walang wala eh. Wala tayong architect. So anyway, so isahin natin ito yung site development plan. So ano ang floor? Teka lang, ito. Isa-isahin natin, basahin muna natin. Floor plan. A floor plan is the most fundamental architectural diagram. A view from above showing the arrangement of spaces in building in the same way as a map, but showing the arrangement at a particular level of a building. Technically, it is a horizontal section cut through a building conventionally at 4 feet or 1 meter and 20 centimeters above floor level, showing walls, windows, and doors, and door openings and other features at that level. The plan view
includes anything that could be seen below that level. The plan view includes anything that could be seen below that level. The floor, the stairs, but only up to the plan level. Fittings and sometimes furniture. Objects above the floor plan, example beams overhead, can be indicated as dashed line. Geometrically, plan view is defined as a vertically orthographic projection of an object onto a horizontal plane with the horizontal plane cutting through the building. So, according sa definition, ang makikita nyo lang po sa floor plan ay anything below 1.2 meters when you cut the building starting from the floor level. Ibig sabihin, kung yung building ay ang floor to ceiling niya ay 3 meters, from floor, sukatin mo ng 1.2 meters pataas. So, pag sukat mo, imagine mo yung building mo, kinat-room mo siya, kinat-room. So, anything below that, yun ang makikita nyo sa floor plan. Tingnan natin. Ito. Itong section. Nakikita nyo itong section? Class? Rona? Yes, sir. Opo. Dito tayo sa So, yung section, sabihin, mula dito sa floor, yung building, nakikita nyo po? Nakikita nyo? Itong line? Yes, sir. Itong line, nakikita nyo itong line. So, ang taas niya ay ilan? 1.2. Hindi ko na eksakto. Basta 1.2 siya. or 1,200 millimeters. So, anything below that, from here, going to the floor, kung ano ang daanan niya, yun ang makikita nyo sa floor plan. Kita nyo? Yung floor plan? Yes, sir. Ano makikita nyo sa floor plan? Di ba, magsukat ka ng 1.2, yung windows natin, ano yung height ng windows natin normally? Mga 0.81 meters. Depende Ibig sabihin, yung windows niya, naabot pa niya. Kaya naka-reflect dito yung windows. Yung doors niya, definitely, aabot siya, makakat yung door. Kaya naka-reflect dito yung door. Yung mga fixtures niya, alangan man yung fixtures mo nasa taas. Siyempre, nasa floor siya. So, makikita yung fixtures niya, plumbing fixtures. Yung hagdanan, part ng hagdanan makikita, di ba? Kaya nga ito, pagdating dito, makikita nyo itong line na ito, ibig sabihin, at 1.2 meters lang ito from the floor. So, hindi na dito pinakita yung mga upuan or mesa. But, if I will make a very detailed plan, sa floor plan, pwede pa rin makita
kung ano ang andyan. Like, sa floor plan ng residential house, di ba? Pati kama, sofa, nakikita nyo, di ba? Tama? So, yan po ang ibig sabihin ng floor plan. Okay, this is the ground floor plan. Ito, mga label lang ito to determine kung ano ang function ng isang room. Okay. Ano naman yung site plan? A site plan is a specific type of plan showing the whole context of a building or group of buildings. A site plan shows property boundaries and means of access to the site and nearby structure if they are relevant to the site. For a development on an urban site, the site creates how the design fits into the urban fabric. Within the site boundary, the site plan gives an overview of the entire scope of work, shows the building, if any, or trade existing, that are proposed usually as a building footprint, roads, parking lots, footpaths, hard landscaping, trees, and planting. For a construction project, the site plan also needs to show all services, connections, buildings, etc. Ano yung site plan? Site plan or site development plan. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Ito yung mga buildings, group of buildings, sa isang property. Eskwelahan ito. Nakita nyo dito yung existing na building, admin, high school, library building. Ito yung service road. May existing na 3-story school building dito. May covered court. May school building doon. Basketball court. And ito yung proposed na 3-story building, school building. So, this is the site plan or site development plan. Site plans are commonly used to represent a building proposal prior to detailed design. Drawing up a site plan is a tool for deciding both the site layout and the size and orientation of the proposed new building. A site plan is used to verify that a proposal complies with the local development code, including restriction on historical sites. In this context, the site plan forms part of a legal agreement, and there may be a requirement for it to be drawn up by a licensed professional architect, engineers, landscape architects, or land surveyor. Ano naman yung elevation? An elevation is a view of a building seen from one side, a flat representation of one facade. This is the most common view used to describe the external appearance of the building. Each elevation is labeled in relation to the compass direction it faces, etc., looking toward the north. You would be seeing the southern elevation. So, a typical elevation may show all parts of the buildings that are seen from a particular direction. Symmetrically, an elevation is a horizontal or topographic projection of building on a vertical plane. A vertical plane normally being parallel to one side of the building. Architects also use the word elevation as a synonym for facade. So, the north elevation is literally the north-facing wall of the building. Papyo, ano sinda? Ano nakikita nyo? Left side elevation, di ba? So,
you are facing the left side of the building, ito yung makikita nyo. Tama? So ano ang ano dito? Anong importance dito sa atin? Ano bang importance dito sa atin? Elevation. Para lang makita natin kung ano ang itsura ng building sa left side, sa right side, o sa rear side, or sa front. Ano bang importance dito sa atin? Ano bang importance dito sa atin? Makita sir yung lahat ng openings. Okay? Sige. Tama? Per exit. Yung taas. Per exits. Any other answer? Anong importance nito sa atin? Yung taas ng building, sir. Yung floor to floor. Okay. Para po sir makita yung kabuuan. Yung kabuuan. To show the finished appearance of a given side of the house. Hindi mo naman ka-research. Pagka-building, para makita yung ano. Si Rona seeking research. Sir, mo naman mamawin. Ang importance na nito sa atin is yung pa-determine natin yung height ng buildings, floor to floor, total height of the building. Yan ba makukonsider natin na high-rise building o hindi pa? And also in computing for the travel distance, you can also use the floor to floor, 3.2 pala, 3.2 meters or 3,200 meters. Ano ang elevation niya from natural grade line hanggang sa apex, roof apex? Ito na siya. 9.4. Kung ito ay high-rise building, say 5-story o 6-story, di ko naman sinabing high-rise building ano. Kasi i-determine natin kung yan ba ay high-rise building o hindi. Say 5-story. 5-story pero yung height niya ay, floor to floor niya ay 2 meters lang, 2 meters. Ilan na yan? Ang total height niya? 10 meters sir. Ilan? 10 meters. 10 meters. 5-story with that height, is that high-rise building? No. No sir, no sir. High-rise sir, 15 meters up. High-rise. 5-story. 4 meters. Floor to floor. Ilan na yan? 20 meters. 20 meters. 20 meters. Sir. High-rise na po. Yes. High-rise na? Yes. Meter. Paano nyo ba dinidefine ang high-rise building? 15 meters up, sir. More than 15 meters. High-rise building. 40 to 5 foot sir. More than 50. 15 meters. Paano sinusukat ang 15 meters? Floor, From the street hanggang saan? floor to floor, sir. Floor? Siyempre yung... Oh, From the last floor level. the last floor level. O kung 5-story, 3 meters ang ano, 3 meters floor to floor, ilan na siya? 15. Takto sir, high-rise. Hindi. High-rise. Sa ba? Yes sir. 12 meters lang sir, 12. Ha? 12 meters. 5 story. High-rise. Kasi susukat mo siya sa topmost floor na pwedeng i-occupy ng tao. Nakuha ninyo? Bubong lang ang ano niya. Ang bubong ay malamang nga rin. Di ba? Malamang ano yan, 18 meters. Kasi kung ang bubong niya mga 3 meters pa ang apex mo niya, 3 meters ang ano, ang taas. Galing sa roof, frame plan. So hindi po yan sinusukat from natural grade line or street level hanggang sa tuktok ng building.
sinusukat po yan simula sa street level hanggang sa topmost floor na pwede i-occupy ng ng tao. Naintindihan? Rona, naintindihan mo? Yes, sir. Yan ang importance ng elevation, di ba? Ibig sabihin na 5-story ay high-rise na. Kung 15 meters ang taas ng building, high-rise na. 15 meters from the natural grade line of street level hanggang doon sa topmost floor. Kung bubong yan, kahit nga roof deck, ang roof deck floor pala, kung di man ginagamit, wala mang function, so doon ka pa rin sa, ang floor ay ilang meters ang floor na kung 3 meters by 3 meters ang floor to floor? 12, sir. 12 lang ba? 12? Yes, sir. Tama? Yes, sir. Okay, so alam niyo na ngayon kung anong importance ng elevation, Hindi lang sa appearance na building, para ma-determine yung floor to floor height niya and check natin kung ito ba ay high-rise o hindi. Tama rin yun. Makikita rin din natin dito kung ang isang building ay required ba view, anything cut by the section plane is shown as a bold line, often with a solid fill to show objects that are cut through. And anything seen beyond generally shown in a thinner line. Sections are used to describe the relationship between different levels of a building. A sectional elevation is a combination of cross-section with elevation in other parts of the building seen beyond the section plane. Geometrically, a cross-section is a horizontal orthographic projection of the building onto a vertical plane, with the vertical plane cutting through the building. Ano naman ang ibig sabihin yan? Tingnan nyo to. Section A-A. Pero alam nyo, may mali dito sa section na ito. Papakita ko sa inyo kung anong mali dyan. So yung section, pag tinignan mo siya, para lang siyang, elevation. Tama? Para siyang elevation. Pag tinignan mo siya, para siyang elevation. Sa elevation, nakikita nyo yung outside the face o facade ng building. Sa section naman, yung sa loob. Naintindihan? Yung sa loob ang makikita nyo. Example itong section BB. Hanapin natin sa floor plan. Ito. Sabi dito, section B, ikakat ko siya, simula sa simula sa side, galing ako ng taas, ikakat ko siya, papunta dito. Yan. Ano ang makikita ko sa portion na ito? Ano ang makikita ko sa portion na ito? Definitely itong, stairs. And probably, makita ko pa itong mga fixtures na ito. So, sa i-cut through natin ito, section BB, ito na yung makikita nyo dyan. So hindi niya na nahagip yung fixtures. Ang nahagip niya ay yung hagdanan. Then including yung truss sa taas, nahagip niya.
So that is section BB. Ito naman, section AA. Ano naman yan? Ito. Simula dito, ikakat natin yung building hanggang dyan. So anong makikita mo dyan? Anong makikita nyo? Dapat yun ang magre-reflect dito sa section AA. But meron ditong mali. Ano ang mali dito? Ito, di ba? Ito, dapat hindi ito nakita. Tama? Dapat hindi nakita itong mga windows. Kasi kung ika-cut through ko siya, dapat ganito siya. Section AA. Dapat sana dito siya. Since kinat ko siya dito, ano ang makikita ko sa kanya? Dapat yung windows and door. Doors. Ay, wala pa yung doors. So hindi yan dyan. Dapat doon yan sa kabila pala. Mali yung pagkagawa ng section niya. So dito pala siya. Kasi nakita yung windows eh. Ito siya. Kinat ko siya dyan. Yan lang ang pin ko na dyan gustong ikat. Kaya ito ngayon ang re-reflect dyan. Ito. So maliwanag, alam nyo na yung section. I hope na intindihan nyo na. Detailed drawing show a small component parts fit together. They are also used to show small surface details, for example, decorative elements. Section drawing at large scale are a standard way of showing building construction details, typically showing complex junctions such as floor-to-wall junction, windows opening, eaves, and roof apex that cannot be clearly shown on a drawing that includes the full height of the building. A full set of construction details needs to show plan details as well as vertical section details. One detail is seldom produced in isolation. A set of details shows the information needed to understand the construction in 3 dimensions. Typical scales for details are 1:10, 1:5, and full size. Ano yung full size? Ano yung full size? Full size? 1:1, sir. 1:1. Lalong-lalo na ito sa mechanical kung nagdi-design. Halimbawa, parts ng sakyan. Kung kailangan yan na gawa ng scales, they usually put in full size. 1:1 talaga. Pero sa case natin, sa architectural, bihira yung full size. Pag nagdi-detail, sa ginagamit lang ay 1:10, 1:5, or even bigger than 1:5. Ano yung detail drawing? Sabihin natin ito, detail. Section detail ng rampa. Dito nakalagay. Malaking drawing siya, ano? Malaki. Ramp detail. Hanap tayo ng itong details dito. Diba, ito sa structural naman, typical stair reinforcement detail. So, yung drawing, pinapalaki so that maging clear and understandable ng builder. Kasi ito masyadong maraming tawag dito, details kung plan ito.
In traditional construction, many details were so fully standardized that few detailed drawings are required to construct a building. For example, the construction of a window it be fully detailed methods and possible solution. So, architectural perspective, nakita na natin yan. Then, yung mga windows, doors and windows, so, kailangan din natin itong pag-aralan so that you will understand kung ano ang klaseng doors and windows na ginagamit. So, nakikita nyo? Anong nakikita nyo sa script? Schedule of doors. Schedule of doors? Itong door 1. Anong ibig sabihin nito? Anong ibig sabihin nito? Ito yung hinge, di ba? That's the, dito naka-hinge yung pinto, then it will swing from here palabas. Paloob, ganito yan. Dito siya naka-hinge. Ito pala ay paloob o palabas. Ito naman, double door. So, ang swing niya, ang hinge niya dito, palabas. So, another door. So, door 1, saan ang door 1? Saan ang door 2 gagamitin? Saan ang door 3? Door 6. Window 1, window 3, and dapat window 2 ito, and window 3. So, makikita nyo po yan dito, di ba? Nawasak na. Maliit pala siya. So, ito. Kita nyo dito. Kung window 2, alam nyo na kung ano ang klase ng window na andyan, di ba? Kasi titingnan nyo lang dito sa schedule of Windows. So, para pala doon, dapat ito Windows 2 ito. So, ito pala ang bintana doon. Ito ang bintana doon. Ito, anong ibig sabihin nito? Owning ito, di ba? Owning. Kapin natin ang window 1. Saan ang window 1? Wala na. Window 1 ito. Window 2 sa likod. Door 3. Door 3. Door 1. So, yun ang ibig sabihin nitong schedule of doors and windows. So, I hope at least kahit paano naintindihan nyo. Kailangan natin ito sa pagbasa ng plano kasi we have to also check the direction of the seat. So, windows and door symbols. Double hung windows. This is the double hung windows. Casement windows. This is the symbol of a casement window. Slider. This is the symbol.
With pocket. Ibig sabihin, iba noong mga araw, makakakita pa tayo ng mga pocket door and window. Sa ngayon, bibihira na ako makakita nito. But way back then, pocket or sliding ang gamit namin noon. So ito double pocket, sliding double, sliding triple, overhead. Ano yung overhead? Ano yung overhead? Ano sir, mga accordion? Accordion? Hindi naman accordion. Folding ang accordion. Ito yung Ichayda, ano yung overhead? Ano yung overhead? Wala akong idea dyan, sir. My goodness, para kayo yung hindi lumalabas. Hindi ako, sir. Nag-inspection, sir. Huwag nyo. Hello, sir. Good afternoon. Ang ano ko, sir, para yung nung panahon na tinutukudan lang, yung binubukas, tapos tinutukudan lang. Overhead? Duro, sir. Kahit. Tampal, overhead. Wala. Ano yun? Ano yun? Roll-up door, sir. Roll-up door. Oh, yung roll-up door. Tingnan nyo nga, oh. Roll-up yan. Oh, single, double down. Ibig sabihin, pwede siyang paloob o palabas. Double down. Double door, na pwede ang direction ng door niya, paloob at palabas. Double opposing. Yung isa paloob, yung isa palabas. Revolving. Nakakita na siguro kayo ng revolving. Ako hindi pa ako nakagamit na pala ako ng revolving door. Nung pumunta kami ng Beijing sa hotel, may mga doon. Revolving. Ano naman ang pass-through? Pass-through. Leones? Pass-through, sir. Siguro, sir, yung dadaan ka lang, sir, tapos magbubukas. Parang yung automatic, sir. Parang gano'n. Sugak. Robert? Open lang, sir. Logic gate. Ano yun? Thermostat, anong pasto? Walang ideya. Naka-open lang, sir, ang pastro. Naka-open lang. Anong ibig sabihin mong open? Anong open? Walang pinto, sir. Ha? Ano yun? Walang pinto. Walang pinto. Walang pangsarado. Walang pangsarado, walang pinto. May mga ganyan, pero walang pinto yan. Open lang siya. Sa bahay, di ba, minsan may mga portion tayo na parang may ano lang, may opening lang. Pero wala namang pinto. Ikit lang. Ano ba meron yan? Basta walang pinto yan. What I mean yung panel door, ha? Walang panel door o ano ba, flash door na nakalagay. As in opening lang. Yan ang ibig sabihin ng pass-through. So accordion, alam niyo na ito. Accordion or panel. Communicating. Ano yung communicating? Communicating door. Ano yung communicating? Ano yung? Ano yung? Ano yung? Alam mo yung communicating
door, nakapasok na kayo sa... Sino nakapunta ng Missy Base? Sino nakapag-check-in na sa Missy Base? Wala pa? Rudy? Sir, Yes. Okay na sabi. Okay na ito. Ano yung communicating? no idea. Ang idea? Sino may idea? +1 sa sa practical exam. Sir, siguro po yung yung by voice command. May voice So, command? sir, pinagsasama, Yung by voice halimbawa command, sa sir. isang Kaya yan, sir, connecting door, yung isang sensor doors. Sensor doors siguro yun. By card, sir, by card. Try lang. Sige. Halimbawa sa yung parang diba yung CR nyo, dalawang room ang nakaano, pwede kang magpasok sa isang CR gamit ang room mo dito sa kabila. Sila lang sa kabila naman, pwede ka rin pumasok. Kapit na? Connecting door, Nakita ko yun, sir, kasi nung nagpa-misibis kami. Malapit na, malapit na. Yun ba yun, sir? Nakapasok ka na pala sa Missy Base? Another door for another, parang extension door. Extension door, sir. Two-way, sir, two-way. Palabas. Dalawang door, sir. Ito yan, huwag dalawa. Kaya sir, magkasama. Parang double, sir. Double door. Magkatabi, sir. Kaliwa, kanan. Ay, unahan, harap, wala. Harapan. Weird. Serious na? Sir. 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 Halimbawa nag-check-in kayong family, tapos gusto nyo, hiwala yung kayong mag-asawa sa mga anak nyo, pero may access kayo doon sa rooms ng anak nyo, na hindi na kayo lalabas ng pinto nyo. Sige. Yung door between sa walls ng room nyo saka sa room ng anak nyo. Malapit na. Halos yun na ang sagot, pero kulang pa. Para sir? Connecting doors? Connecting door? To the other... May kanya-kanya, sir. May kanya-kanya, sir. The other room, sir? Access door, sir. Sir, connecting door? May kanya-kanya. To the other room? Hindi yung nagsabi kanina. Dalawang lock, sir. Sa kabila at saka sa yung kwarto. Sir, connecting door to the other rooms? Magkadikit. Ay, sorry. Kabilaan pala. Ano yung... Hirap naman pala niyo. Tingnan niyo ako. Nakikita niyo ako. Yes, sir. Kung yan, Sir. yun. Yung isa, gusto pumasok sa kabila. Yes, sir. Sino yan? Anak, bukas naman sa kabila. Naintindihan? So, hindi ka pwede makapasok sa kabila. Basta-basta. Hindi isang tulit niya. Kundi dalawa ang pintuan. Naintindihan? Yes, sir. Sino yung may +1? Sino yung nakakuha? Sir, ako ang nagbigay ng idea. Lahat, sir, lahat. Lahat naman, sir. Lahat may idea, kulang na kulang. Kulang lang yung kulang. So, ito naman, uneven down. So, uneven. Parang yan lang yan nasa taas. Bifold, double. So, usually sa mga parang accordion din. Pero yung accordion kasi maliliit. Yung bifold,
standard, probably pwedeng standard door, mga 6 or 17 door na pwede siyang i-fold also. So, kung masyado malaki ang exit o pintuan, so hindi naman tayo pwede maglagay ng pintuan na napakalaki, more than 1.22 meters. So, ang ginagawa na lang na folding. Parts of structural plan, na-discuss ko na ito sa inyo. So, wala naman tayo masyadong i-discuss o i-review sa structural plan. Yung subject kasi natin ay structural plan and review. So, ipapakita ko sa inyo kung bakit wala talaga tayong wala talaga tayong i-review sa structural. Kasi ito yung structural na ito, structural integrity assessment. Trabaho ito ng building official. Mga ang building, structural evaluation niya. So, hindi natin trabaho yan. Alas 3 na, maaga pa siguro mag-start. Mahaba pa yung discussion natin, baka abutin tayo ng na gusto ko matapos dito hanggang bukas ng tanghali. Para after that, kapag na kayo practical. So, building plan evaluation tayo. So, itong fire safety checklist. Alin itong fire safety checklist? So, nakakita na kayo ng fire safety checklist, di ba? Ito yung sample ng fire safety checklist. So, nakalagay dito, plan evaluator, yung pangalan nyo, yung checklist number, depende yan sa station nyo. Owner, name of owner and establishment, alam nyo naman yan. Project title, proposed, two-story residential building, etc. Date received, usually, nasusulat natin ito, pero yung date release, minsan nakakalimutan natin. Number of story, so makikita nyo sa plano kung anong number of stories. Occupancy classification, residential, commercial, hotel and dormitories, single family dwelling. So total floor area. So marunong kayo mag-compute ng floor area? Marunong kayo approximate kasi gagawin niyo po yan, papakompute ko sa inyo ang floor area ng building. Halimbawa ito, kailangan po ito kasi magkukompute kayo ng occupant load. Paano nyo mag-compute ang occupant load kung hindi kayo marunong mag-compute ng floor area? Paano mag-compute ng floor area? Kung mayroon kayong AutoCAD, madali. Kahit anong shift niya, kaya niyo yan na ma-determine ang floor area. Kung wala, paano? Ako gagawin. Tingnan ko kung ilan yung floor area nitong building. Nasa 726 square meter. Nasa 726. Kung wala, paano ko yan susukatin? 62 times ilan? 9. Ano yung ba yan? 11, 4, 5, 2, 7. Sabi nyo nga. Ano na? Ilan? Po, sir. Ilan yung computation natin? Kapag inanumano ko, 62 times, sabihin natin simula dito, hanggang doon, 9 plus 2.575. So,
Ang lalabas dyan ay 62 times 11.22575. Ilan? 62 times 11.2 11.5 or 11.5. It's 94.4. $700 lang. 718. Tama? 717.65. Ito, nakalagay 719. But ang area talaga niya is 717.65. So ano ang area ng square? Area of the square is length times width. Times width. O ano ang area ng triangle? Length times width times height. Ano yan? Ano na yan? Cube na yan. 10 times width divided by 2. Length times width divided by 2. That's for the triangle of base times height. 1/2 base times height. 1/2 base. 1/2 length times width. Yung circle naman, paano kayo mag compute ng area of a circle? Two pi r. 2 pi r. Mali. Mali yung area nyo ng circle. Pi r squared, sir. R squared or Pi d squared over 4. pi d squared over 4. So, depende kung anong shape. Depende kung anong shape. So, may mga irregular na building. So, basically, common sense ang pag-compute ng area ng building. Kasi kung irregular nga, mahirap compute. I-proportion by portion nyo. Wait lang class ha. May visit na dali. So, lot area, di na ito material na lot area. Di na ito material sa atin kahit huwag nyo na yan lagyan. So, ito yung fire safety checklist natin ng building plans. Gagawa kayo nito, mag-accomplish kayo as part of your practical exam. So, kailangan natin ito i-discuss isa-isa para maintindihan nyo. Ano? Later, i-discuss ko ito isa-isa. Kaya matatagalan tayo. Sana hopefully matapos ko ito tomorrow, half day. Kaya naman yung fire safety evaluation clearance, mag-accomplish din kayo nito bukas. Then the endorsement, gagawa kayo nito. Bibigay ko yung lahat sa inyo, the notice of disapproval, kung kailangan. Application, accomplish nyo lang ito, kunwari, yung owner. Then, okay, let's proceed dito sa fire safety checklist. Yung lesson natin. So, ito. Ang nakalagay dito, take note, check items. Check items. Ibig sabihin, kung ano ang na-checkan dito, are the requirements not found in the submitted building plans. It shall be complied or corrected before the issuance of fire safety evaluation clearance.
So, wag lang kayong check ng check dyan, ano? Kung yung mga requirements ng ano natin ay hindi na comply, yun ang sisikan nyo. So, isa-isahin natin ito para maintindihan ninyo. Para hindi kayo check ng check lang dyan. So, number 1, so under means of egress tayo, sabi dito number 1, building exit must abut a public street or approved alley. Building exit, wala. Double check ko lang ha. Okay. So, ano na ito? Sa revised IRR na ito, na rin naman siya. So, building exit must abut a public street or approved alley. Anong section ng fire code ang applicable? Dinagay ko na dito para ibibigay ko yan sa inyo. At least, hindi na kayo magpaparahanap sa fire code. Discharge from exits. All exits shall terminate directly at a public way or an exterior exit discharge. Yards, courts. Nakikita nyo? Rona, ano nakikita mo sa screen? I safety check this, sir. Okay. Sige. So all exits shall terminate directly at a public way or at an exterior exit discharge. Yards, courts, open space in other portion of the exit discharge shall be of required width and size to provide all occupants with safe access to a public way and be in accordance with any 101 life safety code with respect to changes in pumps or keeping means of egress free from obstruction. Means of egress shall be permitted to terminate in an exterior area for detention and correctional occupancies as otherwise provided in NFPA. Naintindihan ang number 1. Building exit must abut a public street or approved alley. May mga nakita ba kayong buildings na ang exit niya ay hindi directly sa street or approved alley? Meron ba kayong nakita? Meron ba? Wala pa, sir. Wala. Actually, may mga instance na mayroon mga ganyan. Yung exit niya, halimbawa sa likod ng building, yung likod ng building niya, wala na mapupuntahan, dead end na. Yung adjacent property niya, enclosed man. Meron, sir. Meron, di ba? Yes, sir. Yun sa, yung in-inspection natin sa tabako. Diba, at least ang minimum na number of exit natin ay 2. Pero may exemption naman dyan, di ba? Basta not more than 15 meters, yung travel distance, pwede ang isa. May mga buildings kasi na yung exit niya, siyempre 2. Yung isa, wala talagang mapuntahan. Ano na? Dead end na. Ano pa? Nakita nyo, based sa mga observations ninyo, sa area ninyo, yung exit niya, sa likod ay creek. Wala namang ibang mapuntahan, creek lang talaga. May mga ganyan, di ba? Nakakita na kayo ng ganon? Istura? Rodel? Personally, hindi pa sir ako nakaka-ano po ng... Wala ka pang nakita. Pero may narinig sir ako doon sa yung isang hotel sa Kapalongga daw, yung hindi ko naman sir napupuntahan. Parang ganun sir yung case yung sa likod. May creek doon, so wala talaga mapuntahan. Pero hindi ka pa nakikita yung lugar. May mga ganyan na kaso. So number 2, provide at least 2 means
means of egress for each floor, room. Ang applicable section sa fire code is section 10.2.5.2. So, hindi ko naman sinasabi na yan lang ang applicable provisions kasi hinanap ko lang naman yan. Probably may nakalimutan ako o mali yung ko. Lucas. Sir, excuse me, sir. Sir, pwede mag-break? Sir, wait lang, break out sa sir. Hindi mo makikita kasi tanong ko na dito kasi kaupo ko lang dito. Hindi ko naman kung dito. Okay. You will building machine. So, anyway, ano ka naman yan? Nag-deliver na. Sir, excuse me, sir. Pwede kayo, sir, mag-10 minute break? Okay, sige. 10 minutes break. At last minute. 10 minutes break. Sir. 10 minutes break, granted. Thank you, sir. Ano naman sa matuot para?
ikaw ulit sa'yo pag-ali na kang ano. Bata joker dahil sa tayo. Sige na. Pero piparingin ko sa aga pa dita. Malib kita ng exercise sa aga. So, pepe, malib kita ng exercise. Alas 8 hapon? Oo. Panigyan ko mga si Chris. Bumalik ka dito sa kita. Madali kita. Ako nang bahala. Ayun. May iba man kami madyan. Pero, hindi mo wala dito. Kaya ko i-service na ako. So, pero para sa ako sa tulog, hindi ko lang akong bravo. Sayang. Nagpulog lang akong i-service. Ha? Nagpulog lang sa buko. Iyo. Sabi sa Chris, mas balitin ako yan. Kung di na ako nakikiyan Iyo, sir. balitin ako lang sa inyo. Nakaon lang ko tayo. Yan. Sabi ni Ron, pwede daw miniinap natin sa compressor mo. Sabi ko lang,
Boost jacket. Sit down. Dalawang pong baba. Isang pong taas. Hindi pong taas sila. Sa boost jacket kayo. Okay lang siya kasi. Bagong benta siya. Gusto ka na. May ibang benta. Dami ko ng benta. Gana siya. Ito kay mga tipataray na pagkapos na ito. Anyway, ano ba lang yun sir? Ang pabayadan mo pag pinawag mo sa para sa akin. Pag-uwi siya. Ano yan sir? Sa materials na. Materials man lang yun. Free na lang yan. Almost 50% siya lang. Kaya, ipin mo ka na. Ano ba ka na? Iwan na sir. Yung inano kong deal sa ano pa ano. Boost jacket ka na. Boost jacket. Sir. Madali lang sir, pitsupatan ko lang sir. Dali lang. Mga 5 minutes. Bye-bye. Ano siya, 34 talaga. Pero pwede mo na 34 na. Ano pa rin baka mo sa mga hindi lang na 100. Sarap. Sarap ako. Ano ito sa mga. Sabi mo na 10.
Pag nandito, marugan na. So, medyo, pag pinili ko, labis yung malupot ang gano'n. Hindi ko siya i-ano mga buwan na. Ano ito sir? Duwang pambaba po sir, ano? So delta sir, ako po sir. So ano man yan? So delta. Okay, sir? Welcome. Name? Thank you, ah. Welcome, sir. Paano mo na lang kung ba niya? Dito man lang ini, sir. Pwede ko ano, ipakiwa mo ka ng ilibre ang iba man. Sa mga Sir, good afternoon. Mute na ka po madali. Tagaroon na lang ang tiguro na nindo. I-unmute mo na lang po. Continue na po tayo. yes, sir. Okay, number 2, provide at least 2 means of expression for each floor, room. Kasi sa na-research ko, Section 10.2.5.2 General Provisions be applicable section. Number of means of egress, a number of means of egress, pagini balcony, mezzanine, story, or a portion thereof shall not be less than 2 except when specifically permitted in Division 8 through 20 of this chapter. So at least 2, mezzanine. How do you define mezzanine?
Ano ang mezzanine? Anong mezzanine? 1/3 sir, 1/3. Ang 1/3. Loresto, anong mezzanine, Loresto? How do we define mezzanine? Loresto, anong mezzanine? Upper portion sir sa Upper portion ng ano? Ini idea kung sino ano ang mezzanine? Sir, Sino? Trinitor, sir. Please define what's mezzanine. My own idea, sir. Ang pagkaintindi ko sa kanya sa is part of room. Nagkaroon siya room, sir, na in between kang first or ground floor to first floor or to the second floor. Parang salit lang siya, sir. It is an area or floor area above the regular floor. Kahit saang floor yan. Ground, second, it's a floor above the regular floor. That is at least no, not at least, not more than 1/2 of the floor area of the regular floor below. So if that is more than 1/2, it's not anymore considered as mezzanine. That's already considered as regular floor. Di ba may mga ganyan? Second floor, ground floor, and then mezzanine floor, and second floor, di ba? Now, kapag ang area ng mezzanine ay more than 1/2 of the floor area ng Palangka po. floor below, regular floor Nagulo below, po, ma'am. should be considered as a regular floor. Hindi na siya mezzanine. That's the definition of mezzanine. Naintindihan? Sino pang hindi nakakaintindi kung ano mezzanine? May free delivery po kami. Minimum of... Mapasok na kayo ng halimbawa Try it, sir. Big Masarap. Albay, Si Chris, ano ko yan, sir, sapato. diba? Customer ko. May mezzanine dyan, but actually it's a regular floor because the area of the what we call mezzanine is already more than 1/2 the regular floor. And ipagsabi lang po, sir, ha? Salamat ako. Intindihan ko, Sir, yan. May klase pa ako. So that's mezzanine. Section 10.2.9.2 exit details, minimum number of exits, every room or space with a capacity of 50 person or more, or 93 meters squared in area, shall have at least 2 doors, as remote from each other as practicable. Such door shall be provided access to separate exit. But where egress is through corridor, shall open upon a common corridor leading to separate exits in opposite directions. So, 50 or more person, ano? Ibig sabihin, for a classroom, ano ba yung, how do we compute the occupant load of a classroom? Sige nga. Ano ba yung occupant load factor ng classroom? Please check your fire code. Please check your fire code. Ito yung ano natin sa classroom. Occupant load.
1.9, sir. 1.9. Okay. Please compute the occupant load, the occupant load factor is 1.9. So please compute, halimbawa 93 square meter. Ito, 93 square meter divided by 1.9. 48.9. 48.9. So round off 49. So nakita niyo yung ano, kung bakit 93 meter squared. Kasi in 93 meter squared or square meter, ang capacity niya, yan ay classroom or other rooms, ano? So aabot siya ng 50 persons. So for every room na ang capacity niya ay 50 or more or 90 square meters, at least dalawang seat ang kailangan natin. Number 3, provide secondary stairs exit as bar. Remote from main stair to serve. Ano ba? To serve what? So kasi yung luma pa ito eh. Wala tayong updated na fire safety checklist. Sabi dito, exit shall be so arranged. At least 2 separate exits will be available from every floor area. Number and type. Exit shall be restricted to the following permissible types: door leading directly outside the building, stairs and smoke enclosure, ramp, horizontal exit, exitway. At least 2 exits of the above type, remote from each other, shall be provided for each floor or fire section of the building. Remote, how do we define remote? How do we define remote? How do we define remote, class? How do we define remote? Farthest distance, sir. The distance from the 2 exit is less than 1/2 diagonal distance. Hanapin ko yung ano nakikita niyo sa screen nyo? Arrangement of means of egress. Okay, good. So, paano natin mako-consider na remote? So, ang ano dyan, ang rule is, ito yung building or room, you measure the maximum diagonal length. Then, 1/2 of the maximum diagonal is the minimum distance ng door. It is considered already as remote. Nagawa. Paano kung ang door ko ay dito? Remote ba siya? Itong door na ito at saka dito. Is that remote? Yes, sir. Yes, because it's more than 1/2 of the diagonal. Di ba? Paano kung itong pinto ko dito at ang magkatabi? Compliant ba ako? Comply ba ako? No, sir. Comply ba yung kasi dalawang pinto? No, sir. Sir, Pwede, bakit? pwede. Diba sabi dito is to provide exits remote from the main to serve the second floor, ground floor, or
anong klaseng room. This is for the building na walang sprinkler system. But kung mayroong sprinkler system, kung mayroong sprinkler system, Pwede isa lang, sir. take example. Ito ba ay remote ang exit niya? Hindi mo susukatin ang distance ng exit na ito doon. Kasi mayroon siya ditong wall. Nakita niyo ba arrangement ng means of egress? Yes, sir. Yes, sir. Susukatin niyo siya dito, sa edge ng wall. Hindi, sir. Hindi papasa. Pintuan. So, it can be considered as remote kasi at least one half siya ng maximum diagonal length. Another example. Dito sa loob, maliit. So at least ito, one half ng maximum diagonal ng loob ng kwarto, room A. And dito naman sa labas, at least one half ng diagonal. So that can be considered as remote. Paano kung may sprinkler? 1/3. 2/3, sir. Pag may 1/3. 1/3. Tama? So I hope na intindihan na po. Per question. Ano yung question? Yung ano sir, applicable pa lang ba yon sa within a room? Yung dalawang pinto na sa isang side lang? Ilaw namin, sir. Okay lang kung ano. Sorry class, biglang nagkaroon ng technical problem yung yung computer ko. Yung Zoom ko bigla akong not responding. Yan, nag-reset ako. Naririnig na ba ako? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Kasi nakadalawang try ako bago makakunik ulit. Okay na, ano nakikita niyo sa screen? Rona, ano nakikita mo sa screen? List. Section 10.2.9, General Provision, sir. Okay. Sige. So, going back sa ano natin. Kanina may question. Sino yung may question kanina? Ako po sir. Ikaw ba yun? Ano yung question mo pala kanina? So, kasi sir dito sa amin, naging issue yan na yung separation ng remoteness ng door. Yung kasi sir, naka-drawing, sa loob siya. Sa loob. Applicable ba yan sa labas, yung exit niya, yung dalawang pinto sa isang side lang? Dalawang pinto sa isang side. Sa labas. Basta
Yung, halimbawa, yung isang side ay mahaba naman, mga 20 meters. O kung comply naman siya dito sa 1/2, di 1/2 diagonal, pwede yun. Hindi naman ibig sabihin na, kagaya nito, for example, this one, alisin natin ito alisin natin itong nasa baba. Okay lang siya na yung dalawang pinto nasa harapan. Basta comply siya sa at least 1/2 maximum diagonal. Yun bang ibig mong sabihin? Opo sir, kasi yung last na naging fire marshal namin, ang sinasabi niya is hindi daw yan nakasulat sa fire code. Actually, nasa siya? Nasa fire code siya. Nasa fire code siya. Hanapin niyo sa fire code. Nasa fire code siya. May baka mamaya natin, hanapin ko. Okay sir, thank you sir. So, arrangement of exit, remoteness shall be determined in accordance with the following. At baga, when two exit or exits doors are required, they shall be located at a distance from one another not less than 1/2 of the length of the maximum overall diagonal dimension of the building or area to be served, measured in a straight line between the nearest edge of the exit door or exit access, unless otherwise provided in para C hereof. Ito yung pag may AFSS, diba? So, provided with automatic sprinkler system, 1/3. Di ba yan nabasa ni Hepe mo dati? Di mo ba pinabasa, Aning? Yan sir, yung pag may sprinkler, pag wala po sir. Pag walang sprinkler, ito. 1/2. Nakita nyo yung ko? Yung fire code na naka-flash sa screen ko, di ba? Nakikita nyo? Opo sir. Yes, sir. So, I hope clear na sa atin yung remoteness, Meron ba kayo nitong, fire code nasa PDF? Meron ba kayo nito? Kung wala, bibigyan ko kayo. Yes, sir. Yan ako na lang kay Rona. Sir, thank you. So, next. Tayo, number 4 pa lang. 85 yan. Enclose all stairways and fire escapes with walls having blank hours of fire resistance with access through self-closing fire doors. Base sa na-research ko, ito yung applicable provision. Protected enclosures of exit. When an exit is required to be protected by separation from other parts of the building, by some requirements of this revised IRR, the construction in separation shall meet the following requirements. Letter A, the separation shall have at least 1 hour fire resistance rating when the exit connects 3 or less, regardless of whether the story connected are above or below the story at which the exit discharge begins. Letter B, the separation shall have at least 2 hours fire resistance rating when the exit connects 4 or more stories, whether above or below the floor of discharge. It shall be constructed of non-combustible materials and shall be supported by construction having at least 2 hours fire resistance rating. So, ang ilalagay nyo dito ay 1 hour or 2 hours fire resistance rating. Ang tanong, anong materials ang may 2 hours or 1 hour fire resistance rating? Anong materials? Anong materials sa palagay ninyo? CHB sir. Tamal.
Hindi ako naririnig ni Samal. Salvador. Samal, anong materials ang sa tingin mo? Tingin ko naman, mahaba-haba na yung serbisyo mo. Tingin ko po sir, yung concrete. Concrete. Sir. Kasi wala nakalagay kasi sa fire code kung anong materials ang 1 hour, 2 hour fire resistance rating. Makikita natin yan sa building code and NFPA. Sa susunod na subject sa inyo, building code, i-discuss ko yun sa inyo. Yung may 2 hour fire resistance rating or more, concrete yan, concrete. Yan na 1 hour fire resistance rating naman, sabihin natin cement-like na material. Parang ganon. PHB na ang plaster, halimbawa 4-inch CHB, ang plaster ay manipis. Ganon. Kung ang 5-inch CHB, ilang hours naman yan. So, i-discuss ko yun sa building code. So, ang importante ngayon, malagay nyo yan kung ilan ang fire resistance rating sa enclosed na stairway. So, ang pinaka-safe talaga ng materials is to use concrete. Kasi mataas ang fire resistance ng concrete. Depende sa kapal at strength ng concrete. So, very resistance fire ang concrete. Number 5, provide 2 doors as exit ways from all rooms. Saan yan applicable? Section 10.2.9.2 exit details, minimum number of exits sa rooms. Na-discuss na natin ito kanina. So, every space na may 50 person or more or 93 square meters, kailangan ng 2 doors. Interconnect stairs and fire escapes with fire-resistant passageway on corridors at least blank meters wide. Exit passageway with the width of exit passageway shall be adequate to accommodate the aggregate capacity of all exits discharging to it. Anong ibig sabihin nito? So, anong ilalagay natin dito? Anong ilalagay natin? So, kailangan natin ng computation dyan. Kailangan natin ng computation. So, sige, magkukumpute tayo. Usually, saan ito applicable? Interconnect stairs and fire escapes with fire-resistant passageway on corridors at least blank meters wide. Saan ito applicable? Sa hospital, di ba? Yung hospital niya, yung fire escape niya ay closed. Naka-enclosed talaga siya. And as well as the ramps. Naka-enclosed siya. In case mayroong sunog, may automatic self-closing door. Yung mga stairs, hindi siya basta-basta mapapasok ng usok, ng smoke or fire. So that's why kailangan na yung fire escape stairs ay enclosed. In case there is a passageway connecting the corridor to the stairs, that passageway should have, or the corridor should have at least ilang meters ang width niya.
Yes, the passageway. So, computation muna tayo, mag-work tayo. Say for example, class, this is the building. Mayroon siyang corridor dito. Corridor. And then, hagdanan. So, ito yung corridor. Ito yung passageway. Now, this is 100 by 40. This is 100 by 40. Ano? So, ilan ang area nito? This is for the area. This is 4,000 meters squared. Nakikita nyo, class? Nakikita nyo? Yes, sir. Sir, yes, sir. Yes, sir. O, ito naman, 4,000 meters squared yung area. So, ilan yung occupant load dito? Ilan ngayon yung occupant load? Paano mag-complete ng occupant load? Occupant load is equals to area divided by occupant load factor. So, ang occupant load natin, dito, is area is 4,000. Ilan ang occupant load factor? Dalawa. Sabihin natin ito ay residential custodian or healthcare. Ilan ang occupant load para sa healthcare? Aning? Sir, sleeping department, sir, 11.1. 11.1.
Yes, sir, 11.1. Tapos inpatient treatment department, sir, 22.3 po. Nakalagay po dito. Explain tayo. So, ang occupant na itong healthcare natin, sleeping is 11.1. 11.1, sir. Person per meter squared. Tama? So, if this is meter squared divided by 11.1 person per, meter squared per person. Meter squared per person. Ano ba? Person pala. Meter squared. So, matira sa kanya ay, ilan ito? 4,000 divided by 11? 361. Ilan? 360. 300? 60, sir. 300? 360.36. Yung action, i-round off yun sa 361, sir. 361 person. Sir. Sir, round up to the whole number. O kaya i-ano po natin? I-round off po natin. 360, sir. 360 lang po. 360. 360 lang, sir. 360. 360. 360. Wala, meter square per person talaga siya. So, cancel yung meter square. So, 360. So, 360. Dito, sabihin natin parehas. So, 360 person also. Person. So, ilan ngayon ang minimum? Ilan ngayon dapat ang corridor width natin? Ilan ang dapat na corridor width? Punta kayo sa means of egress. Hanapin nyo ang ano. Capacity factor. Nakikita nyo ito ang capacity factor? Yes, sir. Nakikita nyo sa screen yung factor, di ba? Whiteboard, sir. Whiteboard. Tapos, sir, whiteboard lang. Computation. Computation, sir. Whiteboard, computation. A blackboard, a whiteboard. Sir, yes, sir. Anyway, hanapin nyo sa fire code nyo, table 1, capacity factor. Sa board in care, sa healthcare, with sprinkler, sa stairway niya, or non-sprinklered, sabihin natin non-sprinklered, 15. Sa level component niya, 13 mm. Nahanap nyo sa fire code nyo? Yes, sir. Nahanap mo aning? Yes, sir. Yes, sir. Sir, yung 360 natin dapat 361. Okay, 361. 361. So, class, please, Sir. please get your file code and turn your page into
To page 34, table 1, capacity factor. So, ang healthcare niya, sa non-sprinkler, sa stairs, ang sabi niya, stairs, tapos, level, non-sprinkler 15 and 13. 15 mm, 13 mm. Nakita niyo, class? Yes, sir. No? Yes, sir. Okay. So, ano ngayon ang width of corridor natin? Ano yung width of corridor natin? So, gamitin natin kasi horizontal yan, 13. Ang capacity factor. Capacity factor. 13 ang gagamitin natin. 13. So, ang width is equal to, occupant load, then capacity factor. So, ang width niya ngayon ay ilan? 361. 361 ito pa, oh. Dadaan yan dyan. 361. Ito pa. 361 pa. So, ilan na yan lahat? 361 times 2. 722. Ito kasi mm per person na ito. mm per person. Kaya mawawala na yung person. Ito kasi person ito. Person. Ito naman times 30 mm per person. So mawawala na yung person. O compute 722 times 13. Ilan na yung 722 times 13? 9,386 millimeter. Ilan? 9,386 millimeter. Natin 722 times 13. 9,386 millimeter. So in meters, this is 9.368 meters. Ilan ang required number of exit natin? 2. Ilan ang required number of exit natin? 722. Karon, dalawa. Kapag ang number of person is less than 500, that's more than 500, 1,000, 53. Tatlo ang minimum natin. So, dalawa, tatlo. Apat. Okay. So, ano dapat ang width ng corridor natin? Ano ba ang width ng corridor natin? What do you think? 1.12, sir. Minimum 1.12. Hindi. Alam nyo yung sa hospital, 2.4, tingnan nyo sa code, ang pinaka-minimum yan. Napalaki masyado natin yung area, kaya lumaki masyado yung na-exaggerate natin. This is going there. Yung tao dyan makakakit, di ba?
361 probably going here, 361 probably going there. So ang ano natin, ang width, ang corridor natin is 3.952. This is 4.6. Napaka 6.3. Ang ano niya, ang haba pa niya. Very wide. Kasi napakaraming ng tao. Diba? Napakaraming ng tao. So, ibig sabihin nun, ito, exit passage way niya ito. Kung ano ang width ng corridor, dapat ganun din ang width ng exit passage way natin. So, ano naman ang width ng stairs natin? Naintindihan nyo? Hanap nyo ba yung minimum width ng corridor ng hospital? Sir. Lan? 1.8? 2.8. 2.8? So 2.8. Kung ang minimum ay 2.8, this is greater than 2.8, so we will adapt 4.6. 2.4. 2.4. Sabi ko na sa'yo, 2.4 eh. Tama, 2.4? Tama, sir. 2.4. Ibig sabihin, 2.4 siya, meters, so 4.63 is greater than 2.4. Ito ang i-adapt natin. How if, kung mas malaki yung minimum, ang na-compute natin dito ay mas maliit? Alin ang i-adapt natin? Ang i-adapt natin is yung minimum. Halimbawa, yung na-compute natin dito ay Sa healthcare talaga yun, sir. May minimum niya, 2.4. Healthcare, ang minimum na width sa corridor. Pero pag kinompute mo, which is higher, ang sunod mo, taas. Kasi, class, kaya meron tayong piniprescribe yung 5 code na minimum. Just in case, ang computation natin ng width is less than the minimum, we will adapt the minimum. Naintindihan ko. So, ano naman ngayon ang width ng stairs? So, kung ano ang width nito, dapat yun din ang width nito, di ba? Naintindihan? Landing. Hindi siya dapat lumiit. So, ano naman ngayon ang width ng hagdanan? So, kung compute the width of the stairs, ito ang pagkamitin natin, no? 15 mm. So, ilang stairs yan? Isa, dalawa, tatlo, apat. Ilang occupant load dyan? 722. So, 722 divided by divided by 4. O ilan ang possible na dyan na lalabas kung apat na hagdanan yan? 180.5, sir. Ilan? 180.5. 181. Natin 181. So times 15. Ilan? 2,708, sir. 2,708. 708. 15. 2,708. Sir, 2,715. Oh, yun, man.
Thank you. 8 lang. Ito ba yung i-alam natin? Yes, sir. Ito, meters. Hagdan natin. Ito ba? Yes, sir. Hanapin nyo sa rule na may rule kasi tayo na hindi pwedeng sa parkour na hindi pwede yung means to be great natin ay papaliit. Hanapin natin. Hello. Opo, ma'am. Good afternoon po. Rona? Rona? Kanina may narinig akong hindi ko alam kung professor niyo yun o ano. Nagbigay ng instruction sa inyo. Ngayon pa lang po, sir? Ha? Ngayon pa lang po, sir? Oo. Kaya nag-stop ako. Hindi ko po alam, sir. May inoff po ako kanina kasi may naiiwan na naka-on. So, inoff ko na po, sir. May tumawag ata sa isang sinunod, sir. Opo. Alam ko may instruction sa inyo yung ano. Wala naman po, sir. Sorry, sir. Okay. So, ano tayo? Continue tayo? Yes, sir. Okay. Okay. So dapat ang weight na hagdanan natin ay not less than 2.72 meters.
ano, sa apat na hagdanan. Naintindihan po? Naintindihan? So, tayo ng medyo realistic na example. Sabihin natin 10 by 50. 10 by 50. So, ilan ang area natin dito? 500 meters squared. So, ang occupied load natin ay ilan? Occupied load is occupied area over occupied load factor. So, ang area natin ay 500. Ang occupied load natin ay 11.1. So, ilan ang occupied load natin? Aning? 45. 45, sir. 500 divided by 11.1. 500 divided by 11.1. 45. 45. Sakit pa o, pati na. 45. 45. So, dito naman ay 45. So, ilan na yun ang big ng corridor natin? Big ng corridor. Ilan? So, occupied load times capacity factor. So, 90 times ilan? 13. 170. 170 mm or 1.70 meters. Is that okay? Hindi naman ito. Greater ang 2.4 meters minimum. So, hindi ito ang i-adapt. Kundi ito. Naintindihan? Naintindihan yung class? Yes, sir. Yes, sir. Ang computation natin, pero sa purpose, sa healthcare, dapat ang minimum width ng corridor 2.4. So ito ang pupunti natin, 2.4. So dapat ito, 2.4 ito, so ito pa ito ay 2.4. Naintindihan? So yan ang ibig sabihin niyan. So, tapos na tayo dito sa number 6. The width of exit passageway shall be adequate to accommodate the aggregate capacity of all exit discharging through it. So, depende kung anong klase ng occupancy, Kung yan ay place of assembly, residential, hospital. So, kung hindi naka-indicate yung minimum width of exit, ilan ba yung minimum width ng corridor? Kung hindi naka-indicate sa provision sa Division 8 to 20. Ano ba?
hanggang 20 na tayo, ano? 8 to 20, yes. So, anong gagamitin, ano ang minimum na width ng corridor? Ano yung minimum width? 1.12, tama? 1.12. Ano ang minimum width ng corridor sa eskwelahan? School. Sa schools, anong minimum width? Hanapin nyo, 1.8. 1.82. So, let's move forward. Sabihin pa lang tayo, enclosed walls, doors, stairs, ramps, elevators, and other components of the system. Every stairway, elevator shaft, light, investigation shaft, chute, and other opening between stories shall be enclosed or protected to prevent the spread of fire or smoke. Set opening of buildings protected by automatic fire system as permitted by section of rule. In any building with low and ordinary hazard occupancy protected with a good supervised resistance up to 3 communicating floor levels are permitted without enclosure protection between floors, provided that all of the following conditions are met. Pakarami. The arrangement is permitted with applicable occupancy. The lowest or next to the lowest level is at floor level. The entire area, including the communication floor level, is sufficiently open and unobstructed. Basahin nyo lang ito. So this is the applicable provision. Basically, anong mga occupancy ang naka-enclosed ang tawag dito? Ang stairs, ang ramp, ang escalator, ang elevator. Yes, escalator. Hospital, sir. Sa hospital, di ba? Sa hospital. Naka-enclosed talaga siya. Each floor opening as specified in para A, these sections can be closed by substantial walls having fire resistance but not less than that recorded stairway in para 4. That in para A, that 4 head off with approved fire doors at windows, parang malito, provided in the opening the field. Also designed and installed as to provide complete barrier to the spread of fire or smoke through such opening. The enclosing walls of floor opening, serving stairway or ramp that also arranged to provide complete path of escape, including landing and passageway in accordance with section 10.2.5.4 of this revised IRR, providing protection for persons using the stairway or ramp against fire or smoke therefrom. Other parts of the building. Such walls shall have fire resistance rating as follows. The new building, 4 story, 2 hours. The new building, below 4 story, 1 hour. So I hope, naintindihan nyo. Proceed number 8. Siguro hanggang number 10 lang tayo mahabot. Provide protected enclosed horizontal exit with self-closing fire doors. Horizontal exit, opening through walls for horizontal exits, walls connected by horizontal exit between buildings shall be of non-combustible material having a 2-hour fire resistance rating. They shall provide a separation continuous to the ground. Any opening in such walls, whether or not such opening serves as an exit, shall be adequately protected against the passage of fire or smoke therefrom. Swinging fire exit door on horizontal exit shall swing the exit travel. Where horizontal exit serves on both sides of walls, there shall be adjacent opening with swinging doors at each wall. Opening in opposite direction with signs on each side of the wall or partition indicating a exit door which swings with the travel from that side or other approved arrangement providing doors always swinging with the possible exit travel. Sliding door cannot be used on a horizontal exit except where the doorway is protected by fire door on each side of the wall. Such sliding fire doors are located. In this case, one fire door shall be of swinging type provided para
speed, the rate of distraction, and the other may be an automatic sliding fire door that shall be kept open whether the building is occupied. Nakakita na kayo ng mga horizontal exits? Nakakita na kayo ng horizontal exits? Lode, nakakita ka na ng horizontal exits? Anong horizontal exits? Lode? Nakakita ka na ng horizontal exits, Lode? Yes, sir. Saan? Saan ba? Ayan, sa mga condominiums. Kondo? Apo. Na natin dito, baka mayroon dito para makita nyo. Sana mayroon. May nakita ko dito eh. Ang klasa. Kita ko sa inyo. Petronas Towers. Horizontal. Dito, meron dito. Wala lang. Mahanap ko. Wala yung horizontal exit. Yan ako na lang klase sa inyo pag mahanap ko para meron kayong idea kung ano. May mga buildings kasi na in between buildings, meron siyang connecting, sabi natin connecting bridge. Ano? That is considered as horizontal exits. So let's proceed. Number 9. Travel distance to an exit shall not be more than blank meters. Ilan? Depende ano? Depende. For place of assembly, ilan yung travel distance? Ilan yung travel distance sa place of assembly? Lodi? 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 Sir! Hindi ko kabisado ang mga eh. Di nyo ba nakikita? Ano nakikita nyo sa screen? Travel distance. Ano nakikita? Eh, sir. Place of assembly. Division 8. Okay. Andito baga, travel distance sa place of assembly. 46.
46 kung walang sprinkler. Kung may sprinkler, 61. 61. So, paano natin minimeasure yung travel distance? Paano natin minimeasure yung travel distance? Tayo dito sa mga degree. Paano natin minimeasure yung travel distance? This corner of the building, sir. Travel distance measured on floor and other walking surfaces along the center line of the natural path of travel, starting from the most remote point subject to occupancy, curving around any corner or construction with 30 cm clearance therefrom, curving around any corner or construction with 30 cm clearance therefrom. So, tignan natin itong example, travel distance. So, yung tao, dito siya. So, paano mo i-measure? From here. So, palabas mo. So, iwasan mo yung mga obstruction. At least 30 cm from the obstruction. So, yan ang pagsukat niya. Hanggang pababa. Sa hagdan naman, hindi mo siya susukatin na susundan mo yung thread and riser. Straight line lang. Naintindihan? So, i-observe nyo itong dalawang sample na ito, A and B. Ano ang nakita yung pagkakaiba? Tingnan nyo ito. Yung travel distance niya, ang ganda sa pinto, sir, yung isa. Ang ganda sa pinto, yung isa. Yung isa hanggang sa pinto lang, yung isa hanggang sa labas. So, alin bang tama dyan? Alin ang tama dyan? Letter A or letter B? Hanggang sa ano? A, sir. Letter A. A. Pero kung alisin ko itong pinto, alisin ko yan ang pinto, open lang yan, open. Ito pang letter B, ay tama din. Yung travel distance niya. Labasan siya rin gusto. Letter B para gusto. Pag ginala, sir? Letter A, sir. Sa labas ng sukat. Hanggang sa labas. So, hanggang sa labas. So, ito yung pag-pressure ng travel distance sa dananan. Ganito. For any part of exterior ways, sit axis is within 3 meters horizontal distance of any unprotected building, opening, with vegetation outside stairs. The distance of the exit can include the length of the travel to the ground level. So outside stairs, ibig sabihin, yung stairs number 2, yung distance nito, i-consider mo pa rin, I-consider mo pa rin. Okay, going back to the checklist. So, for educational, 46 and 61. For daycare, travel distance between any room intended as an exit or exit shall not exceed 15 meters. The travel distance from any point of the room and an exit cannot exceed 23 meters. Travel distance between any point in the room and an exit access door, that room cannot exceed 15 meters. So,
mas stricto yung tawag dito, yung requirements sa daycare, ano, travel distance niya, napakababa. Bakit? Tawag dito. Dahil ang occupant niya ay ano? Mga bata, sir. Bata. Diba? Mga bata. Sa healthcare naman, between any room, 30 meters. Between any point in a room and exit, 46 meters. Between any point in a healthcare sleeping room or suite and an exit access door, 15 meters. Travel distance shall be measured in accordance. Travel distance in para to A and para to B above may be increased by 15 meters in building completely equipped with automatic fire suppression system. Residential good care. Pandito na class lahat. Inisa-isa ko na ito. Bibigay ko na lang po ito sa inyo. Huwag na nating discuss sa ano. Kasi matatagalan tayo. Dito naman na yung mga travel distance. Just in case mag-apply check kayo, mag-refer na lang kayo dito para hindi kayo mahirapan kakahanap sa fire code. Kasi kung hindi ko kayo nito bibigyan isa-isa, maghahanap kayo sa fire code. Maghahanap pa kayo, it will take time para ma-evaluate yung isang plano. Since time is of an essence, bukas, bibigay ko na ito sa inyong copy na ito. Dito nyo na lang hanapin. Sir. Yes. Okay na tayo? Okay, exit door shall swing in the direction of exit travel. So, swing and force to open, section 10.2.5.3, door. So, any doors in the midst of the grace shall be a side hinge or pivoted swing tie. The door shall be designed and installed so that it is capable of swinging from any position to the required to the full required width of the opening in which it is installed. Doors required to be side hinge or pivoted swinging type shall swing in the direction of the grass where serving a room or area with an occupant load of 50 persons. So, sa school pa required na palabas yung doors natin. It's required na palabas. Sa hotel ba dapat swing out yung doors ng probably sabi natin hotel rooms. So may condition ano? There's a condition. Kung ang rooms ay ang capacity ay 50 or more, depende sa area of the occupant load. So, dapat required na the door to swing to the direction of exit travel. Take note of this. Discuss natin ito. During its swing, any door in the midst of the grass shall not leave one half of the required width of aisle, corridor, passageway, or landing. Unobstructed, it shall not project more than 178 mm into the required width of aisles, corridor, passageway, or landing when fully open. Door shall not open directly onto a stairs without a landing. Door landing shall have a width of not less than the width of the door. So, ano po ang ibig sabihin nito? Let's go back to door.
This is a, ano to? Fire exit door, wait, ano ito? Panic hardware. Panic hardware. So, this is a panic hardware or panic bar. It's a typical type of fire door. Side hinge or pivoted swing. Naka-hinge siya sa side. That swing in the direction of egress. The serving occupant more than 6 person. During its swing, any door in a means of egress shall not take 1/2 of the required width of an aisle corridor passageway. Nag-project 178. Ito pang ibig sabihin ito. Tingnan nyo ito. Is this correct? Ito, A and B, correct ba ito? No, sir. What do you think? Hindi, sir. Mali, di ba? Dapat sana itong B, lagay dito sa gilid. Diba? Hindi siya magkaharap. Kasi, when both doors are open, so ilan na lang ang natitira dyan. So, at least, yung door, pag nag-open siya, ano, it's just 56. Any door in a means of egress shall leave not less than 1/2. So, baka naman yung door mo abot na doon sa kabila. Napakalaki, ano? That's wrong. So, anong tawag niyo dito? Naka-ano siya, nakalubog. Nakalubog siya. Ang tawag dito, resist. Ano? Parang yung ilaw na nakalubog siya sa kisame, resist ang tawag sa kanya. Next. Ito naman, sa landing. So, alam. So, look at this. Dapat pag nag-open siya, so distance na ito is ang required width niya itong A. Ang B niya, it should be greater than or equal to half of the required width. Naintindihan ko? Itong distance na ito, dapat ito ay greater than or equal the required width. Ang required width natin, sabihin natin ito ay 1.5 meters. Ilan po dapat ang B? Aning? 1.5, sir. Kung 1.5 ito, ilan ba dapat ito? 0.75, sir. 0.75. At least 0.75. At least, ha? At least. O kung 0.8. Kung 0.8 aning? 0.4, sir. 0.8. No, what I mean, this is 1.5. 1.5 ito. Nung kinumpute ko, nung kinumpute ko, yung actual, yung B, ay nasa 0.8. Is it okay? Yes, sir. Yes, sir. 0.74, is it okay? Is it okay kung 0.74? No, sir. No. No ba, no? Hindi okay, hindi okay. 0.74. No, sir, because either equal or greater than. 0.75, di ba? Kung 0.74 ba? Wala, sir. So, No, sir, less than half. Kayo,
Pag may nakita kayo ng ganitong situation, 0.74, ipapagiba niyo yung ipapamodify niyo yung hagdan o ipapalitan niyo yung pinto, tama ba? Tama? Tama ba? So kung sa plano pa lang, pwede natin i-correct, but sa actual, napakakunting diferensya, consider nyo na lang. Kawawa naman, kasi naman yung 0.1 na diferensya. Tama din. So, door shall not open directly onto stair without a landing. The landing shall have a width not less than the width of the door. Ibig sabihin, pagbukas mo ng pinto mo, aganan agad. That's wrong. That's wrong. Kailangan na mayroong Landing. Door latch and other fastening device in the door shall be divided in knob, handle, panic back. Yung panic back, ito yung panic device. The method of operation of which is obvious, even in darkness. So, going back sa natin, kasi ko na pala, sorry, I have to end our lecture for today. Kasi, meron pa akong naghihintay sa akin mga workers ko sa bahay. So, see you tomorrow. Anong oras tayo? Ronald? Sir, 8 po. 8? Ikaw po, Okay. po. Be at 8 a.m. tomorrow. At least we can start at 8:30. Okay po, sir. So from 8 to 8:30, magpapit kayo ng attendance, magpapit kayo, and start at 8:30. So let us call it a day, ladies and gentlemen. Thank you very much. Thank you, sir. Thank you, sir. Start our lecture for today. Let's continue our lesson yesterday. Yesterday, we end up saan? Number 10, first advisory checklist po. Okay. Number 10. May bibigyan lang ako. Yesterday na discuss na natin yung capacity factor, but this requirement number 3, hindi ko ito na-discuss sa inyo kahapon. That's why discuss ulit natin ito. Baka makalimutan ko. So this is the capacity of means of regress. But sabi dito, the egress capacity for a group component of the capacity factor shown is table 1 capacity factor. Ito yung sinasabi sa hapon na kita nyo sa file nyo. So we use healthcare yesterday, healthcare non-stick 15 millimeter for stairway and the level component and ramp. Level component horizontal
with per person 30 millimeters per person. So what we did is compute first the occupant load. After we compute the occupant load, we multiply the occupant load dito sa capacity factor, so we can compute for the width of the stairway and the level component of corridor or ramp. However, dito sa number 3, may condition dito, ano? So, anything na hindi makita dito, ang gagamitin natin ay all others, 7.6 mm for stairway, and level component 5 mm. Number 2, the required capacity of a corridor shall be the occupant load that utilize the corridor for exit access divided by the required number and the required number of exits to which a corridor connects. But the corridor capacity is less than the required capacity of exit to which the corridor leads. The required capacity of the corridor shall be the occupant. Alam nyo na yung pag-compute ng occupant. Paano mag-load? Ano yung formula? Sir, occupant load is equal to the floor area divided by occupant load factor. Yung occupant load factor depende kung anong klaseng klaseng occupant siya, ano? Depende. Occupant load that you utilize the corridor divided by the required number of exits. Halimbawa, yung exit natin is 4. So, yung ano natin yesterday, yung example natin, ayusin natin, ano? Kasi we still have to consider this provision bago ito. But the corridor capacity shall not be less than the required capacity to which the corridor leads. Forest way wider than 1,120 millimeters, 5.12 and subject millimeter capacity factor. The capacity shall be permitted to be increased using the following. Capacity factor is equal to 146.7 WN or the nominal width of stair minus 1120 over 5.45. Now, we will have again a board work before we proceed to number 11. Ano? Puro calculation. Ba't mo liyon? Terus takay-takay na.
Lahat nakikita nyo? Rona? Rona? Yes, sir. Yes, sir. Kita? Opo, sir. Natin. Sir, tama na yung kanina, sir. Kita na? Opo, sir. Okay. Actual, sa plano ha, sa plano. Meter. Sa plano ha. So, in checking, if it's required with existing meter already okay, so we have to compute, tama? So, how are we going to compute? To check if this is compliant already. First, we have to compute for the what? Rona, anong compute natin? Rona? Yes, sir. Anong i-complete natin, Rona? Sorry, area. You have to compute for the door area. What is the door area? What is the door area? 1,500. We have to compute for the occupant load. In computing for the occupant load, we need the door area times the occupant load factor. Take this is place of assembly. Place of assembly. So what is the occupant load? Place of assembly. Marami kasi ano na ng place of assembly. Sabihin natin restaurant. Restaurant na lang. Restaurant. So, what is the floor area? The floor area is 50 meters times 30 meters is 1,500 meters squared. So what is the occupant load factor for place of assembly restaurant? Aneng? 1.4. Check ko muna po, sir. 1.4, sir. 1.4. Parinda, ikaw ba yan? Yes, sir. 1.4. One point four, sir. Okay. An assembly area concentrated use such as room, drink, lounge, 1.4 meters squared per person. So we will use 1.4 meters squared per person. 1.4 meters squared per person.
So, alin na ito, squared, ang matitira ay Kerton. So, ilan ang occupancy natin? 1,500 divided by 1,071, sir. 1,071. 71. Opo. Kerton. Yes. 1,071 Kerton. Sige. So, kulang tayo ng 50. Dito napakarami pala. So, for 1,071 person, how many seats are required? Required. 4, sir. 4. 4. 4. Mayroon pa tayo dito. Kulangin yung seats natin. Salihin na muna natin ito, ano? Kasi natin yung corridor na lahat. Kulangin tayo ng seats. So, itong lahat na ito, 50 by 30, ano? So, kailangan natin ng 4 na seat, tama? Class, sabi kong ganyo. Hinipong natin ay 2 seat, tama? 4, 500, and lower than 500 and below. 500 to 1,000 is 3. For 1,000 and above, 4. Naintindihan? So, since ang occupant load natin ay 71 person, 1,071 person, kailangan natin ng 4 na seat. Tama? Aneng? Yes, sir. Yes, sir. Okay. So, isang seat, 2, 3, natin 4. Classmate niyo ni Ma'am si, ano? Classmate niyo. Dapat. Okay, 4. Isa, 2, 3, 4. Gaano ba kalalaki itong state? Ano ba kalalaki? Kailangan natin compute kung ano ang weight. Tama? Ito, ang occupant natin ay 1,071. So, ano ngayon ang capacity factor na gamitin natin? Okay. 7.6, sir. Bakit 7.6 loading? Sir, all others, meron kasi binigay doon na naintindihan mo, Maricor? 7.6. Wala si Maricor. Si Maricor muna saan. 7.6. Ito person, ito millimeter. Person. Person ito. So wala na yung person. Matitira millimeter. Ilang millimeter dapat? 1,071 times 7.6. This compute 8,130, ay 8,140, sir. 8,140 140 millimeter. millimeter. O kung meter, 8.104 meters. Tama? Yes. So ilang stick ngayon ang natin? O ilan na yan?
8.104 divided by 4. 2.026 meter at least ang dimension niyan ay 2.026. Complete na ba ito, Pito? Complete na ba yan? Sir, excuse me, sir. Mali pala ako, sir. Yung 7.6 pala, sir, sa stair, yung sa level components 5. Yes, tama pala. 5 pala ito. Thank you. 7.6 stairs. Tama si Ane. 5 sa level component. Level component, ibig sabihin siguro ito. Total is 5. Ano? So, it's correct, Ilan? 1,000. This is 5,000. 5355, sir. 5355. Or 5.355 divided by 4. 1338. 1338. There is our equipment is already ayan. Apat at 1.338. Tingin nyo? 1329, sir. Ha? 1339. Okay, 1339. Okay. Alan. Saan natin classmate? Alan. Sir. Nag-prove. Saan ka? Yes, sir. Oh, tama na ba ito? Yung pinto natin, ang laki ng pinto natin ay 12339 dito. Tama na ba? Last? Tama, sir. Tama. Oh. Any comment? Pilot reaction? Sir, 120 to, sir. Pwede ba, sir, magdagdag ng isa pang pinto? Ay, minimum lang ito. Minimum lang ito. Minimum ang 4. Kung gusto mo 6, pwede. Ito, pwede. Kahit ilan, the more the merrier. But constraint tayo sa space, gusto natin na 4 lang talaga. Ito yung pinubig sa atin ang plano. Kung tayo ang mag-design, okay? Tayo ang mag-design, bahala kayo mag-design ito. But the plan is being submitted to us for review. Mayroon na siyang number of doors, mayroon na siyang dimension. Isang dimension ito, 3 meters, ang score niya. So we will check if that dimension is already compliant. Now, my question is 1.33 meters is already compliant? Yes or no? Rona? Mali si Rona. Yes, sir. Compliant na ba? O class, any comment? Can anybody help Rona? Sir, yung single door, sir, 120 to, sir, yung maximum. Yes. Correct. Definitely. Correct. Walang door na imagine kung yung door niya ay napatlaki. Ako, ang hirap niya. Hindi na yan door. Kung ang door niyo ay 2 meters na baka hindi na yan door. Maximum width of door the fire code is 1 meters. O ito yung maximum door, 1.22 meters. So, ano dapat ang gagawin dito? Anong gagawin dyan? So, pwede siyang mag-recommend kayo na pwede siyang double door. Diba? Pwede siyang double door. At least, sabihin natin,
isang double door dito, isang double door dito, single door doon, single door dito. Sabihin natin ito ay 1.22 maximum. So, ilan dito? So, at least, yung total more than 4 meters. Ito ay 2 meters also. So, total niya is 2 plus 2 plus 1.22 plus 1.22 ilan? 6.44 meters. So, this is greater than 355. Dito, sir. Okay. So, ang total nito, 2, kung ito ay 2, niya ay 24 meters. Layan, ano? Kaintindihan? O na? Kailangan niyo po itong intindihin kasi na gagawin ninyo during the practical exam. How to compute for the occupant load, you have to compute for the corridor width, and you have to compute for the minimum weight of air. So, sana tayo? So at least, sabihin natin, ito na yung nasa plano. Okay, compliant. So ano naman ngayon ang width ng corridor natin? Ano yung width ng corridor natin, Aling? So, dapat sir hindi bababa doon sa so width ng exit. Divide. Bababa sa width ng exit. So, going back doon sa provision ng means of egress, patayin natin ulit. Wala na ako. Class, nasusundan nyo? Class? Yes, sir. Mag-question kayo kung hindi nyo nasusundan kasi baka umpisa pa lang ng practical exam nyo, mali na kayo. Going back to the capacity of means of egress, ang sabi dito, number 2, the required capacity of a corridor shall be the occupant load that utilizes the corridor for exit access divided by the required number of exit. So, ilan yung number of exit natin sa corridor? Dalawa, di ba? Dalawa. Which the corridor connects. But the corridor capacity shall not be less than the required capacity of exit to which the corridor leads. So, sabihin natin, so, hatiin natin ito, 1,071. Yung 1,071 divided by 2, dadaan dito, yung 1,071, dadaan dyan. No? So,
1,071 divided by 2. Ilan? 500. Ilan ba yan? 30. 5, sir. 6. 6. 586, sir. Round off ha, round off tayo. 586. 5, 8. 6. Tama ba? 586. 536, sir. 586. Sir, 1,071 divided 2, 536. 536. Okay, Telson. So, ilan ba dapat ang required food ng corridor natin? Ilan? Ang weight ng corridor dapat natin is, ano? Telson. Ano? 2680 o mm or 2.68 meters. Now, ang nakalagay dito 3 meters actual. Nakita niyo? Class. Yes, sir. Hindi nakikita niyo. Mali na sa'yo. 3. So, 3 is greater than 2.86. So, this is yung corridor niya ay supply. Tama? Yes, sir. Tama. So, what is the minimum width of corridor? So, i-check pa rin natin sa place of assembly. Ano ba yung minimum width ng corridor sa place of assembly? Please check your file code. Minimum corridor. 112, sir. 112. 1.12. 112 centimeter or 112. Okay. So, this is greater than the minimum 1.12. So, this is slide. Tapos, naiintindihan nyo kung paano gawin. Last. Sir, may tanong lang po ako. Catherine Abrera, sir. Yes, tanong ko lang sir yung tigno itong 2.6 meter, yung greater than 3. Yes. Yung 3, sir, saan yung galing, sir? Ito, sa plano kasi. Sa plano? Nasa plano siya. Given ko sa plano. Opo, sa plano. I-check natin kung yung sa plano ay okay na o hindi pa. Okay, sir. Sabi dito, ang computation natin ay 2.68. So, ibig sabihin, ano class? Kung kaya siya, kasi mas malaki yung 3 meters sa compute natin ang 2.68. Then, mas malaki din itong 3 meters sa 1.12 na minimum. Ay, yan. Yes, sir. Salamat po. Okay. Salamat sa clarification, Luri. At least na naliwanagan din yung iba. Ang problema, diba? Yung ito bang 1.5 ay okay na? Yan bang 1.5 ay okay na? So, i-check naman natin. Ano? So, gagamitin ito natin. Kung ang width ng corridor na ay ng stairway natin is more than 1.12. So, ang sabi dito sa number 3, for the stairway
wider than 1.12 meters or 1,220 millimeters. Therefore, the capacity shall be C plus ano yung konto? Kontra, wala. Plus ayun, ito, wala ko, ayun ko na ko. Capacity factor, pataas. Ayan dito, nakikita no? Kita. Capacity factor is equal to 146.7 plus WN minus 112 0 divided by Ganun. So, ano ngayon ang gamit ito? Tignan nyo, yung hagdan niya is more than 1.12 meters or 112 millimeters. So, gagamitin natin ito. Kasi sa all others, 7.6 ang natin. Ang capacity factor. Tama? Aneng? Yes, sir. So, kailangan na, since mas malaki tayo sa 1.12, ang hagdan dito ay 1.5, so gagamitin natin ito para i-increase itong capacity factor natin. Paliwanag. So, ano ngayon ang capacity factor natin? 146.7 plus, ano yung width ng hagdan? 1.5 or 1,500 millimeter minus 1,120 millimeter over 5.45. Ito 1.5 liters. Kumbaga millimeter din. Kaya i-harmonize po natin kung ano yung unit. Kung ito ay 1.5 liters, convert natin ito sa millimeter. So, ilan na yun ang sagot? Alan? Opo. Alan sagot? 5 minus 1, 120, and 113. So, yes. Divided by 5.45. So, 16, sir. 216, sir. 16, round up. 16, sir. Ilan? 216. Yung palusi. Ambang.
Shopee ang signal, sir. Ano, ma'am? Ay, ma'am. Grabe na yan, ma'am. Ay! 216. Ba't maluya mo ng servisyo, ma'am? Maluya man minsan ng servisyo. Kan DCTV. May baga. Sir, to 16.4 person siguro po yan, sir. Teka lang. 260. Yes, capacity in person. Person ito. Person. So, this is 217 person. 217 person. Ibig sabihin, anong ibig sabihin niyan? Hindi ko ninigits, ma'am. Ang araw kayo niya. Wala nga. Ilan yung lalabas dito? 536. Tama. Divided by 2. Kasi dalawa yung last. Nakikita nyo? Ang lalabas dito ay ilan? Ang lalabas dito ay 536. Kung ang gagamit dito, probably ilan ang gamit yan? Divided by 2. 536 divided by 2. 268, sir. 268. 268. 268. 268. So, kung 268 ito, kung 268 ang lalabas dyan, ilan ba ang dapat na weight of stairs natin dyan? So, ang weight of stairs natin, supposed to be ay ilan? Nakikita pa? Ilan? 268 times 7.6. Saan natin kinuha yung 7.6? Aneng? Saan natin kinuha? All others, sir. All others? Understand? O, ilan pa dapat ang yan? Ilan? Please compute. Two, 3, 9. Ay, 7. So, mas malaki ito sa 1.5. So, hindi siya complied, di ba? Yung hagdan niya hindi complied.
Wala na kayong reaction. Eh, natutunan niyo pa class? Natutunan mo? Yes sir, hindi siya complied sir kasi yung capacity niya ng is 217, yung kailangan natin ng bawat stair is 268. Okay. 2.68 meters. Okay, yan yung support na width ng corridor. Dapat malaki siya. Dapat malaki yung width nito, yung corridor niya. Dapat malaki siya. Here. Dapat pagka ito ay nasa at least 4.1 meters na. Para pag hinati, nasa 2.05 para mag-supply ito. Naintindihan? Naintindihan na medyo Sir? hindi. Sir? Train stop. Ano po yun? Ano na mamaya klaro na sa inyo. Hindi? Yes, sir. Susundan mo? Nasusundan ko sa yung computation, but then, pag i-apply na siya dun sa file code, hindi namin kasi kabisado kung ano yung mga required. Yung relation sa file code, sir, nahihirapan pa. Dapat sana dapat sana, kasi technical, yung file code kasi ay technical, sana, pag nasa mo lang, okay, pero, computation niya, Sir, for train ni Dastaho. Maricon, Yes, sir. Sir, paulit po sa capacity kung saan kinukuha yung figure, please. Tsaka yung 216.4, pag renound off po, sir, limit siya sa 216 dito ba? Anyway, sige. Tapusin muna natin ito class then another example tayo, para at least maliwanag. Okay ba yun? Yes, sir. Yes, sir. Okay po, sir. Sir, vacation lang, sir. Ano yun? Ano yun? Vacation lang po, sir. Sir, bakit kailangan, sir, i-divide pa yung, yung 4.1? Bakit? Tingnan mo yung hagdanan mo. Ang hagdanan mo ay, double, siya, tawag dito. May handa. Kung nakakita siya, lang yan, kung ito ay 4.5, ang meter mo ay na 2.05. Wala. Ito, ito lang na escape. Ito naman, may kasi one
Kung ito, ako dito lang. Yes, sir. Sir, additional information pala. Kung minsan kasi sa may stair, nagpo-protrude yung mga column. Minsan nalit yung width ng... Tama yun. So, ang requirements natin ay natin kung i-complete storage yung mga projection along the stairs. Sa side niya, but may ano din naman, may alam naman, yung handrail niya natapat sa dito so, kami, check natin, ha? Check natin. So, dapat, itong ganitong setup, na plano na susunod sa atin, sinek natin, ay i-approve mo. I-approve. Yung plano. Ibig pa yun ang notice of disapproval. So, ibig sabihin, ito pala, kung ang capacity ito ang dalan, makita natin yung 2.05 na, dapat 2.05, baguhin natin ito. Baguhin natin ito. Ito ay 2,100, ay 2,050. O ilang person? Next, decision. Ayun na. Susunod na to. Ito, ano nito, atin? Ayun na. Ayun na, hindi ito ba? 317, sir. Ano si Marita? 317 o 315 person. Marita? Ano si Marita? Marita? Yes, sir. Medyo chapi, sir. Iba ikaw ang nag-assist dito. Iba ito yung sa inyo, sa trainer sa inyo. Training. Marita? Yes, sir. Yes, sir. Iba ito yung experience ninyo sa trainer training ninyo. Yes, sir. Kasama. Next plane. O tama ka pa ang ginagawa natin. Yes, sir. Yes, sir. O ano na ang importance nito? Ano naman ang importance nito? Ibig sabihin yan, kung ito ay ganitang person na kung gusto, 268, kung 268 lang ang capacity nito, base sa computation natin, ito, ito ay pwede Tingin pag pala na tao. 50 ang nadagdag. Tapos, pero kung ang script na yan ay ito lang 1120, hindi na tayo magamit ng equation na yan. Naintindihan? Naintindihan? Alan? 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 Okay? Wala na? Naintindihan mo?
Nosebleed na yun. Engineer! Dugo na sir, dugo na. Dala nyo kasi yung fire code. Maraming mathematics sa fire code. Hindi na natin bigyan. Ilyota! Oh, yes sir. Sudan mo? Yes sir. Kung ang gana natin ay 1, ang report lang ay 1.12, hindi na natin ito gagamitin, ha? Hindi na natin ito gagamitin. So, ibig sabihin, kung 50, ang optimal node natin sa loob ay pwede natin i-tolerate na lumagdag ng gas. Aning? Marita? Engineer? Komplikado talaga, Jer. So, medyo komplikado yan. Gagawin muna natin medyo, papalitin natin. Ako, pinalitin ka, kung pwede na. Sabi pang signal, Jer. Drop lang kaya, ma'am. Kalulang, sir. Kalula, sir dah. Ituran mo sana. Surah, pagpatulog kita king. Another example class para medyo maliwanag na. Another example. Sir Chair. Pwede po huwag mabagong example from the top na lang po dahan-dahan. Opo. Gagawin ko pong masimple yung example natin. From the top. Okay, iris ko na po ha. Kaya mas maganda sana kung face to face. Pero, ayan nyo na. Kaya nga, kuha ko ng paraan at least, makita nyo man lang yung natin, footwork. Kasi kung puro lang ako palitan dyan sa laptop ko, parang sa laptop ko, hindi ko talaga ito makukuha. So, kuha ko ng paraan para kapag-footwork pa rin tayo. So, gawin natin mas simple yung example, ano? Yan, nagiging.
Naluwas ka, ma'am? Pares kita. Area. Bye. Ano? Occupant load factor. Occupant load factor. Ano ngayon yung occupant load factor ng Siguro restaurant? may bullpen kita. Ano na? Anong occupant load factor ng restaurant? 5.0, sir. Ano? 5.0. Mali ka ata. Sino makakatulong kay Rona? 1.4, sir. 1.4. Saan po natin yan nakuha? Occupant load factor. Sa division, ano? 874. Page 74, sabi ni Aneng. Fire code nyo, page 74. Ang occupant load factor po ay magkuha nyo yan sa division 8 to 20. Depende kung anong klase ng occupancy. Halimbawa, Aneng, sa residential. Ano ang occupant load factor ng residential? Pupunta ka ngayon sa division, ano bang division ng residential? 14, sir. 13. Pumunta ka sa 14. 13. 1.4, sir. 1.4, sorry. Pumunta ka ngayon sa division 1.4, hanapin mo yung occupant load ng residential. Halimbawa, hotel and dormitories, ilan? 18 ba? 18.6, sir. Ilan? 18.6. 18.6. O ganun po ang paghanap doon ng occupant load factor. Naintindihan niyo na po kung saan kinukuha yung occupant load factor. Sir, anong page po ito? O, anong page daw? Classmates? Yung classmates nyo, anong page daw yun? 109. 109. Sa residential yun na, sa residential. O ngayon, ang gamit natin dito ay restaurant. O, kung restaurant ito, pumunta kayo sa place of assembly. Pagpunta nyo ng place of assembly, hanapin nyo yung occupant load factor. Anong page ngayon, Aneng? 108, sir, sa residential. 108. Yung restaurant, 74. 74. Pumunta kayo ngayon sa page 74, fire code. Occupant load factor doon ay 124. Okay na. Kita tayo ha. Alam ang area ay left, right, east. Left and east. So, this is left, 6, 9, 10, or 1 to 3. Yan ngayon ang ibanto sa 4. Itong restaurant, dapat sibunin na, pag sinabi mo, Ano, 7, sir? 7. 110 pesos. Okay. Now, ilan ang minimum required na script? Parisa. Ilan ang minimum required na script? Sir, 2. Oh, okay. Punto. Lagayan ko dito. Lagayan ko dito. Slide ba yan? Kasi dalawa, oh. Slide? Dalawa? No, sir. Bakit hindi? Sabi mo pag na dalawa,
load. Oo, remove. Yung sa diagonal at least one element sa diagonal. Yung orange mention ng exit. Tunir. Yan. Di ba kahapon, nag-ano tayo, discuss tayo sa Bukit natin ito. Ilan ba ito? Ang diagonal. Ilan ba yan? Ano mo yan ibukit yun? Yan o, ang diagonal. I-incorporate natin yung kahapon na lecture sa inyo. Ilan ito? Pythagorean theorem, pwede yan, magkuha. Kung hindi nyo naman magkuha sa Pythagorean theorem, sa plano, roller ang gagamitin ninyo para magkuha ninyo pag-tulog diagonal. Kung nag-explain yan, depende kung anong scale. Yan. Yan. For this purpose, ay ipapay sa mo rin niya. Take first, ilan ba? 18. Ilan? 18. 18. So, 18, balik na ito. 18. Balik na ito, hanggang dito. Hindi. Dapat yung buong building. Ay, hindi. Tama pala. Kasi nakalong. Ito. Pagtulong diagonal. Ito. Yes, sir. Kung hindi yan, dapat ito ay, ang distance na dalawang ito ay 8 over 2. 9. Ito, hindi ito, supplyan. Yan. Dapat, ang itik ay remote from each other. Remote, naintindihan. So, dapat ang itik ito, sabihin natin dito. Yan, at saka, yan. This should be more than 3 over 2. Naintindihan? We will proceed now. Balik po tayo. Discussion natin. Dalang ko lang sa inyo kung naalala niyo yung function ng remoteness ng speed. So, moving back, example natin, ang object control natin ay 107 person. So, ilan naman niya yun ang width ng stage, width of corridor equal to occupant load times capacity factor. Occupant load is 107. Capacity factor for level component is 5. 5. Anong feature na name? Kayo na lahat nyo all at for time to be there. The stairs 7 to 6 stairs now. Ang capacity factor natin ay parida. 5. 5.
535. Yan. 535, sir. 535. I want to delete clear. Tama? Or 4, 5, 37, 10 meters. Sorry. So, ano sa tingin nyo yung width natin? Napakaliit ba? Kung na-complete natin, napakaliit. So, ito ba? Complete ba ito? Oh, sir. Ha? Yes, sir. Ito, oo. 535. Ano mamang W? Width of corridor? Corridor, ma'am. Width of corridor? Ang W? Oh, yes. Sabi pa si sir. Kulang signal ni sir. Pati kita nawara. Tapos kita kayo na Jumping. Paritor! Po, sir. Paritor! Yes, sir. Pasensya na kayo, class. Kung kailangan ko talagang gawin na dahan yung signal to, tanungin kayo parang gusto ko nyo kasi kung palagi lang ako, kung hindi ko lang isusin dito, baka hindi mo maintindihan. So, bakit ito tayo? Paritor! Yes, sir. Yes, sir. Sabi ni ko fly lang, hindi malaki. O yung classmate mo sabi hindi ko fly, kasi hindi ko fly. Ano sa tingin mo? Bakit hindi siya ko fly? Dahil, mas minimum. Ilan ba yung minimum natin? 1.2, sir. 1.2. 1.22. Yung minimum. 1.12, sir. 1.12 po. 1.12 meter. Tama ba? Ha? Siguraduhin ko ha? Kasalanan Yes, sir. Kamali tayo. Yes, sir. Tama po. Sabi dito. Sabi pa po. Meron ng pizza, wet food, ang minimum corridor. 75, sir. 875. 35, sir. Punta daw kayo sa page 75, sabi ni Aling. Punta tayo sa page 75. Minimum corridor width, the width of any exit access corridor, 50 or more person shall not be less than 1.12 meters. Class, nasundan niyo po, page 75. Sir. Page 46. Class, okay na, ha? Proceed na tayo. So, ito ay hindi comply. Diba? Pero kung ito ay 1.5, okay, sabihin natin, 1.0. So, hindi ito comply. Ang gagawin mo dito, mag-recommend ka na ito ay nakinig. Sabihin natin, 1.5
Mr. Naintindihan? Naintindihan? Yes, sir. Okay, now, yung 1.5 dito, compliant siya. Pero kung 1.0, hindi siya compliant. Now, itong corridor na ito, nagamitin ito ng 107 na tao. So, yung kalahati, dadaan dito, ang yung kalahati naman dadaan dito. So, i-compare kayo natin, ano ba ang required gawin na pagdaan? Kasi dalawang hagdanan, dapat kung dadaan na tao sa corridor, mag-divide sa dalawa. So, 107 by 2. Ilan na tao? 4, sir. Ilan ngayon ang width of stairs? Dapat yan. Ang nakalagay dito, 1.12. Or ating yan, 1.1. So, ang width of the stairs natin ay width of the stairs is 6.4 occupant load times capacity factor. Occupant load is 54. Capacity factor is 7.6. Plus, capacity factor is 34. Kung saan yung participant is 34. 48. Rona, natin lang mo. Rona. Is 34. At 7.6. Ha? Okay. 54 times 7.6, 410.4 meters, mm, or 0.41, 0.410 meters. Greater ang 1.1 meters. Comply ba? Comply? Ni. Comply? Fine, sir. Comply. Comply. Dito sa sabi ko comply. Compliant, sir, natatid may minimum requirements. Ano yung minimum requirement? Yun ang minimum palit sa inyo. Palagi kayong dito ng minimum requirement. Ano ang minimum requirement sa hagdanan? Every 50 person. Ano? 112 centimeters. Ilan? 112 centimeters, sir. 1.12 meters. So, hindi pa siya comply. No? Kasi, kunti na lang, comply na. Dapat dito, 1.12, ito 1.20, 2.20 pagkakot. At least, minimum niya lang. Lahat. Nasusundan niyo na po. Nasusundan niyo na. Today. Yes, sir! Ito na. Apo. Wala ka dito pag may nagtanong kayo. Yun. Response, sir. Sir? O. Clinical sir. Sige. Palisay ka na. Sinong may tanong? Clinical sir. Okay, please read the question. Ano po yun? Si Patrick Karig, sir, regarding sir sa ano ba sir, kung hindi siya magdadagdag kasi based kung ilang story ba kasi kung i-compare isang story, hindi ba siya dadagdag ng corridor or stairs kasi sir, hindi ba yung isang daan na isang hagdan from the halimbawa ng second floor, dati ka ng magdadagdag ng tao galing naman sa yung lalabas, galing sa from the top na story, mababa sa mga hagdan na dadaan sa corridor,
kung dadagot kayo. Ganito yan. Naon na IRR, yung upper floor, one half ng occupant floor, kinukonsider yan sa computation sa hagdanan. Pero dito, sa revise, IRR, na, per floor na ang computation. Dati, ginagawa ko yan, kinukonsider pa rin yan, hindi sa plate. Pero ngayon, hindi na, iba. Ay, iba nga. Dati, kinukonsider yan, yung one half ng nag-upper floor, dadadaan sa hagdanan. Dati kinukonsider yan, pero ngayon, hindi na. Every floor na ang computation. Ang explanation naman ay since na kaya naman ng test, yung travel time, although kung mayroon talagang congestion sa baba, block yung test, pagkaabutan. Pero kapag emergency naman, ang explanation naman yan, tama yung pagka-recall ko, considering yung time, bago pa makalabas yung nasa taas, kailangan sa hagdanan, yung nasa floor below, more or less, saka-sit na. Pero kung ako lang ang tatanungin ka, sabi ko nga, fire safety, diyan ako. Wala mang problema maging ano tayo, tawag dito, over-design. Huwag lang tayo maging over-design. Ibig sabihin nyo, less than 1120 mm. Dahil yung ang dana natin ay 1.12 meters. Kaag, sabi mga residential, yung minimum stairs natin ay nasa 9.5 meters lang. Hindi na natin kailangan ito. Ipog-yun. Hindi na natin kailangan. Kahit sa face vacante, pananagdana natin ay nag-total ng super, hindi na natin kailangan ipog-yun. Naintindihan po. Ano pa? Sir, question po. Yes. Please, repeat the question. Sir, ano ko lang, kasi ibig ko lang sabihin sir, kung yung isang building ko, kung yung isang school ay may 10 classrooms. Kasi before sir, ang ginagawa namin pag suka talaga, sinasaba namin yung corridor. Ngayon sir pala, tutusin pala sir, sasukatin mo natin kunyari sa 2 classroom area. Tapos doon po natin susukatin kung gaano malaki yung corridor. Sa liste. Oo. Ayaw, tama yun. Ano pala sir? Okay na. Paano pang kulang natin? Ano pa yung hindi na-compute natin? Na-compute natin ano? Diba? O yan na example na yan. Simple lang. Na-compute natin yung corridor. Na-compute natin yung wind stairs. Na-compute na rin natin yung distance between exit. So, okay.
Okay. Ano pala yung width of door natin? Ano yung width of door natin? Ang width of door? Ang width of door, ano yung width of door natin? Aning? Na-compute natin yung corridor, na-compute natin yung width ng stairs. Ano yung width of door natin? I-divide lang natin, sir, yung na-compute na width of exit ng dalawa. Okay. So, divide natin yung 537 mm sa dalawa. Is 200, ilan ba yan? 18 mm. So, napakaliit, ano? So, kung napakaliit ng computation, so doon tayo ngayon sa minimum width of door. Ano ngayon yung minimum width of door? 71, sir. 71. 71 ba, Aneng? Yes, CM. Okay. So, class, naintindihan po. So, always consider the minimum requirements under the code. If our computation is less than the minimum requirements, the code will adapt the minimum requirements. But, if the dimension on plan is more than the minimum and more than the computation natin, so that is already complied. Understood? Sir, clarification lang, sir. Yes, please. Ano po yun? Sir, part 3 nito, sir, hapot ko lang kung saan po naghaliin with na 37. Hindi ko po sa sample computation. 537. 537 daw na. 535 yan. 537 mm, sir. Ito na compute na. 111. Kasi mali, sir, 535. Kaya naribang kami baka may ibang computation ng 537. Kaya computation may 535. 535 Kaya dito kami sa... Sino nag-compute dito? Yung na. Maluyan mo talagang ano? DCTV. Door daw. Ang pag-compute ng width of door, parehas yan ang pag-compute ng width of exit. Corridor. Parehas walang pagkakaiba yan. Okay. Halimbawa, yung nag-compute natin
ay 535 mm. Ilang exit yan? Ilang doors? Dalawa. Di 535 divided by 2. Tama? Aneng? Yes, sir. Alabas dyan, 230 na. 35, 218. Ang lalabas, di ba? Makakita ka ng doors sa 218. Ganyan lang yan, flat o. Kaya mo bang mag-pass through dyan sa door na ganito kaliit? Definitely, hindi. So, anong gagawin mo? You will adapt the minimum requirement sa fire code. Ano yung minimum requirement sa door? Karike. 71 cm, sir. 71. Ano naman yung maximum? 1.22, I think. 1.22. Kung ako ba ay gumamit, ang minimum ay 7.1, ako ba ay gumamit ng yung standard doon natin natin, 80, 90 cm o 1 meter. Kapag gumamit ba ako ng 90 cm, comply? Complied, sir. Correcto, comply ba? Comply, di ba? Comply. So, naiintindihan mo na IB? Okay? Tawa-tawa si IB. Parang masakit sa ulo. Sir. Sir, good morning, sir. Hindi po mag-question, sir. Sige, question. Sir, yung regarding po sa pag-fill up ng fire safety checklist, sir, sa part ng Minsubi Grace, kung na-compute po lahat ng minimum width of corridor, sir, kailangan po bang napan, sir, yung blank na sa checklist, sir? Kasi may blank ko doon sa Minsubi Grace, eh. Yung katulad ng example natin kahapon at ngayon. Kasi practice namin, sir, hindi na namin yung sir nilalagitan. Diretso kami agad sa additional requirement, sir. Ipil upan nyo yun, ang nakalagay doon, hindi compliant, ba? Pinatagtapon. Kung hindi compliant sa requirement natin, ipil upan nyo. Kung compliant, hindi nyo yung titigan. Kung hindi compliant, tigan nyo, lagay nyo yung required na width na corridor. Tama, Aneng? Jab. Thank you, sir. Thank you po. Thank you po, sir. Jab. Nagawin, tungkol. Makitip ko na naman yung nakikita ko. Dalawa na, sir, gamit ko nga ako, sir. Yung isa pang explain ka. May alpha, may grapho. May pang alpha. O, sir, okay. Kung tayo ay, yun, nakita ko na di Longgo. Sa pagdala na, okay. Any clarification pa class, bago tayo mag-puti? Sir, clarification, sir. For net own idea lang, sir. Dapat, sir, pala, intindihin mo na, sir, kung anong classification ng mga for example, sir, tawag yan, sa division, sir, kung assembly siya, mercantile, because iba-iba rin, sir, ang measurement nila. Depende sa classification, sir. So, ngayon, sir, ang tinuturo mo, sir, is sample ng place of assembly pa lang. How about sa mercantile, how about sa... Tinuturo ko, abutin tayo ng isang linggo, may game. Kung lahat na division, classification of occupancy sa isa po. Sa tinuro ko na sa inyo, dalawa lang yung healthcare at assembly. Ang gagawin ninyo, sa practical exam ninyo ay educational. So pag educational, tingnan nyo yung requirement under education na doon kayo mag-repair kung ano yung minimum requirements ng corridor, occupancy factor, travel distance, etc. Baka
pinapacheck, balance ko sa inyo yung plano ay educational, ginagamit yung provision ay siyempre sa patikli. Ano yun? Dapat kung anong classification niya, doon tayo mag-prepare. Naintindihan? Kariba? Diyan si bakit sa Kariba? Pare? Sige, sir. Yes, good morning! Good morning, pare. Ano? Diyan si bakit ha? Diyan si ka ba? Estudyante ko lang. Naman, Chef. Nag-sit lang. Okay. Sige. Okay, any other question, Rona? Rona? Maganda-ganda ng background mo. Sir, ika-try ko po, i-compute. Ika-try. Pero sa wala pa na ako. Ay, balik ka dun mo ang ano mo. Ang t-shirt mo. Kung nawawara ka. Balik ka dun mo. Mapaturo ako sa ano. Alawat. Diyan. Peter. Diyan. Naintindihan na. Morning. Anong ko lang, sir, kung ito yung mga yung diagonal, sir, kung paano yung kinumpute? Kasi given lang ba yung 10 meters tapos 15 meters, kung paano yung mga engineers kasi at architects dito at yung mga magagaling sa mga ako kung agad nila yung pag-nagbigay ko lang. Alam nila yung formula, diba? Sa inyo kasi, ang gagawin ninyo, kung sa plano, kaya nga tinuruan ko kayo na magamit ng ruler at yung scale, para kayo mismo, doon mismo sa plano, sukatin nyo using ruler. Hindi ko kasi kaya i-compute doon using the ruler kasi hindi naman ka naka-scale. I-scale ko siya. Okay. I-try natin para to check whether yung diagonal na kinumpute ay tama. 18. Wait lang ha. Ano klase ng ruler yun? Nasa inulan mo, wala bang ano sa ano number? Yung ruler kasi na gamitin nyo, kung makabili kayo ng ruler na ang nasa taas ay 10 cm para hindi kayo nalilito. Yung mga ruler kasi dyan na iba, nasa millimeter ito. Nasa millimeter. 10, 20, 30, 40, 50, 60, di ba? Pero kung nasa centimeter yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tama? Ibig sabihin ito, kung 1:100, kung 1 centimeter ito, ganito, sinukat ko yung papel, ganito yung dimension. Sa actual niyan ay yan ay 100 cm or 1 meter. Naintindihan? Yes, sir. Ipapakita ko kay Tongko. Kinapalik? Wala ka na? I-rate ni Tongko kasi yung iba sa inyo nagmamaang-maangan na nakuha. Yung pala, hindi rin naman nakuha. Okay. Itong ruler ko, napalaki ko lang siya, i-exaggerate ko lang ha. Kung makikita nyo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Although yan ay natin i-set, dito sa example natin, nagawin ko lang siya in centimeter. Okay, ito ha.
Starting for 2022. Patatis, Philippines. Benito Aiden. Benito. Ako, nakita mo ang toko, Erwin? Erwin? Yes, sir. Okay. Sa papel, ang gagawin ninyo, ang kano, gagamitin nyo lang, sabihin natin ito, ang speaking to respond to 100. Ha? Gagamitan nyo ng ruler. Gagamitin yung ruler ito, bago kuha naman dito. Ang decimeter. Tututukanin ko kayo dito. Where? 6. So, bakit sa sukat ko, using ruler, ito pala ay 15. Kasi naka-scale niya dyan na 15. So, kaya nagawa nila yung 18. Kanina, ang ginawa ko, hindi naman na 15. Ay abot. Ang ginawa ko kanina, 15 and 10. So, pag sinukat ko siya, siyempre, using my ruler, very short. Ano lang siya eh? 9 lang. So, mali. So, ang ginawa kanina, para mag-compute, ginamitan nila ng, Pythagorean theorem, 6 squared, 6 squared plus, 6 squared. Ito po ang C, ito ang A, ito ang B. So, A, 10 squared plus, 15 squared. Kaya, ang tanong ay 18. Ganyan yung ginawa kanina, kaya nakuha ng classmate ninyo. Naintindihan? Ganyan sa yung ginawa mo? Yes, sir. Yan ay ipat sa drawing theory. Kung hindi mo, kung ang drawing ay hindi ka 15, pero kung na-skill dyan, gamitan nyo na lang ng roller. Yan, kung 1 is to 100. Kung 1 is to 200 naman, sawa, 1 is to 200 ito. 1 is to 200. Wala siyang dito, wala siyang dimension. Kung may dimension na siya, hindi ka sigurado. Hindi ko ka kung may dito, 18. Kung 1 is to 200, in actual, ilan ito? So, ito pala na rin yan, in actually, 18 times, times 2. Kung 1, that is 1 is to 200, in actual, what is 36 meters. Using your ruler. Naintindihan po. Erwin? Okay na, sir. Okay na? Yes, sir. Thank you, sir. Ang gagawin ninyo sa actual, basta itong scale factor, palagi yung 25 na 100. Pagka-divide nyo ng 100, kung ano ang nakita nyo, natutat nyo, i-multiply nyo. Ibawa ito, 200 divided by 100, that's 2. Kung natutat ko dyan ay 18, that's 18 times 2. So, ang actual pala niya, ang haba niya, ay 36 meters actual. Nakuha. Any other question class? Di pa tayo nakakaputin sa natin, checklist. Sir, meron floor? Pwede po kami mahingi ng short break. Personal necessity lang. Okay, granted. 15 minutes break. Thank you po. Okay. Sir, ma'am, pwede po mag-settle sa kasama. Start na po si sir. Pa-off po ng audio. Sir, ma'am, patingin po ng audio nyo, may nagsasalita pong iba. Kabisado na naman katanong. Sir, ma'am, Sir Delio,
Sino po yun? Sir, Mama, start na po tayo. Class, ano ang makikita niyo sa screen? Yung ano ha? Sa field na nakikita niyo? Yes, sir. Okay. So, proceed to number 11. Revolving doors shall not be used as means to press steps. Definition niya. Doors shall not be used in Revolving door shall not be used as means to press. Alas 4 daw po, ma'am. From the floor, start directly to the outside. Step by step. Pero ni masabay na si Faith eh. Hindi ko lang sigurado, ma'am. Kasi ginapot ko si Joka. Sabi ko, kung siguro kay sabi niya, ma-exercise kita, ibig sabihin, nakaupod siya. Revolving door or doors should be given credit for only 50% of the required capacity to steps provided parking going to and off. Such revolving doors of this type. The number of revolving doors used as skid doors shall not exceed the number of swinging doors used as skid doors. Meter steps and revolving doors serve as skid doors. So, revolving doors is equipped means prevent elevator at too rapid rate. Nakakita na siguro na kayo ng revolving door, diba? Nakikita na kayo ng revolving door. So nakakita ka na ng revolving door. Anong nakikita nyo na screen? Section number 11, sir. Okay. Ano nakikita nyo? Sir. Revolving door, sir? Revolving door? Yes, sir. Revolving door, sir. Door. Muna ano po para Sir? Salan lang? Hindi daw maging brown out na gabi kung ano. Bakla, ano nakikita nyo? Nalot mo din, sir. Ano nakikita nyo, sir? Number 12? Yes, sir. Yes po. Exit doors should be open about one side without the use of key, special knowledge, or airport flash code or surface code are prohibited. Ano itong flash code? Nakikita na kayo ng mga mga doors na mabubuksan, may mga lock dyan sa ang kailangan. Wala siyang map. Usually sa bahay natin o ano ba yung security console, ang daming lock ang pinakabit natin. Kailangan mo pa ng tupit para mabuksan. Nakikita na kayo ng parang deadlock siya na parang tone, nagkabilaan, tutik dito, tutik naman sa kabila. Wala siyang knob. Yung iba nun, kaya mo sisian dito, pwede mong i-twist sa loob. Yung ordinary doorknob lang, pwede siyang mahingap dito sa labas, sa loob, meron din. Yung iba, wala talaga. So, bawal yung gamitin. Bawal. Ano nakikita nyo sa screen? Ano nakikita nyo sa screen, Rona? Rona? Yes, sir.
Yes, sir. Ano nito bang display sa door? Doors. O ito yung ordinary na doorknob. Wala siyang lock. Lalo na sa exit door. Dapat walang lock. Ayan, doon. Ito, ipupush mo lang ito. Pag-push mo ito, bukas na. Ito, panic bar ito. Panic bar, panic hardware. Ibig sabihin, makadikit ka lang dito, bubukas na dyan. Naintindihan? So, exit door should have a minimum width of 71 centimeters and a maximum width of 100 centimeters. It shall not restrict the opening. So, sa old fire code kasi, 50 meter, sa new fire code, nasa millimeter and meters ang gamit na unit. Width of door, width and floor level. Door opening is 50 meters, cannot less than 710 millimeters square width. Clear width. When a pair of doors is provided, not less than one of the doors shall provide at least 710 millimeters width opening. No single door in a doorway shall exceed 1.22 meters width. Ano ang logic dito? Alan? Bakit anong logic dyan? Bakit sila lang nakatawa ng 100 o 1.22 meters ang door? Ano logic dyan? Hindi lalang pa sir sa 1.22. 1.22? Meter ang kanto. Anong logic? Ay kasi ano na sir yan, parang sobrang laki na sir pag lumampas pa. Masyado nang malaki, mabigat na masyado. Ano? Yes sir. Nililimit lang natin na hanggang 1.22 meters lang. Pero normally, ang standard doors naman, 80, 90, 100, diba? 110. So, sa ibang yung mga glass door, doon, ito, nakakasabot sila ng mga 1.2 meters. So, hindi, kasi kung malaki pa dyan, hindi niya door eh. Kasi ito nga, kapag mas malaki pa dyan, baka ano na yan, gate ang tawag dyan. Verse 3, the identification of the floor space on both sides of the door party. But more than 30 sides cannot exceed 13 millimeters in height. Base, threshold, and floor level changes in excess of 6 millimeters. Doorway shall be the built with a slope not steeper than 1 to 1 and 2. Bang sabihin ito. So, yung example ko nga doon yesterday, yung course na, diba yung course, dapat yung elevation niya, pagbukas mo, as much as possible, dapat yung elevation ng storage sa loob at sa labas, as much as possible. If not level, at least not more than 30 millimeters yung mas mababa yung nasa labas pag bumukas ka. Ano? Number 14, a floor or landing is required not less than the width of exit door. So, the landing shall have a width under section 10.2.5.3. Balikan natin yung example. So, dapat kung ito ang door, dapat dito ay ano, loading. Landing po, landing. Ay landing muna, di ba? Dapat may landing muna, hindi
dapat hindi diretso sa stairs. Dapat tanin muna. Diba? Doors should not project into the required corridor with the corridor width when fully open, so as not to reduce the width of not less than doing effort to open. A door shall swing in the direction of ingress travel when used in an enclosure or where serving a high hazard treatment area, unless it is a door from the individual living unit that opens directly to the enclosure. During its swing, any door in means of ingress shall not leave not less than one half of the required width of aisle, corridor, passageway, or landing. Shall not project more than 178 into the required width of aisle, corridor, passageway. Ano yung sabihin yan? Ito po, di ba? Ito. So, dapat yung door, pag nag-open siya, itong space na ito, still more than one half of the width ng corridor. Naiintindihan niyo po? You follow? Today? Yes, sir. Okay. This door should provide immediate access to an approved means of egress, executing through a bathroom, bedroom, or other room subject to locking does not apply. Is okay? Shall access to exit be through a bathroom, bedroom, or other room subject to locking except for the exit, where the exit is required to serve only the bedroom or other room subject to locking or adjoining room including part of the same building or apartment used for single family residence. Ano po ang ibig sabihin nito? Ano yung subject to locking? Ano yung subject to locking? Ano yung subject to locking? Sabihin, pwede siyang ilap. Diba? Pwede siyang ilap. So, hindi pwedeng yung sector mo ay through bathroom or bedroom. Ang sabi dito, except where the exit is required to serve only the bedroom or other room subject to locking. Anong ibig sabihin nito? Nakapasok na kayo sa or nakikita na kayo ng room sa bedroom, tapos yung bedroom mayroon siyang partition. Yung partition niya sa bedroom, probably ginagawa niyang sala or receiving area sa isang living room. Before pa yung bedroom niya talaga. Nakakita na ba kayo sa class? So yun ang ibig sabihin dito. Sa mga hotel na mga luxury hotel, mga suite, may mga instance na ganyan yung setup. May isang room, pag pumasok ka, pausan ka punta doon sa bedroom mismo, mayroon na siyang parang living area. So, exception yun dito. Exception yun. Any question? Clarification before we proceed to number 17. Today? Yes po, sir. May question ka? May question? Wala po, sir. Okay, let's proceed. Corridors should have minimum width of blank meters. Ito na yung pinag-uusapan natin kanina, yung mga minimum width. Sa place of assembly, dapat ang minimum niya ay ilan? Sir!
pasupli ka ng minimum width ng corridor. Minimum width. Anong nakikita? 1.2. Anong nakikita nyo sa screen ninyo? 1 sir. Meters. Meter pala. Okay, anong nakikita mo sa screen? Yung presentation mo, sir, section 10.2.5.2, general provision po. Okay, sa place of assembly, 1.12. So yun na yung ginamit natin kanina. Minimum ito ha. Minimum. Siyempre, magkukompute ka pa rin. Magkukompute, hindi mo dyan basta-basta ilalagay na corridor should have a minimum of, lagay mo dito, 112 agad. So, paano kung yung computation natin ay mas mataas? So, alin ang gagamitin mo? Alin ang gagamitin mo muna? Sir. O dito sa number 17, sabi dito ang corridor should have a minimum width lang. Kanina, nagpunta tayo at mataas sa 1.12. No? So, yun ang lalagay natin dito. Yung pagkakit natin na mas mataas sa 1.12. Paano naman kung ang nakumpute natin ay mas mababa sa 1.12? Paano ang i-adapt mo? IB? IB? 0.12 po, sir. Okay. Sa healthcare naman, 200 o 2.44. Aisles, corridors, and ramps required for exit access or exit in hospital or nursing home shall be at least 2.44. Displayed in an instructive list. Corridors and ramps in adjunct areas not intended for housing, treatment, or use of inpatient shall be at least 101.83 millimeters clearly obstructed. So sa residential, boarding care 1.83, sa daycare, ilan? 910. Sa residential apartment, 1.12. Sa mercantil, ilan? In location, the aisle shall be less than 800 millimeter square feet. Sa mercantil. In Class A stores, at least one aisle 1.5 meters width. Educational, 1.3. Take note of this, 1.83. Educational. Kasi yung ibigay ko sa inyong practical, educational. Take note of this, 1.83. Sa business, 1.12. Industrial, 1.12. Special structure, 1.12. Okay. Required corridor in healthcare occupancy shall have blank meters. Minimum width. Ang minimum width niya ay 2.44. But before you put this here, kailangan nyo muna i-compute. It is more than 2.44, yun po ang ilalagay ninyo dito. Kung less than 2.44, ilagay nyo 2.44. Dead end corridors and exit balconies limited to 6 meters. Means of egress shall be so arranged that there is no dead end pocket, hallway corridors, pathways, or court whose depth is 6 meters unless otherwise specified individual occupancy. By Division 8 through 20 chapter. Ano yung dead end limit? Ano yung dead end packet? Name? Yung dead end packet alin? Yung dulo sir ng corridor. Yung dulo ng corridor. Ang plata
yung dulo ng corridor, sir, na walang entrance and exit. Tama yun, tama yun. Okay. Anong nakikita ninyo? Dead end limit. Tama? Kung ba yung nakikita ninyo? Ronald? Yes. Anong nasa screen ninyo? Ludi, anong nasa screen mo? Ludi? Hello, sir. Opo, yung presentation mo, sir, dead end limit po. Okay. Ito ang tinatawag na dead end limit. Ito. Wait lang lang. Class, sorry, may video na lang ako yung mga kapatid ko. So, ito po yung dead end limit ano. So, another one, ito, dead end limit dito. This one, dead end limit. Ibig sabihin, wala na siyang means of exit. At sa doon. So, sundan niyo po. Yes, sir. So, ito ba may dead end limit ba ito? May dead end ba ito? Wala po. Yung sir, yung corridor. So, ang dead end ba ay hindi allowed? Ang dead end ba sa building ay hindi allowed? Marina? Allowed sir, 6 meters. Allowed naman ang dead end. Basta may limit lang siya hanggang 6 meters. Naintindihan? Allowed naman yan na magkaroon ng dead end ang building. Ano daw ito? Ito ay 5 meters lang. Ito ay allowed. Pero ito, tingnan nyo ito. Tingnan ito. Napakahaba na. Hindi na po ito allowed. Nakuha? Naintindihan po? Yes, sir. Okay. So, ayaw yung monitoryong isang
Beats mo yun. Narinig ko, napakasakit ko yung Aiden. Eh, Goyon, hindi ko po ma-off ang mic mo. Please. May nag-music, napakasakit daw ko yung Aiden. Ito naman, number 20, mahaba pang discussion ito. Paano ko kaya yung okay, sige. Kung ko ito, hindi ko kaya ng ganito lang. Ay, in auditorium shall be minimum blank meters in width, section 10.2, 8.2 is detailed. I, every portion of any assembly building which contains seats, tables, display equipment, or other materials shall be provided with aisles leading to seats as follows. When serving more than 60 seats, every aisle shall not be less than 950 millimeters. When serving seats on one side only, not less than 1,200 millimeters serving seats on both sides. Such minimum width can be measured at the point farthest from the exit across cross aisles or foyer, and shall be increased in width by 25 millimeters for each meter in length towards the exit, cross aisle or foyer. When serving 6 or less, aisles cannot be less than 7 millimeters. Okay, C. Aisles shall terminate in Okay, let's continue. Aisle shall terminate in cross aisle, foyer, or exit. The width of such cross aisle, foyer, or exit shall not be less than the sum of the required width of the widest aisle plus 50% of the total required width of the remaining aisle which is served. No dead end aisle shall be greater than 6.1 meters in length in arena or trust stage theater. Dead end aisles at the stage shall not exceed 5 rows beyond a cross aisle. Anong naiintindihan mo dyan, Lodi? Ang hirap ano? Lodi? Lodi? Yes, sir. Ano naiintindihan mo? Hindi ko naiintindihan, sir. Ano naiintindihan? Isa-isahin natin. Discuss ko ito sa inyo para ma-board ko ito para maintindihan ninyo. Isa-isahin natin ito. Internalize natin ha. Sabi dito, when serving more than 60 seats, every aisle shall not be less than 910 millimeters. Okay. When serving seats on one side only, and not less than 1,200 millimeters when serving seats both sides.
Okay. Such minimum weight shall be measured at the point farthest from the seat, cross aisle, or foyer, shall be increased with by 25 millimeter for each meter in length towards the seat, cross aisle, or foyer. So, ano na battery? Baterista, ano ka na? Ano ka na? Ano ka na? Mag-forward na naman tayo. Mag-forward na naman tayo. Ayun na si battery. Nagtanong ako sir kung ano yung foyer. I-discuss ko nga yan. I-discuss ko. Wait lang. Paano na naman po? Itang nasa, inaayos ko lang ang setup ko. Okay. Si po ma'am. Si Sir? CFM. Nagalit si Sir Jeff. Nagpamemo na ako mamaya kasabay gabi 4 p.m. Iyo po ma'am. 3:30 papunta na sila dito. Sabay na lang kita dyan ma'am. Ano? Ha? Sabay na lang kita dyan sa OPFL. Opo. Okay. Together. Tinihan class, sample, yung tinihan, nakikita nyo? Yes, sir.
Anong tawag niyo dito? Ano to? Sir, di na. Hindi nakikita. Sorry. Yes, sir. Nakikita na? Yes. Alin dyan ang foyer? Yung nasa baba, di ba? Foyer. Ito yung foyer. Foyer. Ito ano to? Ano to? Ano yan, class? Aisle, sir. Aisle. Aisle? Aisle, sir. Aisle. Ito, ano to? Ano yan? Cross aisle. Battery. Kita na. Battery. Kita mo na. Po, sir. Thank you po. Okay. Okay, recommendation number 1. When serving more than 66, every aisle cannot be less than 915. When serving one side only. When serving one side only. Dapat ito ay 100. 915. When serving two sides, dapat ito ay 220 milliliters. Kita pa ba? Okay. Naintindihan? Such minimum weight, sabi dito, such minimum weight shall be measured from the farthest point from an exit, cross aisle, or foyer. Sige natin ulat yung skate mo ito sa class. And shall be increased in width 25 millimeter for each meter in length towards the tip, cross aisle, or foyer. In this case, meron tayo cross aisle. Meron tayo cross aisle. So, ito ay minimum. Halimbawa, ang distance dito is 1 meter, 1 meter, 5 meters. Ang distance dito ay 1.5 meters. Ang distance naman dito ay 6 meters. Ilan ngayon ang width ng ito, at ito? Ilan? Ang minimum na dapat yes, sir! Ikita mo yung ano natin? Apo! Apo, sir. Okay. Paano sabi dito? Such minimum weight shall be measured at the point farthest from an exit, cross aisle, or foyer. It shall be increased in weight by 25 millimeter for each meter is length towards the exit, cross aisle, or foyer. So, ilan ba dapat weight ito? Ilan? Ang minimum. Hinali ng operation
Hello, ano po, sorry ka, sa daming interruption at nagtatrabaho kasi tayo. So, anong ibig sabihin nito? Ito ba ay fixed na 919 lang dito? 919 millimeter? Kung susundan niyo yung condition, ang sabi dito, such minimum width shall be increased by 25 millimeter per meter in length towards the tip, cross aisle or foyer. Ibig sabihin ko ito, kung ito ay 5 meters, dapat itong 950 ay ito, yung width na yan, ay dapat plus Parinda 1,040 millimeter. Anong ginawa ninyo? 25 millimeter times ito, 5 every meter. Mag ano kayo, mag-intake kayo ng 25 millimeter. 25 millimeter times 5. Ilan yan? 1, 2, 5. Tama? 5. Tama? Millimeter. So, i-add dito, 9, 1, 2, 5. O, ilan yan? 1, 2, 1,047. 1,040. 1,000, tama? 40. Meter. So, yan dapat ang actual na weight ng ice with serving one side. With serving both sides, dapat ito. 1,220 plus ilan? Ilan po? Ilan? Ani? 1,220. Ang minimum dito, serving both sides, ano? Ang minimum ay 1,220. But, by division, can be increased by 25 millimeters meter length towards 15. So, ilan na yun? Anda? 345 millimeters. So, yes, sir. Last 1 to 10, di ba? 1 to 5. That's going to be 1 to 5. Ito baga, 5 meters. 5
5 meters, 25 mm and 5 meters, 2.5. Parehas yan. So kung ano ang ginagad ko dito, yun din ang ginagad ko doon. 1, 2, 0, 1, 2, 5. 1, 3, 4, 5. O, simula dito, hanggang dyan, dapat yung width niya ay 1, 3, 4, 5. So, paano naman dito? Paano naman dito? Ano ang width dito? Yan, ano naman ang width niya? So, ang width dito, parehas mo sa kabila. Dapat ay 1,040. So, ang width naman dito ay dapat 1, 3, 4, 5 kasi bayan sa kalan. So, paano naman dito? Ito, dito sa. So, ang width naman dito ay ilan? Simula ka doon. 5 meters, 1 to 5 meters. Ilan yan? 1,065. 1,065 times 25 millimeters. Kita pa? Equal 12.5 times 25 312.5. So, ang width nito ay dapat? Di na, sir. Okay. So, ang width nito ay nakikita? Yes, sir. 120 plus 312.5. Okay. So, ano naman ang width nito? Ang width niyan ay 915 plus 312.5. Kuha. Tapos, this is 1432.5. And ito ay 915 plus 2.5 1227.5. Tapos, naintindihan? Naintindihan po. Naintindihan? Yes, sir. Dito naman sa condition letter B, when serving 66 or less, yan po ay serving 66 or more ha. Ang minimum natin is 915 and on one side. And kung may both sides, 122, 0. When serving 66 or less, ang minimum ay 760 millimeters wide. Naintindihan? Ano nakikita nyo sa alam para anong class? Medyo mahirap na? Nahirapan na kayo? Ito anong nakikita nyo class? Class, ano nakikita nyo? Okay nyo? Checklist po, sir. Checklist, okay. Diba ito? Kanina, ito yung condition na sinuot natin. Diba? Ngayon, ito naman. When serving 66 or less, I will not be less than 700 centimeters thick or wide. So, parehas ang ulo niya. Kung less than 60, instead na 900, instead na 900
915, gagamitin mo na I 760. Naintindihan? Dito naman tayo sa letter C. I can terminate in cross I, foyer, or exit. So, sa example natin, meron tayong foyer. Sabi dito, the width of such cross I, foyer, or exit cannot be less than the sum of the required width of the widest I plus 50% of the total required width of the remaining I with served. Balik tayo sa blackboard plus. Balik tayo sa blackboard. Edison. Edison. Kikinig kayo Edison. Yes, sir. Okay, alam ko nag-music ka. Hindi ka naman nag-music. Hindi, sir. Ano na nakikita nyo? Yung board na? Yes, sir. Okay. Okay. Letter C tayo ha. Sabi na letter C. I shall terminate. Don't I 4 year or 6. When such don't I 4 year or 6 shall be not less than the sum the required width of the widest I plus 50% of the total required width of the remaining I. So dapat ano ang width ito? Kanina, tignan mo natin 125. 125. Kaya ba ito 125? I-check natin. Ang sabi dito, yung cross ay niya, yan sila tam. Anong tam? Pag nag-add ka, yung cross ay tam, ba? Sabi kita, the widest I plus 50% of the remaining. Anong widest natin? 1, 3, 4, 5. Tama? Parinda. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Siguro natin ito. Abot. Okay. So, 1, 3, 4, 5. Kumain natin. Plus, 50% the remaining. Ano yung remaining natin? 1, 3, 4, 5. 1, 2, no. 1, 0, 4, 0. Dito sa kabila, 1, 0, 4, 0. So, plus, 1, 3, 4, 5, plus 10, 0, 4, 0, plus 10, 0, 4, 0. 50% po ito. Ilan ang 50% niya? 25 isang 2. Please, compute, One, 3, 4, 5 plus 1, 0, 4, 0 plus 1, 0, 0 divided by 2 is 17, 12.5. Ito pa lang ha. So, the widest natin is ilan? 1, 3, 4, 5. So, the total plus 1, 3, 4, 5 is 3, 057.5. So, dapat pala ito ay 3.0575. Wala din tayo dito. Naintindihan, yung tubig ng building. So, ayan tayo dito. Ilan pa ang week dito? Dapat ang week yan ay ito 5, 3, 6. 6 plus 5 plus 3, 4, 0, 5, 7, 5.
14 times 25. Dapat ito ay 351.44. So ito dapat ay plus 1,120 is 1,471. 1,471. Naintindihan? So, nag-adjust tayo kasi ang required pala dito, ay 3 meter, 3.0575 meters. So, ano naman ang required dito sa Fourier? Ano dapat ang required dito sa Fourier? The same. 50%, yung width ng widest, it is 1.71 plus 50% ng the rest. So, adjust tayo dito. Let's move dito. 3, 5, 4. Ito ay 5, 1, 2, 5, 2, now, ilan na yung ito? Kukuyan natin. Kita pa ba? Kita ba? So, ang window kukuyan natin ay yung widest na. Dahil yung widest, 1,471.44 plus 50% so, diba? 1,471.44 plus so, ano ba yung 1,250 at dahil ito 1,250 ito 1,250.4 1,250.4 5 by 2. So, ang window volume natin ay 1,474 plus 1,250.4 plus 279 3.3273.32 or kita pa 3.1573 meters. Natutundan class? Tundan? Yes, sir. Natundan? Yes, sir. Tundan. Okay, Victor. Class? Shaida? Sir. Shaida? Natundan mo? Yes, sir. Yung ano, sir, yung sa sum, sir, 147.44. 1.171. Sorry. 147 1.71 0.44 plus 1,250.4 plus 1,250.4 by 2 plus 1,471.4 3.4 sorry 3.57.6 3.4 Maganda yung lahat. Sige lang po, ma'am.
Rudy? Rudy? Yes po, sir. Nakuha mo? Nakuha ko sa yung computation. Pero, hindi kayo intindihan. Ready, sabi dito, loaded and I, 3 greater than 2.1 meter. And in air contrast with yeter, and I say that the goes beyond that goes I. Sabi na, ito na ko yung dito. Ano ito, ang ito ay more than 2.1 watt. Bawal na siya, bawal na. So, kailangan yan maglagay ng stick or hindi yan hindi siya stick. Pag may rope na quick pipe, dapat mayroon yan stick. Ano class, medyo nahilo kayo sa mga competition this morning? Ha? Medyo nahilo kayo? Tinanong si battery o. Si Ivy. Ivy. Kapang hilong-hilong ka na. So, basically, ang purpose kasi sa technical, so, mag-isya po. Ay, ayun po. Ito naman ang fire code, wala naman sa amin ito. Hindi ito mga revise. Wala naman sa akin nagtuturo niyan. Hindi naman nagtuturo sa akin. Ito ito basic. Ang naabutan ko ay PD 1155. So, wala naman sa akin nagtuturo niyan. So, binabasa ko lang siya. Pag nabasa ko siya, naiintindihan ko siya. Madali kasi by profession, intindihan naman ako. So, naiintindihan ko siya kahit walang magturo sa akin. So, hindi naman ako tinuruan yan. So, good na andito ako at consider ko ito. Ito yung ilalaman ko. So, any question? Pag lunch break tayo, Justin, ano pilitin mo, Justin? Pwede ni Justin? Nasol po, sir. Call? Yes, sir. Naintindihan mo? Nakakalito, sir. Kakalito. Anyway, ganyan talaga sa una. Kaya kailangan talaga kayo po ang mag-compute. Kung ako din naman sa una, gusto na pag ako ng magbata, para tubig, nakukuha ko naman siya. Diba, Arvin? So, may ano pa? May katanungan pa? Julio, may tanong ka pa? Sitira, may tanong? Julio, may tanong pa? Sir, question. Sir, Miss Calora, sir. Sir, regard sa door, ano po ang minimum height ng door? Actually, mayroon tayo, i-discuss natin yan, may minimum headroom clearance tayo. Kung sinabi mong headroom, kasama na dyan yung door. Wala tayo, headroom clearance natin. 2 meters. 2 meters, 2 meters. Big sir. Oo, kasi yung mga bumababa yan sa 2 meters, mga poker dyan, baka paano sila makapag. Diba, Detera? Matanggal dito sa itsura. Ilan na nga yung itsura? Uday, ilan yung height mo? Sir,
Medyo mainat signal. Ano? Basta yung Pedro, micrometer. May question pa ko ras, Mark? Sir, question. Sino yun? Ayos sa sir. Ano yung? Sir, hindi ba pwede yung arrangement ng seat na yung isang side, yung seats niya is naka-attach sa wall? Pwede. Pero may ano kasi yan, may maximum number of seats. Hindi ko alam kung dito. Tingnan ko sa Firefox pa rin kung ano. Kasi ang maximum, kung nasa sa akin, 7 lang ang required 7. I-review ko pa rin sa sa yung IRR. Kasi hindi ko yun na hindi ko na baka sa bago yun. 7 lang, kung nakadikit yung yung nakadikit yung seats sa gilid, so ang maximum na seats lang dapat yan ay 7. Hindi pwedeng marami. Pero i-review ko pa rin mamaya para sigurado tayo. Okay. Any other? Wala na? Marinda? Marinda? Saan si Marinda? Sir! Wala na sir, wala na po sir. Wala na po sir. Wala na po sir. Piling? Mabilis. Sir, Tanong ka pa. nagbe-base na lang ako sir sa sample. Sa sample na lang ko sir nagpa-pattern. Sample quotation. Ano mo tapos? Makonekta? Suryano mo ito? Dismiss na? Soriano Tongo sir. Soriano sa Katongo sir. Okay. Yano? Sir, magandang tanghali. May tanong ka pa? Wala, sir. Magagang. Wala ka naintindihan. Konti, sir. Makangangapa. Nangangapa po. Konti. Antonio, may tanong. Dismiss mo na sir. Wala na, nakaintindi ka na. Magsimula tayo. Nagtitingin na ako sir doon sa ano. Iyo at ano? Nakatingin na ako sir doon sa mga sample po. Okay. Na ano sir, wala lang medyo ano sir yung ano. Sample na lang ako nakatingin. Hindi ko masyado pang nag-guess. Okay, see you this afternoon. So, let's break tayo. Thank you very much, gentlemen. Thank you sir. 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 Ano oras? Anong oras yung resume po natin? Mas maganda kasi bakit di... Wala. Shopee pa. Ito nga sana kapatid na yung mag-apo, hindi ko man mag-apo, bahala na yung hindi ko na lang yung material. May problema yung mga pero? Then, mamaya may naging tayo ng plano at yung mga post. Then, tomorrow morning, wala tayo so, individual ba yung pag-prepare na lang, pag-prepare na lang, hindi yung pagpilit ko. Ano? Sana sa akin wala mga discount. Ano po yung ano Paano pa po ako makakagawa? Morning, may back tayo. Tapos 1% ng hapon. ibig sabihin, hindi ka gagawa. Hindi, sir. Magpapaturo ako nga. Punta na ako sa bilas na magpapaturo ako. Yung sa project kayo magpaturo. Kasi cheating yun. Magpaturo kayo sa blood checker, basta mag-present nyo. Ha? Di ba rin, pangitututi eh. Yung blood checker niya daw papatawin nyo. O sige,
Good afternoon na lang, class. Thank you very much. Sir, sama-sama na kami. Ay, anong oras tayo mamaya? Wala na yun. 1:30 po. Sa 1:30 start na tayo. 1 o'clock. Bala kayo mag-meet kayo for checking the Thank you very much. Salamat, sir. Opo. 6 the capacity of integration in accordance with policy of section 10.2.5.2 revised IRR or shall be in accordance with the succeeding paragraph of certain theater type seating or similar seating arranged in row. Ano itong similar setting ng theater type? Ano ang idea niyo dito? Peter, ano mga ito, mga theater type or similar setting? Peter, ano idea mo dito? Alas pare-pareho sir. Naka-arrange siya sir. Pare-pareho. Yung theater type, inihan, yung mga parang amphitheater, itong similar setting, yung lecture pa, considered ba siya as theater type, mga lecture? Kapag tama siya sa theater type setting. So may provision dito, number 2, minimum clear of width of aisles and other means to be greater in theater type setting of similar setting arranged in rows shall be in accordance with table 9 below. So capacity factor of theater type setting, number of seats unlimited daw siya. Pero ang clear width per person served in millimeter is stairs 7.6 A, B. So ano ngayon itong A and B? And the passageway naman, ramps and doorways, 5.6 C. Ano itong C? Sa trainer training ba, Paul, Arpidan, na-discuss ba ito sa inyo? Isa sir, yung isa yung diniscuss ni sir. Ito parang hindi sir na. Okay. Okay, I will try based on my understanding, i-discuss with the inyo. Number 3, the minimum clear width shown in table 9 shall be modified in accordance with all of the following. Letter A, if risers are equal to or less than 178 millimeters in height, A equal to 1. Ano itong A? Kita niyo itong cursor ng mouse? Itong A ay sinasabi dyan. Ang A daw, i-multiply niyo ito sa 1. Intended? However, if risers exceeds in this height, alam niyo naman yung risers na kanagdan, di ba? In table 9 by factor, where itong formulang ito ang gagamitin natin para dito. Okay? Meron pa siya, letter B. Stairs without handrail, located within 760 mm horizontal distance, shall be 25% wider than otherwise calculated. That is, multiply factor by P is equal to 1.25. Itong P naman ito, i-multiply natin ng 1.25 if without handrail. If handrails are provided within 760 mm, P is equal to 1. Naintindihan? Paano? Didiscuss ko ito sa bulletin board mamaya. Ano naman itong C? Ramps steeper than 1. So, isip ka lang. Okay. Then, kung sarap na natin ilan yung maximum slope natin. Nasabat mo? Ilan? Maximum slope sa ramp. Yung sa taas. Ay, ka na. Rudy, ilan na yun? 1 is to 12. Sir? Yes, 1 is to 12. Yan, nagmarami ka tinda. Sabi dito, ramp steeper than 1. 1 in 10 slopes were used.
in assent shall have their weights increased by 10%. That is multiplied by factor 1.1. Otherwise, sabihin, ito niya is lower than 1 to 10 slope, P is equal to 1. Understood? So, ano ang ibig sabihin yan? So, convert tayo. Ba't ang nakikita ko sa monitor mali eh? Si Rudy, ang malaki ang monitor. Paano ba ito? Spotlight mo po ikaw, sir. Spotlight mo pa ang sarili mo. Spotlight. Saan ba ito? Teka lang ha. Okay, thank you. So, sabi dito class, if riser are equal to or less than 178 millimeter, height A is equal to 1. However, if riser exceeds this height, multiply the stairs width in table 9 by factor A, where A is equal to 1 plus the product of riser height minus 178 over 1 to 5. Now, ano yung riser height? So, if the riser height is 200 millimeter, it is more than 178. So, we will use this A. However, if the riser is 178 or less, A is equal to 1. But if riser is more than 178, we will use this formula to compute A. So A plus, ilan yung riser height natin? Ilan? 100 mm, sir. 200. So, we will use 200 minus 178 over 125. So, what is now the value of letter A? Let's compute. Pwede calculator ko dito. Peter, ano yung sagot natin? Yung calculator ko. Peter, anong sagot natin? 1
1.176. 1.176. Tama, class? Please confirm. Please confirm. Yes, sir. Yes, sir. Okay. So we have now the value of A, 1.176. So instead of using this one, we will use A is equal to 1.176 because the riser, the height of the riser is more than 178. Sa theater type lang po ito applicable ha. Sa theater type lang po siya applicable. Understood? Theater type. Anong theater type? Anong type of assembly? Maricor? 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 Anong place of assembly ang theater type? Maricor, are you in? Maricor? Sir, assembly. Place of assembly, yes. Place of assembly. Yes. So this is applicable sa place of assembly, theater type setting. Understood? Hindi ito applicable sa iba. Di ba yung kahapon, yung example natin, hindi ganito yung yung capacity factor niya na wala siyang letters na katabi, di ba? That's the number lang, 7.6, 10, ano ba, 5. So, dito sa theater type setting, sa stairs, may ano siya, letters na katabi. 7.6, A and B. Or 5.6, the doorway, passageway, 5.6, B. So, anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin nito, itong factor na ito, pag inad natin, pag multiply natin ito sa numeric na katabi niya, yung capacity factor ay tataas, di ba? Yung capacity factor ay tataas. Maliwanag. Now, ano naman yung letter B? Stairs without handrails located within 760 mm horizontal distance. Para split level, para ganito siya, para nag-transit siya, di ba? Para nag-transit siya. Ito yung mga nakalagay. Row. Ito yung mga nakalagay na upuan. Upuan niya, direct dito. Pero sa gitna niya, meron siyang kung mga upuan dito. Yung mga upuan. So, para makarating kita sa upuan, kasi mataas yan, di ba? Papaakyat, gawin dadaan ka dito sa pagdala ito para makaupo ka dyan. So ito ang
yan. Sabi sa letter B, ang iba talaga, hindi niya nilalagyan. Pero sa mga bleacher type, sa mga bleachers, meron siyang handrail. So, pag ang handrail niya, mababa, within 760, tama? Pag 500 siya, within 760, ang fee mo, ang fee is equal to 1. Pero kung wala siyang handrail, is equal to 1.25. Mataas ang capacity factor ng air. So, ang capacity factor ng air is 7.6 kV, di ba? That is 7.6 kV. So, 7.6 times, ano yung 7.6 times, nagpo-planching ka na. Hindi ka pa tapos, tinatapos mo yung planching mo. Ang problema sir yung laptop. Ganun ka? Ilyosa. 7.6 times, ilan? 1.176 Times 1. Anong 1? 1. Sabi namin nakikita yung diba? Sorry. Yan. 1.25. So, kasi ito ang rider nito ay more than 1 centimeter. Kung mag-intay mo siya ng 1.25. Okay? So, ang A mo ngayon ay GA. Ang capacity factor mo for stair, capacity factor A. Ilan? So, 1.176 times 1.127 times 1.65. So, this is 11.172. Naintindihan? Maliwanag? Sir. Sabi, unlimited ba? Unlimited daw ang pwede, unlimited. So, ilan ba ang width ng stairs natin dapat dito? Ilan ba ang width ng stairs? Ang width ng stairs ay, sabihin natin ang occupant load nito ay 200. Ito. Sa kabila naman, ang occupant load niya ay 200. Ay, hagdan dito siya sa gilid. Hagdan dito siya. Kung compute natin yung hagdan dito sa gilid. Ay, hagdan dito siya sa gilid. Parehas nito ha. So, kung 200 dito, kung 200 yan na, kung 400, ano kita doon dito, pupuan niya ang pag-determine ng occupant load is based doon sa number of seats provided. Naintindihan? Class, sa theater type, ang pag-compute ng occupant load is based on the seat provided doon. Hindi mo po yan i-compute na per floor area. Naintindihan? Kung walang seat, wala siyang seat provided, halimbawa bleachers walang seat provided, para
compute mo more or less kung ilan ang occupant load lang dapat dyan, ang gagawin mo, i-consider mo ang isang tao na ang weight ng isang tao, ang kaya niya i-occupy ay 600 mm o 60 meter. Discuss ko yan mamaya. Tapusin muna natin ito ha. 400 ito i-divide natin sa dalawa. 300 dadaan dito, 200 dadaan dito. So, ang occupant load na dadaan dito ay ilan? 400. Tama? Kita pa? 400 ang dadaan dyan. Dito ang dadaan dito ay 200. Ang dadaan dyan ay 200. Ano ngayon ang weight of seat? Ang weight ng stair mo ay 400. Occupant load times capacity factor. Nakikita pa class? So, ang occupant load mo ay 400. Ilan ngayon ang capacity factor na gagamitin mo? Stairs. Stairs. Anong capacity factor? Mali. Ito na ngayon. Ang gagamitin mo. Hindi pala. At least nakakumpare natin, ha? So, alin ang capacity factor na gagamitin mo? 11.17. 11.72. So, ilan ba talaga ang natin? Weight and stairs dyan. 11.172. Yes, sir. Di na nabasa. Dali. So, maliwanag. Please ulit, ha? Ang pag-compute ng capacity niya may stairs dyan, pababa, may stairs dito, may stairs dito. So, atin natin, 200 dadaan doon, 200 dadaan dito. Ito naman, same, 200 dadaan dito, 200 dadaan dyan. So, ang occupant load na dadaan dito sa kanan ay 400. Dito, 200, dito, 200. So, computing for the weight of stairs, ang formula natin ay weight is equal to occupant load times capacity factor. So, what is the capacity factor? Since ito ay theater type, wala siyang handrail, ang riser niya ay more than 178, nasa 200, so we will use this capacity factor or the 7.68B. So ano ang A? Ang A, ito ang formula. A is equal to 1 plus the product of riser height minus 178 over 125. Ang riser natin ay 200. So we use 200 minus 178 over 125. Plus 1 is equal to 1.5.
176. Now, sabi dito, pag wala sir 100 within 760 mm, we use B. Ano ang value ng B? B is ilan? B is equal to 1.125. Tama? Ay, sorry. 1.25. So, 7.6, 80, capacity factor 7.6 times 8 is ito yung value, 1.76. Ang sabihin naman, ang value is 1.25, 1.25. So, multiply, the answer is 11.13. So we will use this computing. The weight stairs. So weight stairs equal to occupant load times capacity factor. So ang occupant load mo ay for this stair na dadaan dyan 400. Ilan ang capacity factor? Ito 11.172. So ang sagot ay 4.468.8 millimeter or 4.469 meter. Maliwanag. So dito naman, siyempre 200, entonces, common sense, kalahati, kung ganito kalaki, kalahati dito. Otherwise, kung konti ang dadaan dito, i-compute natin. So, okay? Maliwanag. Aning, naintindihan mo na? Yes, sir. Naintindihan? Labal? Labale? Carlos, naintindihan mo? Gilbert? Nakuha mo na? Yes, sir. Naintindihan mo? Yes, sir. So, yun po ang ibig sabihin itong provisions na ito. Na ito naman na C. So, C. So, madali naman ito ang intindihin na letter dyan, no? RAM steeper than 1:10 slope. So, instead na gamitin mo C is equal to 1, gamitin mo ay C is equal to 1.1. So, ibig sabihin yan, enter time, pag ito ay 1:10 or steeper than 1:10, steeper than mas mataas, so ang gagamitin mo, C is equal to 1.1. Sa mga sa mga rampa or hallway. So, kung makikita nyo sa fire code, ang sabi dyan, para sa mga ramp, hallway, gagamitin mo ay 5.6 feet. So, ang capacity factor mo sa ramp ay 5.6 times 3, 1.1. So, instead na you use 5.6, gagamitin mo ay 5.6 times 1.1. 6.16. Nakuha. Naintindihan po. Sabihin natin, ito ay rampa, yung stairs. Rampa ngayon ito, rampa, yung stairs. So, rampa. So, paano mo i-compute na yun yung width ng rampa? Paano mo i-compute? Kung rampa ito? Kung rampa? So, ang width nito ay width is equal to occupant load times capacity factor. Occupant load ay, ang nalamit ay 400 times, ito na, 6.16.
2,464. 2,464 millimeters or 2.46 meter. Ibig sabihin, ito kalahati lang, ano? Nasa 1.232 meter. Comply ba ito? 1.232. Minimum weight sa theater type. Ilan ba yung minimum weight sa theater type? 112. 1.12 meters. O, compliant pa siya, okay? But if our station is less than, we will use the minimum. Nakuha, class? Class, I hope na intindihan niyo itong theater type setting. Now, meron pa dito, na-miss ko ito kahapon. Hindi ko na-discuss sa inyo. Okay. Setting, aisle, and railing. Ano po yung nakikita niyo sa sa screen po ninyo? Page 75 ng fire code. Ikaw, sir. Ikaw, sir. Ako? Apo. Yes, sir. Sorry. The walking fire code. O, ano na po ang nakikita niyo sa screen niyo? Fire code, sir. Okay. Ito po, sabi dito, setting aisles and railings. The aisles access way between rows of setting shall have a clear width of not less than 305 mm. And this minimum can be increased by 76 mm for every seat over a total of 14, but not shall exceed 560 mm. Rows of setting served by these aisles of doorway at both ends shall not exceed 100 seats per row. Anong ibig sabihin yan? I-discuss natin mamaya. Row of setting served by an aisle or doorway at the end, at one end only, shall have a path of travel not exceeding 9 meters, measured from the farthest seat to an aisle. Ito yung sinasabi mo, Aning, kahapon, na bago na pala ito, dati, ano dyan, 7 seats lang. Ngayon, ang provisions niya, 7 or 9 meters in length. Rows of setting served by an aisle or doorway at one end only, at one end. Sabihin, nakalikit siya sa wall, shall have a path of travel not exceeding 9 meters in length, measured from the farthest seat to an aisle. So, i-discuss ko ito. Last na ito, i-discuss ko class. After this, mag-ano na tayo, proceed na tayo sa presentation. Last ko na ito, i-discuss.
isang ruler. Kung isang ruler, makakadaan pa tayo. Makakadaan pa tayo. So yan ang minimum, isang ruler. Ang distance itong upuan, harap at likod. And shall be increased by 7.6 mm for every seat over a total of 14, but not to exceed 516 mm. Sabihin, ito ang upuan ko sa likod, 1, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Pero depende yan na kung gano'ng kadami. Basta ang sabi yan, for every state, dapat maglalagay tayo ng ilan? Plus 7.6. 7.6 ang ilalagay natin. Plus 7.6. Ilang 7.6 ang ilalagay natin? For every seat, For every seat. And shall be increased by 7.6 for every seat. For every seat over a total of 14. But not to exceed. Tama? Shall be increased by 7.6 mm for every seat. For every seat over 14. For every seat over a total of 14. Ibig sabihin, pag 14 pala ito, tama pa pagkakaintindi ko, pag 14 yan, ang minimum lang natin dyan ay 305 mm. Paliwanag, diba? Yan ang sabi dyan. And this minimum shall be increased by 7.6 mm for every seat over a total of 14. Over. For every seat over. Ibig sabihin, paglampas ng 14, Isang ruler lang. Parang napakaliit. But anyway, that's minimum. Tapos pa ba yung pagkakaintindi ko? And this minimum shall be increased by 7.6 every seat over a total of 14. Bawa, lima pa. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So, ito minimum na ito ay dadagdag dito ng 1, 2, 3, 4, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Lima Anin? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dadagdag dito ng 6. So, ang minimum natin dito dapat ilan? Ang minimum. Minimum lang yan kasi minimum. Baka kung yung nasa plano ay 600, ginawa nyo, ay hindi yan pwede. Dapat 300. No. The wider the better. 7.6, 26, plus 305. So 350 pala. 0.6. 350 parang ang liit. Paano? Ang liit yan. Parang ang liit. Anyway, minimum lang naman po yan. But not to exceed 516.
560 millimeter. Karong roller nga class. Anyway, that's minimum. That is minimum. So that's page 5 code. Rows of seating served by aisles, doorways at both ends shall not exceed 106 per row. Grabe naman ito, 106 per row. Sobra naman ito, karami. Imagine, 106 kada row. Masyadong marami ano. Rows of seating served doorway. At ano, yung nasa gitna yung upuan mo, nasa 50 ka, nasa gitna, nasa 50-51. So, bago ka makarating doon sa hagdanan, sa hallway, o sa, yes, so, 50 persons ang dadaanan mo. So, that's allowed by the code. More than that, 101 ay hindi na pwede. Rows of settings by an aisle or doorway at one end only, at one end. Ito yung pinuspin ni Aling yesterday. Shall have a path of travel not exceeding 9 meters in length, measured from the farthest seat to an aisle. Ibig sabihin, kung ito ay wall, dapat ang maximum travel distance niya lang para maabot niya yung hallway ay 9 meters. So, maliwanag na Aling? Yes, sir. That is the old fire code kasi, ano lang yan, 7 seats. 7 seats lang yan. 10 seats. Ngayon, wala nang limit. Ay, meron pala 100 kada row. Dati, ang maximum niyan ay 14 lang per row. So, sa ngayon, ang limit ay 100. Maliwanag na po. So, any volunteer to present your work? By the way, Rona? Yes. Rona? No, sir. Ilan na po yung naka-submit? Sir, 25. Kaya na po, yung na. So, who will volunteer? So, yung 25 na yun, walang deduction yun. Nakasubmit ka pa ron, ha? Yes, sir. Number 1 ako. Mag-volunteer na nga ako, sir. Volunteer ka. So, yung, siyempre, let us give that, makasubmit on time, lang, deduction. Kung fail to submit on time, pero ilang deduction. Hindi natin ang yung lahat ay 85. Ano lang yun, parang average to that ay 85. Yung nakasubmit ay 85 sa output that. Ilan ba ang yung kayo natin Roland? Ito na natin ang lugar. Depende kung mataas, kung yung output nila ay tama, so tataas na lang yun. Parang gano'n. And kung mag-volunteer pa kayo, sige, bakit yung mga pangalan doon na Sir, pag nag-volunteer, ilan po ang additional? 3 po. Maski maling, sir. Hindi, ganito, pag nag-volunteer na tama, 5 points. Pag nag-volunteer na mali, 3 points. Hindi pwede sa na 10 points, kasug na buo. Grabe. Siyempre, doon pa rin tayo sa, sa tama, oo. Pwede
Edi sir, pag tama, 15 points. 15, 100 ka na niyan. 85 plus 50, 100 ka na. Yan. Sige sir, 5. Okay, I will entertain 3 volunteers and the number 4, 5, so on, 56 na. So, any volunteers? 3 volunteers only, Plus Archer. Volunteers. Ready? Are you going to volunteer? Octasio, Monico, are you going to volunteer? Di po. You're not confident? Si mga engineer mo na, sir. Maganda. Kung you don't know, everybody has to done present their Eh, work. mag-volunteer nga ako. Okay. Good. Ano mo, pag-blend na yung mga para makita ko tama. Try lang to ha. O hindi, try and final na yan. Hindi ko sabihin. I know, I understand. One presentation na yan. Sir, kung hindi ko naintindihan. Okay. Anyway, teacher naman, I understand that. Whether na may mali ka or tama ka, just take your time to, Sir, ano po ang isi-send? Yung computation? No, you will send the checklist during Yung checklist, sir? the checklist, the computation, the endorsement, whatever. The only warrant na may findings kayo na hindi talaga lang. Then, we can fill up the NOD. Sa papel? Sa papel? May Or yung soft copy? Yung soft copy na lang, siguro. Apo, sir. Can you, anyway, ako naman, mag-usap na lang tayo, So, we wait for me to pass to, or her to. So, another 2 volunteers. Christopher, are you not going to volunteer? Sir, ano po muna? Yung unahin mo, yung competition muna para makita. Yung competition muna, yung occupant load factor, occupant load, travel distance, minimum width of corridor, minimum width space. Yung competition, yun ang unahin mo. Yes, proceed. Sir, okay na. Lumabas na po.